Praise God. Minsan pang palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapay sa Praise God. At sa oras na minamahal, bago po lahat ang pinakamatas sa pagpuri, paglati, pagdadakila, ay sa ating pinakamamalapay Jesus, ang double honor, paggalang po sa Pastor Willie Saradalmeda, at sa mga pag-alala ni Nuwan Turgi naglansan Pastor Lina Silven, Praise God, and whole family of Almeida Children, and maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved kapatiran dati, mambaguan, Praise God, at sa lahat po maminamahal na nakantabay po sa ating webcast, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, magandang oras po dyan, at magandang gabi na po sa oras sa maminamahal. Tayo po maminamahal ay mag-start na sa ating balgawain maminamahal, sa ating mga kapatiran na nakabihis na, Praise God, lalo na dumating maminamahal, Praise God, na sila po yung nakabihis na, tayo dumako na sa kaligitnaan maminamahal, at tayo magpuri na mamaya, Praise God. At bumasa tayo lang mga talata na salita ng ating pinakamaulas kung bakit tayo nangagpupuyat. Lahat magsabi ng amen. Nasabi rito maminamahal sa Marcos o Mark maminamahal sa 13 at talatay 30. Tuloy-tuloy basa hanggang 37 na ganitong pagkasabing, Praise God. Katotohanang sinasabi ko sa inyo na hindi lilipas ang lahing ito hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay na ito. Sabi ng 31, ang langit at ang lupa ay lilipas, datapot ang aking salita ay hindi lilipas. 32. Ngunit tungkol sa araw o oras na iyon ay walang nakakaalam kahit ang anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang ama. Sabi ng ating pinakamapasya, verse 33, kayo mag-ingat, magpuyat at magsipanalangin sapagkat hindi nyo nalaman kung kailan kaya ang panahon. Sabi na ng 34, gaya ng isang tao na nanirahan sa isang lupain na pagkaiwan ng kanyang bahay at pagkabigay ng kapamalahan sa kanyang mga alipin, sa bawat isay ang kanyang gawain ay mag-utos din naman sa bantay pinto na magpuyat. Lahat magsabi ng amen. At sabi ng 35, magpuyat nga kayo sapagkat hindi nyo nalaman kung kailan paparito ang Panginoon ng bahay, kung sa hapon, o sa hating gabi, o sa pagtilaok ng manok, o sa umaga. At 36, baka kung biglang pumarito ay kayo nangarat ng nangatutulog. At 37, at ang sinabi ko sa inyo ay sinabi ko sa lahat, mangagpuyat kayo. Palakpakan po natin ang salita ng ating pinakamamalapay sa Praise God. Nanere maminamahal, napakalinaw maminamahal sabi ng ating pinakamamalapay Jesus na kailangan pala mga Kristiyano ay laging nagpupuyat. Lahat magsabi ng amen. Nasabi nga maminamahal, ang halimbawa niya maminamahal, Praise God. Katulad po, may example tayo maminamahal. Yung tayo maminamahal, yung mga kumbaga, Praise God, example lang to maminamahal. Tayo po yung amo, maminamahal, at mayroon pa tayong mga kinuhang mga gwardiya, Praise God, na kailangan ay magbantay sa gabi. Lahat magsabi ng amen. Na nariyan maminamahal, kinakailangan ang trabaho niya ay gampanan niya upang, Praise God, matapos niya yung maminamahal yung buong oras na siya'y naka-duty. Lahat magsabi ng amen. Dahil maminamahal, kaya mo siya sinasahuran, maminamahal, kaya mo siya binibigyan ng pagpapala dahil sa kanyang pagbabantay sa gabi. Lahat magsabi ng praise the Lord na nandun maminamahal sa kanyang pagtatrabaho, maminamahal, upang di siya makatulog ay gagawa siya ng paraan, maminamahal. Yung iba maminamahal talagang nandoon, Praise God, na iba ay nananalangin, Praise God. Yung iba maminamahal talagang nagpapatugtog ng musika upang hindi sila makatulog, maminamahal. Katulad din ng mga Kristiyano, Praise God, upang hindi tayo makatulog, maminamahal, tayo nananalangin, maminamahal, na lagi tayong panghawakan ng ating pinakamamalapay sa Praise God. Bangamat, nandoon, nakakaiglip-iglip tayo, Praise God, dahil sa pagod, maminamahal, nariyan maminamahal na ating ginawa sa maghapon, maminamahal, sabi nga, buong hapon na tayo nagtrabaho, maminamahal talagang ang physical natin ay manghihina, Praise God. Pero maminamahal, hindi po dahilan yan. Maminamahal upang itulog mo na. Lahat magsabi ng amen. Na nandun maminamahal, may kanya-kanya tayong pangako sa ating pinakamamalapay Jesus. Hindi pa po tayo nakakilala, maminamahal. Hinahanap pa lang natin itong banal gawang itong, Praise God. Nandun maminamahal, may kanya-kanya tayong promise o pangako sa ating pinakamamalapay Jesus, Praise God. Nandun maminamahal, yung pangako na tayo maminamahal ay kahit saan maminamahal, kahit anong mangyari, Praise God, ay talagang sabi nga, yung pangako pa nga natin noon, maminamahal, kahit anong mangyari, malapay noon. Pagalingin mo lang ako, pagpalain mo lang ako, lutasin mo lang aking problema. Di ba may kanya-kanyang pangako tayo, Praise God. Ngayon, ito yung pangako, maminamahal, na dapat nating gawin. Bagamat tayo pagod, maminamahal, nakakaiglip tayo, Praise God, pero wag nating hayaan na tayo matulog na. Lahat magsabi ng amen. Lahat magsabi ng praise the Lord.
And praise God, nandun maminumhal, talagang totoo talaga. Praise God, ang salita ng Diyos ay dalawang tabak yan, maminumhal. Sabi nga, magkabilang dulo yan ay matalim. Praise God. Ganun talaga ang salita ng ating pinakamamalakas. Pero maminamhal, doon naman tayo pagpapalain ng ating pinakamamalakas. Palakpakan po natin ang salita ng ating pinakamamalakas. Praise God. Kung bakit tayo nagpupuyat maminamhal, ito po maminamhal, ang pinaka-versikulo, yung pinaka-sentro ng versikulo maminamhal. Dito maminamhal, praise God, sa unang Pedro, praise God, 5, ang talata 8, sabi rito maminamhal, kayo magpuyat, kayo magpigil. Ang iyong kalaban na Diablo ay gaya ng leon na umuungal na gumagala, humahanap ng masisila niya. Kaya pala nagpupuyat ang mga Kristiyano upang maminumhal, hindi tayo masila o mahila ng gawa ng kaaway. Praise God, na tayo malpanghawakan ng ating pinakamamalapit sa bawat paglalakbay natin, sa bawat pamumuhay natin. Praise God, sa ating mga kanya-kanyang tahanan, lagi tayong maminumhal ay mayroong tayong shield na nagbumula sa ating pinakamamalapit sa panghawakan, maminumhal, ilayo tayo sa gawa ng kaaway. Lahat magsabi ng praise the Lord and praise God, na nere maminumhal, sabi pa nga ng Biblia maminumhal, na huwag natin pabayaan ang pagkakatipo na gaya ng ugaling iba. Praise God, dito po mababasa yung maminumhal sa mga Hebrew G's, maminumhal. Itaas po natin ang basa sa 24, praise God, at tuloy-tuloy ang basa hanggang 27, praise God, sabi dito maminumhal sa 24. At tayo magtinginan upang tayo magudyukan sa pag-ibigan ng mabuting gawa. Nasabi ng 25 na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugaling iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, lalo na kung yung namamalas na malapit ng araw. Nasabi ng 26, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala pagkatapos nating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa patungkol sa kasalanan. 27, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom, at isang kabangisan na apoy na lalamon sa mga kaaway. Lahat magsabi ng amen. Kaya nakakatakot. Praise God, binabaliwala natin yung mga talatang ito. Praise God, nandun maminumhal, sinasayang natin yung panahon. Nanere maminumhal na, sabi nga, nakakilala natin sa buong katotohanan. Praise God, alam na natin yung tama at mali. Maminumhal, nandun maminumhal ay pinapabayaan pa natin. Maminumhal, praise God, na tayo mahila o masila ng gawa ng kaaway. Matukso, maminumhal. Lalo na ngayon, daming tukso, praise God. Nandun pa lang, sa pagtatrabaho pa lang, dami ng tukso, maminumhal. Pero nandun maminumhal, huwag tayong masilaw sa mga bagay na yun, maminumhal, kundi panghawakan natin ang ating pananampalataya sa ating pinakamamalapit. Lahat magsabi ng amen upang hindi tayo masila ng gawa ng kaaway. Praise God. At nandun maminumhal, hindi tayo manglamig. Praise God. Nandun maminumhal na talagang totoo ang salita ng ating pinakamamalapit Jesus. Pag ating maminumhal ay pagbulay-bulayin, maminumhal, praise God, salita ng ating pinakamamalapit Jesus. Pag ito'y ating sinunod, maminumhal, ay talagang tiyak na pagpapala na nanggagaling sa ating pinakamamalas. Praise God. Sa oras sa maminumhal, habang hinihintay pa po natin ibang makapatira natin, praise God, patungo sa ating balagawain, maminumhal. Tayo na po maminumhal, magkaisa ng manalangin at magpuri na sa ating pinakamamalas ng praise God. Pag tayo maminumhal ay pangingatan dito sa lugar na ito at panghawakan natin pangingatan din po ang ating mga kapatiran na naglalakbay patungo sa banal gawain sa kanilang pag-overnight sa iba't ibang dako. Praise God. Sa oras sa maminumhal, tayo po tumayo maminumhal. Itaas po natin dalawang kamay na bilang pagsuko sa ating pinakamanalangin tayo. Praise God. Dakilang mapupala po ng Ama Diyos, mga friends, sa Panginoon kayo pupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Na rin, halila, taglay po ng kalakasan, na pag-iingat mo po sa mga kapatiran po na rin naglakbay, patungo sa kanilang patungo po sa banal gawain ito, nang galing sa kanilang mga kanya-kanyang tahanan. Pinag-ingatan mo, salamat po malapit sa halila. Ngunit mga lahat, huminging habag, kapatawaran sa pagkukulang pagkakamali, sa mo kami nangasumpungan, nakita, malapit sa halila, na pagbigyan ang aming mga kahinaan, patawarin mo kami, hugasan mo kami ng iyong dugo ng magos ng Cross ng Kalbaryo. Minsan pa, sa unat pa lang ginagalang malapastor, langis sa mo pong bayo kitong balgawain sa aming pag-uumpisa, sa aming pag-MC, sa opening prayer, pag-awit ng mga Jopol Solim Song, na rin, hallelujah. Ibuso mo po yung matamis bala presensya sa aming kaligitnaan dahil itong aming kalakasan sa aming paglilingkod sa iyo, mahal pa sa halaya, sa mga buhay na pato, awitin ng mga different choir, na rin muli kang kumilos sa aming kaligitnaan. Malapay Jesus, halaya sa pagbibigay, turuan mo kami magbigay, magtapat, malapay sa bigyan mo kami puso na may katapatan upang masunod po na yung kasampung bahagi at handog at kami makapagkaloob, malapay sa halaya, lalo tigit ang huling yugtong banal gawain sa pangaral ng salita, nandun na halaya naangkop sa aming pang-araw-araw na pamumuhay, sa pagkain ng mga
mga nagugutom na kaluluwa. Minsan pa kung paano kami iningatan, pinarating na malhati sa Bilgawain. Ganun din po sa lahat ng aming mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat na nag-overnight sa mga oras to, lalo na sa aming mga kapatid na magagaling pa sa malalayong lugar. Pakaingatan po at sama-sama po ng sinasaway lahat ng huringaw na kaaway sa unat panalangin ginagalang papastor aming sinasaway ang mga balakid, hadlang sa pagdalo ng mga cast out in Jesus' name. Lahat magsabi ng praise the Lord. And first God, sa moros na minamahal, tayo po maminamahal ay bago tayo maminamahal, umawit naman ng first God na mga masayang awitin. Tayo po muna yung umawit ng isang malumanay with the first God. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya ang buhay ko iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang siyong pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako nang may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang siyong pagbabalik. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Hiya naman ang buhay ko, iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo lagi ako
iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigbi sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo magbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ko nang may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigbi sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigbi, dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yong pagbabalik. Ito'y aking titisin hanggang sa'yong pagbabalik. Ito'y aking titisin hanggang sa'yong babalik. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. Good storm louder against sky, or would ever lead rain. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. The song louder against the sky, or whatever lead rain. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The song louder against time, or whatever lead rain. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. The storm louder against the sky, or whatever lead rain. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on you
to the very end. The storm louder than the sky, or whatever we dread. I'll just keep trusting now, He would never fail. I'll just keep trusting now, Lord, as I walk alone. I'll just keep trusting now, Lord, forgive me some. The storm louder than the sky, or whatever we dread. I'll just keep trusting now, Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder than the sky, or whatever we dread. I'll just keep trusting now, Lord, He would never fail. I'll just keep trusting now, Lord, as I walk alone. I'll just keep trusting now, Lord, forgive me some. The storm louder than the sky, whatever we dread. I'll just keep trusting on, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder than the sky, whatever we dread. I'll just keep trusting my Lord, would never fail. I'll just keep trusting my Lord, as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me some. The storm louder than the sky, whatever we dread. I'll just keep trusting my Lord, would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder than the sky, or whatever we dread. I'll just keep trusting now, Lord, would never fail. I'll just keep trusting now, Lord, as I walk alone. I'll just keep trusting now, forgive me some. The storm louder than the sky, whatever we dread. I'll just keep trusting now, Lord, He would never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder than the sky, whatever we dread. I'll just keep trusting now, Lord, He would never fail. Kahit Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kahit Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo o magdilim ang kalangitan, Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan Siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan Siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig,
habang panahon. Kristo'y mananali kahit kailan, kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan. Kristo'y mananali, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magilim ang kalangitan, Kristo'y mananali, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko, iwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan, Kristo'y mananali, di magbabago. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some, then some louder against the sky. But every breath, I'll just keep trusting my Lord. Never fail, He's a faithful friend. It's a faithful friend. I can count on Him to the very end. That sound louder against the sky. But every breath, I'll just keep trusting my Lord. Never fail. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me, and is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. As for me, I will behold Thy face and righteousness. Will be satisfied with knowing with a line. I want to be just like You, dear Lord. As for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold Thy face and righteousness. Will be satisfied, not me with a line. I want to be just like You, dear Lord. As for me, who behold Thy face. As for me, who behold Thy face and righteousness. Will be satisfied, not me with a line. I want to be just like You, dear Lord. As for me, will behold Thy face. As for me, I will behold Thy face and rise.
but just like you, the Lord has for me. To behold thy face. As for me, I will behold the praise and righteousness. I will satisfy thy me with life. I want to be just like you, the Lord has for me. To behold thy face. Aming Diyos, inasal, mukha mo yung pagmasdan. Pagising ko sa kaunusay kapiling na nais ko ay magtulad sa'yo, sa'yo sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasal, mukha mo yung pagmasdan. Pagising ko sa ikaw sa'y kapiling na nais ko ay magtulad sa'yo, sa'yo sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasal, mukha mo yung pagmasdan. Pagising ko sa ikaw sa'y kapiling nais ko ang magtulad sa'yo, sa'yo sa kabanalan mo. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you want to pray, you can see that. Learn to be that servant of all. If you want to pray, you can see that. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, go and leave old my soul. And to the old Lord, go and leave old my soul. Yes, oh my God, I ransom thee. Let me not be shamed, let my enemies ride over me. Yet in the night we on TV shame. Yet in the night we on TV shame. Yes, oh my God, I ransom thee. Let me not be shamed, let my enemies ride over me. Show me thy way so long.
Teach me thy paths, thy path so long. Oh my God, I rise in thee. Oh, let me not be ashamed, let my enemies run over me. And to thee, O Lord, though I leave all my soul. And to thee, O Lord, though I leave all my soul. Oh my God, I rise in thee. Oh, let me not be ashamed, let my enemies ride over me. Yeah, let the night rain on me in shame. Yeah, let the night rain on me in shame. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let my enemies ride over me. Show me thy wings so long. Fix me thy paths, thy path so long. Oh my God, I trust in thee. Oh, let me not be ashamed, let my enemies ride over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Oh my God, I rise in thee. Let me not be ashamed, let my enemies ride over me. The Lord's perfect, burning the soul. The testimony of the Lord is sure, make it wise and bold. Motivate the sign, let it go, yet amongst my goal. Sweet was it and honey, any honey gold. The status of the Lord, our using the heart. The commandments of the Lord is pure, lighting in the eye. Motivate the sign, let it go, it must my goal. Sweet was it and honey, any honey gold. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgment of the Lord out here, it rises all together. Motivate the sign, let it go, it must my goal. Oh, sweet was it and honey, any honey gold. The Lord's perfect, burning the soul. The testimony of the Lord is true. Motivate the sign and let it go, it was my goal. Oh, it was it and honey, and the honey gold. Motivate the sign and let it go, it was my goal. Oh, sweet was it and honey, and the honey gold. That's the status of the Lord, our right. Rejoicing the heart, the commandments of the Lord is pure, lighting in the eye. Motivate the sign, let it go, it must my goal. Oh, sweet was it and honey, and honey gold. Motivate the sign, let it go, it must my goal. Oh, sweet was it and honey, any honey gold. I live for Jesus day after day. Live for Jesus, oh come what may.
that sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for Jesus day after day. I live for Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. That loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. Lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Hands up unto thy name. Oh, great is the Lord, and greatly to be praised. In the city overhead, in the mountain of his holiness, beautiful situation, the joy of God on earth is no sign, the sight of the northern sea. Oh, the great King is no sign, the sight of the northern sea. Oh, the great King, oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city overhead, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God on earth is no sight, sight of northern city. Oh, the great King is no sight, the sight of northern city. Oh, the great King, oh, great is the Lord, it's greatly to be praised. In the city overhead, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God on earth is no sight, sight of the northern city. Oh, the great King is no sight, sight of the northern city. Oh, the great King, oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city overhead, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God on earth is no sign, the sight of the northern city. Oh, the great King is no sign, the sight of the northern city. Oh, the great King, oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city overhead, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God on earth is
There's no sign the side of the northern sea, oh the great King. There's no sign the side of the northern sea, oh the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders things, only do it wonders things, and blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wonders things, only doing wonders things. Let blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Give word to my words, oh Lord. Consider my meditation, hearken to the voice of my cry. My King and my God, forever to Thee will I pray. My poor shall thou heed her moaning. You Lord, heed the morning, will I ring my prayer, and to Thee and will look up. Give her to my words, oh Lord. Consider my meditation, hearken to the voice of my cry. My King and my God, forever to Thee will I pray. My boy shall thou heed her moaning. You Lord, heed the morning, will I bring my prayer and to Thee, and will look up. How I love Him, how I adore Him. Bread, my sunshine, my all in all. The great Creator, King my Savior, all His fullness. Well, let it be, oh, how I love Him, how I adore Him. Bread, my sunshine, my all in all. The great Creator, King my Savior, and all His fullness. Well, let it be the promised glory, heavenly story. My God, oh Savior's King, in Jesus' His name. Born in a manger, to His soul inspiration. A man of soul, tears and I go deep. Oh, how I love Him, how I adore Him. My bread, my sunshine, my all in all. The great Creator, He my Savior, and all His fullness.
this will let it be. Create me and lead our heart, oh yeah. And renew our spirit, read and be. Create me and lead our heart, oh yeah. And renew our spirit, read and be. Oh, cast it out away from thy presence so long, and take not the Holy Spirit from me. Restore and be the joy of that salvation, and renew our spirit, read and be. Create in me and feed our heart, oh yeah. And renew our spirit, read and be. Create in me and feed our heart, oh yeah. And renew our spirit, read and be. Oh, casting out away from thy presence so long, and take not the Holy Spirit from me. Restore and be the joy of that salvation, and renew our spirit within me. Isang pusong tapat sa akin ay likhain, binigyan mo ng bagong damdamin. Isang pusong tapat sa akin ay binigyan mo ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong maalisin. Ang Espiritu maghaharin sa akin, ang lahat na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo kung gawin mong dapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain, mulis ng bagong damdamin. Isang pusong tapat sa akin ay likhain, binigyan mo mulis ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritu Banal pumagarin sa akin, ang lahat na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik mo kung gawin mong dapat. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at sulirahin, dumating taglay. Sinikap kong lutasin mo, di ko nga. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng asal. At ang lumbay ng pag
pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mo ng katiyagan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay, Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalala, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit di kong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinusbos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay, Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Bigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mo ng katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay, Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-ibig niya ipamamahal sa'yo. Mag-isa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa isang himala, walang bagay na di niya kayang gawin alang sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Ang takot
sa puso'y kanya nang papawing sa'yo. Ngayon ay kaguluhan ay laganap na sa aking paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, ito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay dandalang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng Himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't maya'y ipamamana sa'yo. Bagit sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangato, hindi kanya iiwanan. Manampalataya, isang Diyos ng Himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, puso't kaluluwa. Kanya nang papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa aking paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, ito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay dandalang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, isang Himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawing sa'yo. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. At doon ay di na luluha. Papahiri niya ng luha sa ating mga huwag kay lapit na mangyayari. At bago maging huli, at sana yun sa'yo'y makapiling. Tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magkailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. At doon ay di na luluha. Inya ang luha sa ating mga mata. Huwag kay lapit na mangyayari. At huwag kong maging huli. Kaya't siya yung tanggapin. At sa araw ngayon sa'yo'y makapiling. Tingnan mo ang langit na kay ganda.
Masdan mo at naroon siyang liwanag niya'y hanglang. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na iyon, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siyang liwanag niya'y hanglang. Siya'y sisikat magpakailanman. Therefore, be justified by faith. We are peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God sure brought in our heart by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. But God commended His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God sure brought in our heart by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. Therefore, be justified by faith. We are peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God sure brought in our heart by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. At nang ako ay malayo pa sa'yo, di kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ito? Ay nasa kadiliman, pagdiriyan ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang araw sa luho, nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang, buhay ko'y dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. O buhay ko, si Kristo ang mahal. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamansod. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang, buhay ko'y dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang, buhay ko'y dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko.
lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay bigla mo. Ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sala. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, pagbiyong kukunin na, at aming ka nang makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa lago, ano ang may gaganti ko? Kami ay aawi, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyo nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mahirap tutunguhan. Mahirap o mayaman, tutungo ay sa kamatayan. Kaya kung iyong ibig na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon inyong narinig, himig na inaawi. Sana na yung lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. O tunay tayong lahat ay mahirap tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutungo. Mahirap o mayaman, tutungo ay sa kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa naratakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang iyang
handog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo. Hindi ko alam ang pinakulang, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat na iyong ibigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. O para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagandang at di ko ito mainayang. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y narunong umawit, umawit ng pasasalamat sa Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihandog. Karapat-dapat na purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang ihandog. Karapat-dapat na purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyong Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong handang kalabis mong minahal. Iyan ang awit ko para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito,
ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin mo ikaw. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo ito ay tunay. Ako iyong anak na labis mong minahal, kaya nangawit ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Sadyang kailangan mo sa akin, upang ako iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo ito ay tunay. Ako iyong anak na labis mong minahal, kaya nangawit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O kay sarap mawit, hawiling makalangin, puso mo umiindak sa luwa, sa kaligaya. Pagkaramdam mo sa iyong inaawi, nagbumunyi pag-iyak sa langit sa luwa, kaligaya. Mga wiling makalangin, pagligayang sa'yo'y hindi kayang lumasan. Ng mga wiling makasalimutan ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit kayo'y masilan at masaya magmula si Jesus makilala. La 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 la, puso mo ay umiindak sa luwa, sa kaligaya. Mga wiling makalangin, himang ligayang sa'yo'y na hindi kayang lumasan. Ano mga wiling makasalimutan ang buhay namin noon nagdurusa, ngunit nga'y masiglan at masaya magmula si Jesus makilala. Huwag kay sarap umawit, hawiling makalangin, puso mo'y lindak sa luwa, sa kaligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawi,
Nagmumuni pati ang sa langit sa luwa. Ligaya, mga awiting makalagi, magligayang siyo'y kapit na hindi kayang tumasan. Ano mang awiting magsanlibutan ang buhay namin noon nagdurusa. Masilan at masaya magmula nang si Jesus makilala. La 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 la, puso mo'y bintak sa duwa, sa ligaya. Mga awiting magalangin, magligayang siyo'y kapit, hindi kayang lupasan. Ano mang awiting makasanlibutan ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ay masilan at masaya magmula nang si Jesus di makilala. O kay sarap umawit, awiting makalangin, puso mo'y bindak sa duwa, sa ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inawit, nagmumunyi pati sa langit sa luwa, sa ligaya. Mga awiting makalagi, ibang ligayang siyo'y kapit na hindi kayang tumasan. Ano mang awiting makasanlibutan ang buhay namin noon nagdurusa. Ngunit nga'y masilan at masaya magmula nang si Jesus makilala. Di ko man makilang kaganda ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundo na pagkagulo. Ako'y patuloy na mapiling ko sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na magpiling ko sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam nadanating ang sanang pangarap ko magdupa at walang sino hadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan o dun sa kalangitan at di sa lamang. Sabihin man nilang ako'y isang panalo at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maghiling ko sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam darating ang sangarap, pangarap mo'y matutupad at walang sino hadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin. Walang hanggan siyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lamang. Magagawa natin ang lahat halang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa,
magsama. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang inawas sa buhay na walang hanggang, magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa na magsama. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang, magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoon, isang bagay na di magagawa na magsama. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang, magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa magsama. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang, we come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We have to praise our coming King. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King of Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King of Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King of Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King of Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all here for me. Victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all here for me. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all here for me. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him.
He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord, living for Jesus of His life upon, serving, following Him, hallelujah. Living a life was all I want known. I know it seems Jesus gave me hallelujah. Nothing can satisfy the sounds reading. He makes my happy house sing. Walking in Savior's way, happening more. Living for Jesus my King. Living for Jesus of His life upon, serving, following Him, hallelujah. Living a life was all I want known. I know since Jesus came in hallelujah. Now the sun is smiling, the sun's sweeting. He makes my happy house sing. Walking in Savior's way, having more. Living for Jesus my King. Oh glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. He's all over me, oh, bumping every side, bumping every side, bumping every side. He's all over me, oh, bumping every side. He's us bumping every side. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. His Holy Ghost and fire, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. There's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy bless His holy name. Palakpakan po natin lahat. Magsabi ng praise the Lord. And praise God, ito na sa maminang masayang awitin ang pag-awitan sa ating mga kapatid. Praise God. At ay dadako na, tuloy-tuloy sa ating balagawain maminamahal. At binibigyan ko pagkakataon ng pag-awitan ng mga malumanay na awitin sa ating mga kapatid. Ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. And praise God. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating beloved brother John Jan Aquino sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs, mga minamahal. Amen. At tayo po, mga minamahal, darako po sa ating pong mga solemn songs. At bago pong lahat, ating pong ipinapabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsambay na ukulamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang, ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi pong ipinapabot ang dobleng paggalang at pagbati po, maminamahal na magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeida family. Sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord po. Sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen. Sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bober, amen. Sa kanila pong beloved daughter. At sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Sa ating pong mga minamahal, mga bisita, welcome na welcome po
sa gawain po ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At bago po tayo umawit ng papuring awitin mga minamahal, tayo po muna mga minamahal ay manalangin, mga minamahal. Amen. Tayo po sama-samang manalangin. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Tauna pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildis Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkakulo mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Hallelujah, na kami po ay malayo nakapagpupuri sa iyo, nagpapasalamat, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. O mahal na Panginoong Jesus, kaming lahat ay buong pusong nagpapakumbaba, dumudulog sa trono ng biya dyan sa kalangitan. O mahal na Panginoong Jesus, kabagan mo po kami at patawarin sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang. O mahal na Panginoong Jesus, sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili, patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Hallelujah. O malapeng Jesus, sa aming po mga minamahal mga kapatid, naglalakbay, patungo po sa iyong banal na gawain. Pag-ingatan mo po sila, parating mo po sila na maluwalhati, o malapeng Jesus. I-provide mo kanila pamasay, kanila sasakyan. Aming hinihiling, o malapeng sa mga oras na ito. Patuloy mo po kaming pagpalain, malapeng Jesus. Patuloy po kaming kahabagan. Ibuhos mo po sa aming kalagitnaan ang iyong matamis at banal na presensya. Langisan mo po ang bawat papuring awitin na aming iaalis sa iyo at sa makapangyarihan pangalan pinakamamalabang Isu Kristo aming sama-samang sinasaway. Pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalabang Jesus. Amen. Kay ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka, sa lungkot ng nakaraan, ngayon naging masaya. Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo, nilinis at inako mo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalakasan. Iniwan ang kalayawan nito sa limutan.
kung dumating man ang sandali na ako'y kukunin na tubo sa iyong kaharian na siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi katanyagan ang aking inaasahan. Hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Hindi ang tagumpay o yaman sa buhay, hindi katanyagan ang aking
Jesus, Ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Sa buhay kong ito, sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod, sa'yo, Panginoon. Hindi karangyaan o kaalaman, hindi karangalan ang aking inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito, pagkat Jesus, Ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Sa buhay ko ito, sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Sa buhay ko ito, sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod, sa'yo, Panginoon. Hindi karangyaan o kaalaman, hindi karangalan ang aking inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito, pagkat Jesus, Ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Sa buhay ko ito, sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Sa buhay ko ito, sa'yo lamang maglilingkod. Sa'yo ako ay susunod, sa'yo, Panginoon. Ikaw ang siyang pag-asa ko, tanging Ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba,
ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan, di ka nagkulang, biyaya mo sa akin, laging lahat. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig
na Panginoon ng buhay ko. Nadarama lagi ang kalungkutan at kabigo ang hirap at dusa. Nang ako'y lumapit sa'yo, isigo ko ang lahat sa buhay ko. Ika'y tinanggap ko, Panginoon, at tagapagligtas ng buhay ko. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mo laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Pagsubok man sa akin dumating, ako'y hindi mo pababayaan. Ikaw lamang lagi ang pupurihin, sasambahin magpakailanpaman. Pagsubok man sa akin dumating, ako'y hindi mo pababayaan. Ikaw lamang lagi ang pupurihin, sasambahin magpakailanpaman. O Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. O Jesus, ito ang aming awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. O Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Mula sa putik ako'y inangon, nilinis at pinagod.
walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan habang ako'y nabubuhay. Ito ay taglay, labi ko'y sambit ang papuri, ang puso ko'y umaawi. Diyos ngayon at kailan pa man, dakilaan yung kabutihan. Ang buhay ko'y kalakasan, sa'yo lamang ilalaan bilang isang pag-aalay sa iyong harapan. Di man sapat upang maiganti ang lahat ng inaari. Diyos iyong pagpapagkumbaba, aking sinasambi. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Mula sa putik ako'y hinago, nilinis at tinago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan habang ako'y nabubuhay. Ito ay taglay, labi ko'y sambit ang papuri, ang puso ko'y umaawi. Diyos ngayon at kailan pa man, dakilaan iyong kabutihan. Ang buhay ko'y kalakasan, sa'yo lamang inalaan bilang isang pag-aalay sa iyong harapan. Di man sapat upang maiganti ang lahat ng inaari. Diyos iyong pagpapagkumbaba, aking sinasambi. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan
alay itong buhay ko. Nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paligid mo, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na umabing Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito. Marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paligid mo, ako'y nagpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalang man o nasisiphayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na umabing Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo.
ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisihayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa katwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisitayo, ako'y napupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa katwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisitayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa katwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Bawat sandaling nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paligid mo, ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisitayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala na
nagsisip tayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwinga. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisitibayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwinga. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisitibayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwinga. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisitibayo. Ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwinga. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds are in the sky over the heavenly trail. I
Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, sprinkled with bruises until you came. Now I live only simply to worship your name. Well, I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was good used then, listen the word when I was feeling round. You stopped the speeding, give me a beginning from a solid ground. Now let my stop purpose, let not the circle since I found you, Lord. I'm in forever, take me and never let me leave your word. I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Well, I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. It feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing I like better when God's children get together. It feels so good just being here again. Oh, what peace, oh, what joy, oh, what irreplaceable comfort I enjoy. When God's children get together and sing praises to the King, this feeling I just couldn't trade for anything. It feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing I like better when God's children get together. It feels so good just being here again. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Bless the Lord, His angels.
His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Who forgive all our iniquities, who heals all our diseases, who redeem life from destruction, who crown with loving kindness and tender mercy. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His minister, that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, keep growing and growing in faith. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have, with love so amazing and praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming, far from yesterday. The blessings He bestowed upon my life and my home. Oh, I've got to say it loud and clear, I know I'm not alone. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, keep growing and growing in faith. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have, with love so amazing and praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming, far from yesterday. The blessings He bestows upon my life in my home. Oh, I've got to say it loud and clear, I know I'm not alone. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, keep growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have, with love so amazing and praising my King. Behold, I give you power to tread upon serpents and scorpions, and over all the power of the enemy, and nothing shall by enemies hurt you, and I will never, never desert you. For Lord, I am with you forever and ever. And if you say, be thou removed and be cast, it will obey you with the faith of a mustard seed. You got all the faith you need. Walk along with the King, you can do anything if you have a faith of a little child. And if you say, be thou removed and be cast, it will obey you if you have the faith of a mustard seed. You got all the faith you need. Walk along with the King, you can do anything if you have the faith of a little child. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tubo. Sabi sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan. Doon
doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen. O kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Living for Jesus is the best life to go. Serving in power with Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it's in Jesus' name and hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus really. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy and more than day. Living for Jesus, my King. Living for Jesus is the best life for all. Serving in battle with Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it's just Jesus, amen, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy and more than day. Living for Jesus, my King. Ride the faith way for the victory. Ride the faith way today. It will keep you still rejoicing as you travel on life's way. So let the doubts move out, let the faith move in, let the sun ring out, let the joy begin. For without you are sure to win. Ride the faith way today. Ride the faith way for the victory. Ride the faith way today. It will keep you still rejoicing as you travel on life's way. Oh, let the doubt move out, let the faith move in, let the sun ring out, let the joy begin. For without you are sure to win. By the faith way today. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Amen. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. We have the victory. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng masigabong palakpak para lamang sa ating dakilang Diyos. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Malakas na praise the Lord. God bless you, beloved Brother Alvin Reyes, pangunguna sa ating congregational singing. At tayo na po mga minamahal ko, hallelujah, ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo ng ating pong mga minamahal na mga kapatiran. Ngunit bago ang lahat, muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli nating palakpakan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Let us clap to the Lord, mga minamahal. At mga minamahal ko, pakatandaan po natin na ang ating pong pagpapalakpak ay pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon.
At talagang health-wise, mga minamahal, alam po natin mga minamahal ko na nakakatulong sa ating kalusugan. Mga minamahal ko yung ating pong pagpapalakpak dahil lang mga nerves ng ating pong mga palad kapag mga minamahal ko talagang namasahiyan. Kumbaga, amen, sa ating pong pagpapalakpak, mga minamahal ko ay talagang makakatulong doon sa tinatawag na magandang daloy ng ating dugo. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay pong ipinapaabot sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala, we will not forget the blessed teachings and memories ng ating beloved Mama Dear. Amen? At hindi nyo pa napapansin mga minamahal ko sa bandang likod, yung bagong tarp, bagong picture ng ating mga beloved parents in the Lord. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At ako rin po ay nagbibigay galang sa kanila pong mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon, para ang ating pong banal na iglesia ay patuloy sa kanyang pagmimisyon. May pamalakay ang gospel, ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. At mga minamahal ko, hallelujah, patuloy na maabot ang mga nawawaglit pang tupa ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At nariyan ang kanila pong mga itinilagang mga manggagawa sa pangasiwa na ating pong beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, sa blessed evening aking po ipinapaabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, at sa inyo po aking po mga iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon. At sa mga newly saved, mga minamahal ko natin pong minamahal na mga kapatid sa nagdaang 37th year church anniversary, kung dito man sila, mga minamahal ko ang aking pong malugod na pagbati ng magandang gabi. At of course, sa ating po mga live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay, hindi po mga minamahal ko naglilikat, mga minamahal ko na panoorin yung ating po mananagawain via Facebook live streaming, at maging sa ating mga tiga-subaybay sa ating YouTube channel. Magandang gabi, umaga o tanghali sa anumang panig ng mundo, mga minamahal ko na inyo pong kinalalagyan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. At dito po sa aklat ng Salmo, ang kabanatay 119, ang talatay 111, mga minamahal ko, from the book of Psalms, chapter 119, verse 111. Ang sabi dito, thy testimonies have I taken as an heritage forever, for they are the rejoicing of my heart. Ang mga patutuo mo'y inari kong pinakamana magpakailanman, sapagkat sila ang kagalakan ng aking puso. So ito po pala mga minamahal ko, hallelujah, itong sulat ni Haring David, mga minamahal ko, itong mga testimonies na ito, itong mga patutuong ito, mga minamahal ko, inari niyang pinakamana. So kapag speaking of mana, mga minamahal ko, alam naman po natin mga minamahal ko na talagang kapag napag-uusapan ng mamanahin, amen, halimbawa sa pamilya, meron tayong mamanahing lupa, ari-arian, o mga savings ng ating mga magulang. Na-excite po ba tayo o hindi? Siyempre na-excite, di po ba? Amen? Kaya nga ang sabi ni Haring David, they are a rejoicing of my heart. Ang mga patutong ito'y kagalakan ng aking mga puso. So, dapat mga minamahal ko, sa pagdi-deliver po natin ng mga patutong ito, mga minamahal ko, talagang makita, amen, yung kagalakan po natin. Amen. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon, hindi lamang yung talagang mga minamahal, nagkukwento lamang tayo ng walang emosyon, mga minamahal ko, mas mainam mga minamahal ko na talagang tayo po, mga minamahal ko, ay galak na galak habang atin pong ibinabahagi ang mga patutuong ito. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, sapagkat tayo nga po, mga minamahal ko, ay kinasangkapan lamang ng mga Panginoon. Amen? Amen?
para itong mga patutong ito, mga minamahal ko, ay maihayag sa mga nangangailangan. Alam po natin yan, mga minamahal ko, may layunin na ating pinakamamahal na Panginoon kung bakit tayo po ay pinagkatiwalaan ng mga patutong ito para makita ang gloria, kaluwalhatian ng mga Panginoon, maging kalakasan ito sa mga pinanghihinaan ng loob, sa mga talagang nag-struggle sa kanilang pananampalataya. Merong mga question, may mga katanungan, mga minamahal ko, the moment na marinig nila itong mga patutong ito, mga minamahal ko, na ating pong inilalahad, mga minamahal ko, magsilbing kalakasan ng kanilang pananampalataya. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Meron silang mga problema, mga minamahal ko, na kinakaharap. Ang mga loved ones po nila, mga minamahal ko, hindi sila maintindihan. Amen? Dahil naranasan po natin yan. Nung una, mga minamahal ko, tayo po inuusig mismo ng ating pong mga loved ones, mga minamahal, mga kapitbahay, mga dati nating mga kabarkada, kaopisina, nang sabi nga sa atin, nagbago na raw tayo. Amen? Ngunit hindi nga nila po maintindihan, mga minamahal ko, kaya't mga minamahal, nung ating pong naipaliwanag sa kanila, na iba na ang tinatahak po nating daan ngayon, mga minamahal ko. Amen? At sila naman po, mga minamahal ko, ay talagang naliwanagan at kanilang natanggap, mga minamahal ko, hallelujah, na ang ating pong buhay ngayon, mga minamahal ko, ay binago na ni Kristo. Amen? Amen? Ang sabi nga ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, hallelujah, na ang sino mang na kay Kristo ay bago ng nilalang, ang mga dating bagay ay nagsilipas na, narito sila ay pawang naging, amen? Bago. And the oath to remain new, mga minamahal ko, ang sabi nga. Kaya, akin na pong pinaghahanda, ang mga nakalista po rito, mga minamahal ko, sa ating pong testimony, mga minamahal ko, testimony portion. At akin lamang pong babanggitin yung mga first 5 sa ating mga beloved sisters and beloved brothers. Maganda, ating mga beloved Sister Nida Bakuyag. Maganda rin ang ating mga beloved Sister Mirasol De Vera, ating beloved Sister Miriam Reyes, ating beloved Sister Christian Bigaong, at ating beloved Sister Alma Milo. At sa ating mga beloved brothers naman, maghanda ang ating mga beloved brother Mario Fernandez, ating beloved brother John Carlo Rosario, ating beloved brother Romel Morante, ating beloved brother Edward Padua, at ang number 5, mga minamahal ko, ay ating beloved brother Norman Entrata. So, sa mga nagnanais na mag-alay ng mga papuring awitin, kindly, mga minamahal ko, tayo po'y makipag-ugnay sa ating mga beloved instrumentalists para maihanda nila yung piyesa, mga minamahal ko, hallelujah, na piyesa ng ating pong mga awitin na iaalay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At kapag tayo po ay nagnanais na mag-alay ng mga papuring awitin, dati na po nating alam yung patakaran, amen? Amen, na ating pong iksian, yung ating pong mga patotoo, para mga minamahal ko, hallelujah, hindi po tayo magkonsumo, mga minamahal ko, ng mahabang oras, at atin pong magamit yung oras ng iba, at hindi po sila mabigyan ng pagkakataon. So, be fair, mga minamahal ko, hallelujah, amen, para naman, mga minamahal ko, mapagbigyan po lahat ang mga anak ng Diyos na nakalista po rito, mga minamahal ko. At mamaya sa pag natapos na yung number 5, mga minamahal ko, maganda rin yung mga sumusunod. Ating beloved Sister Jonelyn Milan, ating beloved Sister Hannah Villaruz, ating beloved sila pong dalawa, mga minamahal ko, medyo hanggang 8 lang itong listahan po natin sa ating beloved sisters. Kaya mamaya, mga minamahal, magpapasubmit pa tayo ng mga karagdagan. At sa ating mga beloved brothers naman, ating beloved brother Pedi Castillo, ating beloved brother Joshua Villaruz, ating beloved brother Jan Aquino, ating beloved brother Sander de los Santos. At kung ready na po tayo, mga minamahal ko, ready na po ba tayo? Hindi para matulog, amen?
Amen. Tayo po ay narito mga minamahal ko sa Friday Overnight Worship at parating ipinapaalala ng mga testimony leaders na kapag overnight worship mga minamahal ko talagang kasama po talaga yan yung sakripisyo na ating pong pinipigilan yung antok. Amen. Amen. At mga minamahal ko, literal na nagpupuyat tayo at kung minsan hindi po natin maiwasan na maidlip, makatulog mga minamahal ko, pero hindi naman po yung tuloy-tuloy. Naroon yung mga minamahal ko yung ating pong talagang pigilan talaga ang antok mga minamahal ko para hindi literal na mga minamahal ko na nilipat lamang natin yung ating pong tulugan dito. Otherwise mga minamahal ko, pwede na tayo doon sa ating pong mga tahanan kung ganun din lamang. Amen? Amen? So, worship with sacrifice. Atin na pong formal na buksan ating pong testimony portion. Narito na po ating beloved Sister Nida Bakuyag. At sunod po sila na ating beloved Brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Dobre paggalang Hallelujah. din po at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldes Almeda at atin din pong inaalala mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at bumabati rin po ako sa ating mga beloved Almeda family at sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil andito na naman po ako sa inyong harapan upang ipahayag ko po ang mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sapagkat ako po ay kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus upang mapabilang po sa gawain ito po mga minamahal. Dati po mga minamahal talagang nandyan po na napakahirap ko rin pong akayin po mga minamahal sa ganitong gawain. Ngunit tuloy na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat gumawa ng kaparaanan ng mahal na Panginoon upang ako po tawagin ng mahal na Panginoong Yesus sa gawain ito po. Alam niyo mga minamahal, nandiyan yung aking mahal kong anak na siya po yung nagkaroon ng karamdaman po mga minamahal na gali sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Dati po, dinala ko po sa doktor po, ngunit wala pong kagalingan. Alam niyo po mga minamahal, yung isang kapatiran po mga minamahal na naalala ko po ito mga minamahal dahil sa wala na po akong magagawa. Talagang siya na nakikita ko pong aking anak na talagang awang-awa na po ako. Alam niyo po mga minamahal sa pag-share niya po sa akin po mga minamahal talagang ito po pinaunlakan ko po mga minamahal, sumama po ako sa dako po ng Marikina po mga minamahal ang banal na gawain. Tunay nga po mga minamahal na napakabait ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat nung tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, ang karamdaman po ng aking beloved kong anak, ito po ay nilinis at panigaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Diyan din po mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus. Dati po, mahina rin pong aking baga po. Sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito po, ako rin po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal sa aking paglilingkod po mga minamahal, una po na naibunga ko po mga minamahal ang aking beloved kong tatay po mga minamahal. Siya po ay kasama po namin na tunay nga na talagang grabe pong aking kagalakan po mga minamahal na bagamat inuusig ako ng aking mga buong pamilya po mga minamahal, ngunit aking beloved tatay po mga minamahal, sumama po sa akin po mga minamahal dahil po siya ay may karamdaman po mga minamahal noon. Alam niyo mga minamahal, mayroon po siyang high blood noon po mga minamahal. At marami pang mga sakit po mga minamahal. Nung siya po inabautismohan dito po mga minamahal, lahat ng kanyang karamdaman, ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na umpisa din po mga minamahal na aking beloved husband po mga minamahal, ako po inuusig niya po mga minamahal. Nung una po mga minamahal talagang nandiyan na talagang nahihirapan po ako mga minamahal na dumalo po mga minamahal. Subalit po mga minamahal, sa patuloy ko pong pagdalo po mga minamahal na sa kanyang pag-uusig po, at tunay nga po mga minamahal, napakabait ng mahal na Panginoong Yesus.
Alam niyo po mga minamahal, nandyan na hiniling ko po ito sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus upang mayroon po akong katuwang na magpuri, manalangin, at dumalo po sa banalang gawain po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na napakabait ng mahal na Panginoon. Talagang nandyan na ginawa ko po mga minamahal na nag-ayuno na po ako, na nag-ayuno po dito po sa pastoral. At nandyan na talagang hiniling ko po ito sa ating pinakamamahal na Panginoon na siya po ay tawagin din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tunay nga po mga minamahal, hallelujah, bagamat inabot po ng 11 years po mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat sa aking patuloy na pagdalo, pagsagawa ng kanyang ng banal na gawain po mga minamahal, kalooban ng mahal na Panginoong Yesus, ay tunay nga po mga minamahal. Hindi po nagtagal po mga minamahal ang aking beloved husband. Siya po ay kasama ko po mga minamahal na naglingkod po sa mahal na Panginoong Yesus. At tunay na napakadakila ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, wag lang po tayong tubigil po kung napakahirap natin akayin ang ating loved ones. Talagang andyan na talagang magpatuloy lang po tayo, talagang balang araw po tatawagin din po sila. Talagang alam niyo mga minamahal, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat dati po mga minamahal, napakahirap ng buhay po mga minamahal. Noon po naranasan po namin, grabe pong hirap po mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dahil dati po mga minamahal, wala po kaming tirahan po mga minamahal. Nakikitira lamang po kami. Tunay nga po sa aming paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kami po ay nagtapat sa pagbibigay ng ikapothandog po mga minamahal. Hindi po kami naglikat dyan. Na talaga nga po mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat po hindi rin po naglaon po mga minamahal. Pinagkalooban po kami ng sarili naming tahanan po mga minamahal. Andyan din po mga minamahal na napakahirap din naming dumalo dahil po nandyan na kung minsan po mga minamahal, naglalakad na lamang po mga minamahal dahil walang may pamasahe po mga minamahal. Ngunit dakila ang Diyos po mga minamahal, napakabuti niya, hallelujah, praise God. Nandyan din po na pinaghaloban din po kami ng sarili naming sasakyan po mga minamahal upang pang-service po sa banal na gawain. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandyan din po yung mga himala na pinakita ng mahal na Panginoong Jesus. Tunay, ang Diyos natin ay buhay sa banal na gawain. Ito po mga minamahal. Sapagkat po, ako po mga minamahal ay nakaranas ng grabing himala rin po mga minamahal. Ako po yung nakunan po ako mga minamahal. Tunay nga na nandiyan na nag-bleeding po ako 1 linggo po. Tunay nga po mga minamahal, nandiyan na ako po nagtiwala lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpuri, nanalangin, nanampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, bagamat yung pitos po mga minamahal, ito po ay bulok na po sa aking sinapupunan, ngunit tunay, mapagpala ang Diyos, mapaghimala. Yang pitos na yan po, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga biyaya at pagpapala, napakarami pong mga himala po, mga pagpapala, ngunit hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapirahan pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Nida Bakuyak, sa pinagpalang patutuong yan. Ang sabi ng ating mga kapatid, she waited for 11 years. Talagang napakatagal na panahon na kanya pong maisama yung kanyang pong mahal na kabiyak dito sa ating pong banal na gawain. Sa katunayan, talagang ang sabi nga niya, nung una talagang siya po'y pinipigilan. Amen? At talagang siya po mga ginamit ng kaaway para talagang ang ating mga kapatid ay sumuko. Pero ang sabi ng ating mga kapatid, talagang hindi po siya nang hinawa na dumalangin sa ating nakilang Diyos. At talagang mga minamahal ko, hallelujah, ang kanya pong panalangin ay granted. Amen? Amen? Ang hina natin mag-amen. Malakas na amen. Purihin natin yung 11 years, mga minamahal, napakatagal po niyan. Ang sabi nga ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, manalangin tayong walang patid. Pray without ceasing. Ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, kung mga minamahal ko, hallelujah, para sa ikabubuti ng ating pamilya, mga minamahal ko, dyan tayo mag-persist, kumbaga, magkaroon, mga minamahal ko, ng kasipagan,
kasigasigan. Kumbaga, mga minamahal ko, na ipanalangin kung anong mga kabuti sa pamilya. At yun nga po mga minamahal ko, gusto niya magkaroon ng katuwang sa kanyang pagsamba. Amen? Nakakalungkot naman kung tayo mag-isa lamang. Mga minamahal ko, hallelujah, na sumasamba. Mga minamahal ko, samantalang yung ating mga loved ones hindi natin kasama. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang Diyos na tumawag sa ating mga minamahal ko ay tapat na Diyos. Faithful is He that calleth us, ang sabi ng banal na kasulatan. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo naman, mga minamahal ko, magpakita ng talagang pagpupursigi, pagsusumigasig, mga minamahal ko, in all areas, mga minamahal ko, ng pagiging Kristiyano po natin. Pananalangin, mga minamahal ko, pagsamba, mga minamahal ko, kaya talagang ipinagtatagubilin ng man of God, na ang ating pong pananambahan ay 3 times a week. Amen? Amen? Sumunod, mga minamahal ko, sa kautusan, mga palatuntunan na ating pong pinakamamahal ng Panginoon para ating pong mga panalangin, mga minamahal ko, ay talagang mabilis na bigyang katugunan ng ating dakilang Diyos. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Tayo po'y tuloy-tuloy na. Atin naman pong tinatawagan, ating beloved brother Mario Fernandez. At sundan po siya mamaya ng ating beloved sister Mirasol De Vera. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Sus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang Pastor Roel Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo na ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers, sa beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, ang magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, muli ko na ang pasalamatan ating pinakamahal na Panginoong Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa Espiritu, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan, minamahal. Noon po, minamahal, nung ako'y hindi pa nakakilala sa Espiritu, mga minamahal, andyan ng mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Mga bisyo nung araw, minamahal, pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumbari bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Noon po, minamahal, dahil po hindi ko pa naintindihan tong banal na gawain noon, minamahal. Diyan, minamahal, na tuwing ako'y susundo diyan sa labas, minamahal, sa aking mahal na asawa, aking pong napapakinggan ang banal na salita diyan, minamahal, sa labas. At yan ang isang nagbigay daan upang ako'y makumberti bilang isang Kristiyano, minamahal. Noon din, minamahal, sa aking buhay, minamahal, na insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, na anong ako'y sumundo sa banal na gawain, minamahal, na aking pong yan, minamahal, na ako, kami po'y sinundan na 4 na kalalakiang magkakarnap po na sasakyang tricycle, minamahal, na noon po ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon yung aking minamanong tricycle noon, minamahal. Nagpaghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal, na aking pong dinig na dinig sa aking likuran, minamahal, na nabasa po yung ating signboard po dyan sa labas, minamahal. At nung araw na yon, minamahal, kami po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal Panginoon sa pagliligtas niya po sa atin, minamahal, na tuwing tayo ay lalabas ng tahanan, minamahal. Andiyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, sa aming pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan, minamahal, na insidente hindi ko rin inaasahan, minamahal, na pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal,
ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na iyon, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na iyon, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon Amen. sa Hallelujah. pagliligtas niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, aking pong pinapasalamatan, minamahal, sa aking pong pagtrabaho sa bukid, minamahal, na bagamat na andyan, minamahal, napakainit, minamahal, andyan yung physical na pangatawan na ipinagkakalupo na ating pinakamahal, Panginoon. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa aking pamilya, minamahal, na sila din po ipinag-iingatan po ng ating pinakamahal, Panginoon. Andyan din, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal, Panginoon, sa lahat po ng pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal, Panginoon. Mula sa physical, financial, higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Pensos po lamang. Lakasan po natin yung palakpak na yan sapagkat yan ay para sa mga Panginoon. God bless you, beloved Brother Mario Fernandez, sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. At talagang marapat lamang po natin pasalamatan talaga yung loving protection, yung pag-iingat naman ng Panginoon sa atin sa araw-araw, every single day of our lives, mga minamahal. Amen? Amen? Ating mga kapatid, 2 times, mga minamahal ko, na talagang iniligtas naman ng Panginoon sa tiyak na pagkapahamakan. Doon sa una, mga minamahal ko, doon sa tangka ng mga carnappers na talagang siya po'y saktan, agawin yung kanyang bagong-bagong motorsiklo, mga minamahal ko, with sidecar, at yung stray bullet, mga minamahal ko, na dapat sana tumama sa kanyang higaan, pero ganun na lamang ang pag-iingat naman ng Panginoon, siya po'y ginising upang tignan ko ano yung lumagatok sa kanilang bubong, mga minamahal ko. At nung tignan niya, mga minamahal ko, isang basyo ng bala na tamang-tama doon sa kanyang higaan. So, mga minamahal ko, hallelujah, talagang grabe ang pag-iingat ng mga Panginoon sa atin. Amen. At meron akong nabasa kanina lang, mga minamahal ko, yung patuto ng ating pong mga kapatid na taga Calamba, Laguna, habang sila ay bumabiyahe, mga minamahal ko, sa sasakyan, mga minamahal ko, galing ng overnight. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, huwag nating baliwalain, mga minamahal ko, itong overnight worship, sapagkat ang sabi nga, yung katumbas nitong kapangyarihan ay 3 days na pag-aayuno. Nung sila daw po, mga minamahal ko, ay nakasakay sa jeep, hindi po nila inaasahan na meron pala silang 2 hold-upper, mga minamahal ko, nakasama doon sa loob ng sasakyan. At nung, teka lang, mga minamahal ko, yung mga iba hindi nakikinig. Please lang, mga minamahal ko, huwag tayo magkaroon ng patutuo dyan sa ating mga kinaupuan habang mga minamahal ko, meron tayong importanteng mga sinasabi rito sa pulpito. Kindly po, mga minamahal ko, sapagkat bagong-bagong patuto po ito, mga minamahal. Nung nag-announce na po ng hold-up yung 2 hold-uppers, mga minamahal ko, ay talagang wala po siyang naisip. Bagong-bago itong mahal na kapatid na ito. Hindi pa po mga tumatagal ng 5 o 10 taon, mga minamahal ko. Bago pa lamang po sila. Pero kanila pong pinahalagahan talaga yung sinasabi, mga minamahal ko, sa banal na pulpito, na kapag tayo po'y nasa panahon ng kagipitan, amen, wala tayong ibang isisigaw kundi yung makalangit na katagang hallelujah, praise the Lord. So mga minamahal ko, hallelujah, bagamat katabi niya po yung hold-upper, naglabas na ng double-bladed, mga minamahal ko, na patalim, mga minamahal, hindi po siya nawalan ng loob. Naalala niya yung mga patutuo ng ating mga minamahal na mga kapatiran na sa panahon ng kagipitan, yung kanilang karanasan, mga minamahal ko, kung sila po ino-hold up, mga minamahal, wala silang sinasabi kundi yung makalangit na katagang hallelujah, praise the Lord. Siya rin po yung kanyang ginawa, mga minamahal ko. Inilakas niya yung pagsambit, mga minamahal ko, ng hallelujah, praise the Lord. Nagalit yung katabi niyang hold-upper. At sinaksak po siya sa hita. Pero ang himala ng mahal na Panginoon, yung kutsilyo, mga minamahal ko, biglang, alam niyo po yung mga minamahal ko, talagang nabikungkong sa Pangasinense. Alam niyo po yun, mga minamahal ko, yung, ano bang tawag sa nabikungkong? Na baluktot. Palakpakan po natin mong pinakamamahal na Panginoon. So mga minamahal ko, ni galos, ni sugat.
Talaga mga pinag-ingatan siyang lubos na ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil yung hita, alam naman po natin mga minamahal ko, napakalambot niyan. Amen? Ay maaari siyang mga minamahal, bumaon talaga yung kutsilyo. Alam niyo na mga hold-uppers, mga minamahal, magdalalabayan ng kutsilyo, mga minamahal ko na talagang kakalawangin. Pero mga minamahal ko, hallelujah, gaano man yan katalas, gaano man yan katibay, gaano man yan kahaba, mga minamahal ko, kapag ka kumilos ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon, pwedeng mabaluktot yan, mga minamahal, mabitawan. Dahil ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, be frozen in Jesus' name. Ang sabi ng ating pumalang kapatid, hindi na frozen yung dalawang hold-uppers, pero yung ipinakita ng mahal na Panginoon na himala, yung kutsilyo, bumaluktot, sabay takbo ng dalawang hold-uppers, hindi po nila na isagawa yung kanilang maitim at masamang balak sa mga pasahero. Makapalakpakan po ba natin? Ating mo pinakamamahal ng Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Sa mga minamahal ko, hallelujah, talagang napakahalaga itong ating pong mga patuto, mga minamahal ko, para sa ating pong mga minamahal mga kapatiran na bago pa lamang. Amen. Sa kanilang paglilingkod, mga minamahal ko, hallelujah. Puri natin dakilang Diyos, hallelujah. At bago natin ibigay ang panahon sa ating beloved Sister Mirasol de Vera, ay birthday greetings muna tayo. At ating pong binabati ng happiest birthday isa sa ating mga beloved elders, ating beloved brother Alvin Reyes, mga minamahal ko, amen. Maligayang kaarawan sa ating mga kapatid at naway lalo siyang palusugin, bigyan ng kalakasan ng mga Panginoon na magamit pa. Amen. Sa kanyang banal na ubasan, mga minamahal ko, talagang ma-nurture niya, mga minamahal ko, yung talento, gifts, and calling, mga minamahal ko, ang pagtawag sa kanya ng mahal na Panginoon. Amen. That he will continue to be a blessing to all of us. Amen. Lalo na sa kanyang gift, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ang pagbati ay nagbumula sa ating beloved parents in the Lord, sampo ng ating pong mga minamahal na mga beloved elders, beloved pastoral workers, at sa lahat ng mga kapatiran na narito sa San Carlos City, Pangasinan Outreach. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At atin na pong binibigay ang pagkakataon sa ating beloved Sister Mirasol de Vera. At mamaya sundan po siya na ating beloved Brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pupuri, pagluluwalhati para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeda. Ganon din po sa mga di malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa buong Almeda family, at saka sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon, sa mga beloved pastoral workers, atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang gabi po sa ating lahat. Ako po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kamanghamanghang ginawa ng ating mahal na Panginoon sa aming buhay, mga minamahal. Maalala ko lang, mga minamahal, last week lang, mga minamahal, ang labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yung pag-iingat at pag-aalaga o pag-iingat sa buhay ng aking mahal na anak, mga minamahal, dahil ang aking mahal na anak, mga minamahal, na pangatlo, mga minamahal, dati siyang dumadalo na din, pero dahil sa may mga nakakasama siyang mga barkada, mga minamahal, kahit sayain ko siya na dadalo, ang palaging sinasabi niya sa akin, sa susunod na lang, mama, sabi niya. Pero lagi kong ipinapanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na darating din yung panahon na muli siyang makakabalik at maglilingkod sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ma-share ko lang, mga minamahal, last week lang, mga minamahal, yung nangyaring aksidente sa kanya, mga minamahal. Dahil ang aking anak, mga minamahal, pangkaraniwan na yung, dahil nasanay na rin ako, dahil kahit anong bilin or
paliwanag sa kanya, mga minamahal, oo lang siya, on mama, on. Sabi niya, uwi ako ng maaga, uwi ako, pero talagang medyo ginagabi talaga siya, mga minamahal. Kaya nung last Friday, napapunta kami dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Buong tiwala na iniwan ko ang aking anak na umalis kami, mga minamahal, na wala pa sa aming bahay yung aking anak, mga minamahal, na hindi ko inaasahan na nung Friday na yun, mga minamahal, habang nandito kami sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang aking mahal na anak, mga minamahal, ay sinundo ng kanyang kaibigan, mga minamahal, dala ang Montero nila, mga minamahal. Sa Monterong yun, mga minamahal, bali, 6 sila, mga minamahal. Isang sa driver, tapos sa tabi ng driver, tapos 4 sila sa likod, mga minamahal. Dahil yung driver, mga minamahal, at saka yung ibang kasama, medyo nakainom sila, mga minamahal, kaya nagkayayaan sila na pumunta sa Binmala, sa Lingayen Beach, mga minamahal. Pero ang paalam nung bata, dahil wala pa siyang 18 years old, mga minamahal, magagasolina lang, mga minamahal. Pero ang nangyari, mga minamahal, hindi ko alam na 2 o'clock in the morning, mga minamahal, ng Sabado, may malaking disgrasya na palang nangyari sa kanila, mga minamahal. Pero ang inyong abang likod, mga minamahal, talagang panatag ako na hindi ko alam na walang kaba sa akin, mga minamahal, na may nangyayari sa aking anak, mga minamahal. Hanggang sa dumating ang umaga, ang dami ko pang ginawa dito, mga minamahal, na ang mga siguro 10 a.m. ako nakatulog, mga minamahal. Hanggang sa ginising ako ng aking anak na panganay, mga minamahal, na sabi niya, Mama, si Maki, Mama. Sabi niya gano'n, na aksidente. Halos durug-durug yung Montero. Sabi niya, sabi ko, paano nadurog yung Montero? Posibleng nabangga nila yung Montero na madudurog. Ang tibay naman ng dala-dala nila, sabi ko, mga minamahal. Hindi ko naisip na yung Montero, mga minamahal, dala-dala pala nila yon. Yun yung sinasakyan ng aking anak kasama yung kanyang mga barkada, mga minamahal. Nung time na yon, kasi tulog ako, bigla akong nalimpungatan, hindi ako makapag-isip ng maayos, pero labis-labis kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, yung kalma yung pagiging kalmado ko, mga minamahal, na which is ganun na alam kong na aksidente yung aking anak, na malayo ako, mga minamahal, sa tinatawag na panic. Dahil alam kong ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus ay pinag-iingatan ng aking mahal na anak, mga minamahal. That's right. Hallelujah. Hanggang sa nakwento niya na gano'n ang nangyari, na yung sinasakyan nilang Montero, mga minamahal, 3 beses daw na nag-ikot-ikot, mga minamahal. Ang huling tanong ko sa aking anak, dahil maraming naglalaro sa aking isip, kung nasaan ang kanyang kapatid, sabi ko, nasa police station daw yung aking mahal na anak, mga minamahal. Kaya nung nasa police station na sinabi ng aking anak, napanatag ako, mga minamahal, dahil kung ang aking anak, mga minamahal, ay grabe or sugatan, wala sila sa police station, mga minamahal, na malamang nasa ospital sila. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nagmadali kaming umalis, nagpunta kami doon sa aking kapatid, dahil sabi ko yung aking mahal na anak na panganay, wala siyang lisensya. If ever pumunta kami ng Bimali, dahil hindi daw po i-release yung aking mahal na anak dahil menor de edad, kailangan ng parents. Kaya nagpunta ako sa aking kapatid, if ever pumunta kami ng Bimali, may magdadrive sa akin. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, dahil hindi na kami nakapunta ng Bimali, mga minamahal, dahil ang aking anak, mga minamahal, ay nirelease na ng police station, mga minamahal. Kinuha na siya nung kanyang mga kasama, mga minamahal. Dahil kung hindi daw siya kinuha, mga minamahal, isinama pa uwi, malamang nasa DSWD ko siya kukuhain, mga minamahal. Kaya labis-labis yung ipinapasalamat, mga minamahal, dahil nung nakausap ko yung aking anak, nung nakita ko mismo, mga minamahal, na halos galos at saka yung masakit lang yung kanyang balikat dahil doon sa natamo niya, mga minamahal, dahil before tumaob yung sasakyan, nahulog na daw siya, mga minamahal. Sa pangalawang taob, may isa pang nahulog, bali may 4 na natira sa loob ng Montero. Dali-dali nilang tinakbo yun daw yun, mga minamahal, dahil
yung gas ng Montero, mga minamahal, nag-leak na siya, mga minamahal. Kaya yung mga bata, takot silang maaaring sumabog yung Montero. Kaya hindi nila naramdaman yung sakit at yung hapde ng mga sugat nila, mga minamahal. Pero base sa investigasyon, mga minamahal, yung lugar na yon talagang accident-prone area yon dahil paliko siya, mga minamahal. Tapos yung takbo nila sa mga oras na yon, mga minamahal, is 140. So talagang napakabilis. Yung maliit na tulay, mga minamahal, ng Binmalay, halos hindi na sila dumapo doon, mga minamahal. Talagang nilipad na nilang. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, dahil pag nakita yung Montero, mga minamahal, talagang lahat ng nag-imbestiga, lahat ng nakakita, lahat ng nakakaalam nung aksidente yun, mga minamahal, hindi talaga sila makapaniwala na buhay yung 6 na sakay ng Praise the Montero na Lord. yun. Hallelujah. Sabi pa ng ibang mga nakakaalam, sabi pa sa mga usap-usapan na napakaswerte daw nila dahil napakalakas ng kanilang guardian angel. Sabi ko, napakapinagpala sila dahil buhay ang Diyos na aming pinaglilingkuran. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, at lagi kong hinihiling sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na muli siyang magbalik at dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Bagamat alam niya yung salitang hallelujah in Jesus' name, kapag nasa kagipitan siya, mga minamahal, kaya labis-labis kong ipinapasalamat na patuloy siyang pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat ang lahat ng kapurihan, pasasalamat para lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Praise the Lord. Ituloy po natin yung palakpak na yan, mga minamahal ko. God bless you, beloved Sister Mirasol de Vera, sa inyo pong patutuong yan. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Talagang ang Diyos na ating pong pinaglilingkuran ay Diyos na Diyos na nag-iingat. Sabi ko kanina, yung loving protection naman ng Panginoon ay pasalamatan natin, mga minamahal, every single day of our lives. Amen? Dahil hindi lamang tayo, pati yung ating mga loved ones. Pero ulitin ko muli, mga minamahal ko, yung dapat leksyon, mga minamahal ko, na matutunan ng kanyang anak at ng kanyang mami, mga minamahal ko. Amen? Sapagkat gaano man yung, tama nga yung ating mga kapatid, gaano man yung kanyang bilin na talagang ang kanyang pong mahal na anak ay umiwas sa mga barkada, lalo na sa mga hindi naman nanampalataya. Dahil ang sabi nga niya kanina, uminom ng nakakalasing na alak, eh syempre, hindi pwedeng magsama yung drinking and driving. They don't mix together dahil malaking disgrasya ang aabutin, mga minamahal ko. At ganun pa man, mga minamahal ko, hallelujah, talagang atin po talagang turuan yung ating mga anak, mga minamahal ko, na talagang umiwas. Dahil napakalinaw ng sinasabi ng Biblia, doon dito sa 1 Corinthians, unang Korinto, kabanatang 15, ang talatay 33, nang sabi nga rito, huwag kayong padaya, ang masasamang kasama ay sumisira ng magagandang ugali. So mga minamahal ko, hallelujah, yung mga bad companies, mga minamahal ko, talagang dadalhin tayo niyan sa kapahamakan. Amen? Eh siyempre, umiinom sila ng alak, naninigarilyo, nagbibisyo. Alas 2 ng madaling araw, kung may curfew, mga minamahal ko, mga minors itong mga ito, mga minamahal ko. Ang sabi nga ng ating mga kapatid, pinaalam lang yung sasakyan, mga minamahal ko, na magpapagasolina. Nung napag-aralan po natin, mga minamahal ko, yung disciplining, yung mga teens, mga minamahal ko, di ba, napasadahan na po natin yan? Amen? Kung ang mga magulang, mga minamahal ko, ay talagang nag-write down po tayo, mga minamahal ko, andun lahat. Kumbaga, amen, para tayo nag-seminar. Sabi nga ni Kuya, mga minamahal ko, parang seminar. Pero ang laking tulong nun, mga minamahal ko, dahil, halimbawa, mga minamahal ko, mga kabataan ngayon, mga minamahal, lalo na kapag nagpaalam yan ng sleepover, under the disguise, mga minamahal, ay, mga tutulog ako sa kaklase ko. Bakit? Meron kaming school project. Tayo naman, school project, valid yung rason. Mga minamahal, doon nangyayari yung sleepover na yan, yung mga misadventure ng mga kabataan.
Amen? Hindi po natin alam doon sa sleepover na yan, sa kanilang mga kaklase, mga minamahal ko, maaaring magkaroon ng inuman. Maaaring mga minamahal ko, lumabas sila sa bahay at madisgrasya. Ang dami pong nangyayaring ganyan, mga minamahal. Amen? Isa lang yung sleepover na maaring payagan po natin, yung kasama yung kanilang teacher. Amen? Isa off yan. So pagkakasama yung kanilang teacher, mga minamahal ko, mapapanatag ka na walang lalabas at talagang legit, mga minamahal ko, na school project. Pero kapag mga minamahal ko, nagsabing school project at walang kasamang teacher, sinong magulang ang mapapanatag niyan? Sabihin nyo nga sa akin, sino? Magtaas ng kamay. Amen? Yes, may tiwala tayo sa mga anak natin. Amen? Pero kapag mga minamahal, hindi po natin kakilala yung kanila pong tutulugan, amen, hindi mga Kristiyano, ay mas lalo tayong dapat mag-alala. Katulad ng nangyari sa ating mga kapatid, yung kanyang anak. May ginalamang mga minamahal, napakabait na Panginoon. At talagang narito yung kanyang nanay na nagsakripisyo, nag-overnight. Amen? At tinignan yun ng Panginoon. Kaya grabing pag-iingat, pati yung kanyang mga kasamahan na damay sa proteksyon ng Panginoon. Kung wala ang kanyang nanay, mga minamahal ko. Amen? Paano na? So mga minamahal ko, hanggat mga minamahal ko maaga pa, iiwas po natin yung ating mga anak sa mga bad companies, mga maling barkada. Dahil alam po natin ang kauwian niyan. Biblia mismo ang nagsasabi, bad company, mga minamahal ko, hallelujah, be not deceived. Ang sabi nga, huwag tayong padaya. Evil communications corrupt good manners. Ibig sabihin lamang nito, mga minamahal, bad companies, mga minamahal, corrupts character. Amen? Bad companies corrupt character, mga minamahal ko. Talagang mapapariwara yung ating po mga minamahal na mga anak. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Sapat na yung mga pag-aaral po natin mga na parang seminar. Amen? Kung talagang nag-take down tayo. Pero kung hindi, pinalipas lamang natin, mga minamahal ko, na akala natin, alam na po natin ang lahat. Amen? Wala. Amen? Ay, sabi nga mga minamahal, isang estudyante rito, mga minamahal ko, ang mga minamahal ko, talagang nagsabi sa akin one time, meron daw silang debate. Idagdag ko lamang mga minamahal ko. Anong tema ng debate nila, mga minamahal ko, Sister Jamil Milan, na yung pamamaraan daw ng pagdidisiplina. Yung pamamalo at yung daanin sa, hindi ko na, something like that, mga minamahal, yung tema ng kanilang debate, mga minamahal ko. Agad ko siyang, mga minamahal ko, sinabihan, i-play mo yung kung na-record yung disciplining a child, nandun lahat. So mga minamahal ko, na-recall nga niya yon, mga minamahal ko, at nung nagkaroon, mga minamahal ko, ng debate doon sa kanilang eskwelahan, nanalo po yung kanilang, mga minamahal, yung side, mga minamahal ko, kanilang side na kinakailangan pa rin disiplinahin sa pamagitan ng palo ang mga bata ngayon. Amen. Wala si ating beloved Sister Jamil. Wala siya dyan, mga minamahal ko. Hindi ko na maalala yung, ang ganda nung tema ng kanilang debate sa school. Mga minamahal, akma doon, mga minamahal ko, sa ating pong pinag-aralan. So, patuloy tayo, mga minamahal ko. Hindi pa tayo inaantok. O tayo po muna, mga minamahal ko, tumayo. At tayo po muna awitan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, ibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na,
kami iyong kukunin na at amin ka nang makikita at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutuhan. Mahirap o mayaman, dugo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon mong narinig, himig na inaawit. Sana tayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y alay. Tuloy tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At tayo po'y magpatuloy sa ating pong testimony portion. Atin naman pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Giancarlo Rosario. At siya isundan mamaya na ating beloved sister Miriam Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinamataas na papuri, papuluwati, pagdakila sa ating pinakamahal, Panginoon po lamang. Ako'y napapabot ng dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal ng ginagalang na Pastor Will D. Estrada Almeida. Ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina Almeida. Ganun din po sa buong beloved family, beloved elders, beloved pastoral workers, asino po minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpapabot ng isang papalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri po salamat sa ating pinakamahal pang Isus para nandito ang muli para ipayag ginang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri po salamat sa ating pinakamahal pang Isus. Diyan po na last Sunday tayo po ay pinagpalang lubos, minamahal. That's right. Hallelujah. Nandiyan po na matagumpay ang pinagdiriwang ang ating 37 years church anniversary sa ating banal na gawain. Nandiyan po yung effort and sacrifice po nating minamahal. Ako napupuri po salamat sa ating pinakamamahal pang Isus. Way back year March 2021, ako nagkaranas ng trangkaso. 10 days, wala pong kain dahil wala pong panlasa. Nangilo, nandiyan po na ako yung na-desisyon na mapatingin po sa mangilo kung may pila ba o wala yung aking likod. Minaman niya po na pagkatapos po ng pangilo na minamahal, nandiyan po na may pilay po ang aking likod. Nandiyan pa rin po, wala pa rin kong gagalingan. Nandiyan pa rin po yung lahat na minamahal. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan ko ito. Dahil gustong pinakamahal pang Isus na bumalik pa ako sa pagdalo. Nandiyan po na minamahal. Ayan po minamahal, April 4, 2021. Nandiyan po ako'y bumalik sa ating pinakamahal pang Isus. Ako'y nagsisinapupuri sa ating pinakamahal pang Isus. After preaching and layas, nandiyan po na yung aking trangkaso na 10 days, stand pong pinagaling na pinakamahal pang Isus. At ako din po ay napapautismo sa tubig para papangalan ng ating pinakamamahal pang Isus. Yung aking pilay po sa aking likod, stand din pong pinagaling ng pinakamamahal pang Isus. Lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating
pinakamamahal pang Isus dahil sa ginong kagalingan sa ako pinapupuri na pasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus dahil sa patuloy na papaprovide ng aming pangalangaran araw-araw, papaprovide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Yung po na patuloy paggabay sa aking pag-aaral. Lubos-lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal pang Isus dahil hindi kami pinababayaan ng ganun po sa aking pag-aaral. Diyan po na di po karapat-dapat, ngunit ako'y patuloy na kinabagan bilang mga awit kayang ganito lang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal pang Isus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Giancarlo Rosario, sa inyo pong patutuong yan. At talagang nabanggit ng ating mga kapatid na tayo po ay malawalhating nakapagdaos ng ating 37th year church anniversary. We're so blessed dahil tayo po ay nadalaw, amen, ng third generation ng beloved Almeda family. Amen. Alam po natin mga minamahal, talagang dumadami ang pamilya ng lingkod ng Diyos, ng propeta ng Diyos, for a bigger purpose. Ang sabi nga natin na pag-aralan mga minamahal ko, to cater to the growing number, amen, of mga minamahal brethren, mga naliligtas, mga minamahal ko, idinaragdag ng mga kaluluwa naman o Panginoon sa ating po na gawain at yung mga outreaches, mga minamahal ko, worldwide. Amen? Ang sabi nga ng ating mahal na Wealthy James Almeda III, kagagaling lamang nila. Talagang wala pa silang halos pahinga sa 9th year church anniversary ng South Korea. Amen? Amen? Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. So talagang umiikot talaga, mga minamahal ko, ang buong pamilya, mga minamahal ko, para madalaw ang mga anak ng Diyos. Amen? Na talagang naroon sa buong lupalop, mga minamahal ko ng mundo. Amen? Talagang nag-grow, talagang lumalago ang banal na gawain na ating pinakamamahal ng Panginoon. Kaya hindi lamang mga minamahal ko, talagang third generation, kasama na nila yung fourth, the fourth. Amen? Fourth generation na, mga minamahal. Palakpakan po natin mga pinakamamahal ng Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ito na lang yung side na ito nagsabi ng praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. So, magpatuloy tayo. Atin naman pong tinatawagan ating beloved Sister Miriam Reyes. At sundan po siya mamaya na ating beloved Brother Romel Morante. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Prince po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Strada Almeda. At ganoon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga beloved kapatiran, isang magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus sapagkat sa araw na ito ay kaarawan sa naman ng aking beloved husband, mga minamahal. Ako yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus sapagkat binigyan muli siya ng isa pang taon sa kanyang buhay at binigyan pa ng kalakasan, kalusugan sa kanyang buhay, mga minamahal. Hallelujah. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus sapagkat ako ay muling kinabagan ng ating pinakamamahal po Jesus upang muling makapaglingkod sa kanyang mga minamahal. Sapagkat tunay nga po mga minamahal na napakatagal na panahon na ako po ay nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal po Jesus. At kung sa aking ganang sarili mga minamahal, talagang wala na rin po akong kabalak-balak na muling dumalo sa gawain ito sapagkat tunay nga po mga minamahal na talagang hindi ko po kaya ang pagsuot na may kabanalan mga minamahal. Hallelujah. At ngunit so nang dalangin po ng beloved Pastor Wildy Strada Almeda, ako po ay muling naabot ng panalangin ng man of God, mga minamahal.
Sa madalit sabi mga minamahal, ako ay muling naglingkod sa ating pinakamamahal na po Jesus. Ang lahat po ng mga kalayawan mga minamahal sa katawan, sa buhay noon mga minamahal, talagang napakahilig ko po sa nightlife mga minamahal. Mga ganitong oras, kasama ko pang aking mga kaibigan mga minamahal na nagkakasiyahan sa labas mga minamahal. Ngunit nung ako'y muling tinawag ng ating pinakamamahal na po Jesus, ang lahat ng yan mga minamahal ay inalis ng ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. Talagang ako po ay lubusang binago ng ating pinakamamahal na po Jesus. Praise the Lord. Amen. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Mga pagpupalang yan mga minamahal. At ako din po ay muling sariwain mga minamahal ang kabutihan, ang mga himala na ginawa ng ating pinakamamahal po yung sa aking buhay mga minamahal. Way back 2010 po mga minamahal, nung ako po ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer mga minamahal. At ang sabi ng aking doktor mga minamahal, sabi niya, hindi niya po masasabi kung sa loob ng 2 taon po mga minamahal, kung ako po ay mabubuhay pa mga minamahal. Nung nalaman ko po yan mga minamahal, pagkasabi niya sa akin, talagang ay yung abalingkod mga minamahal, talagang ako po ay pinanghinaan ng loob mga minamahal. Talagang ako po ay umiyak mga minamahal sapagkat nung time na yun mga minamahal, talagang napakalit pa ng aking mga beloved babies mga minamahal. Ngunit ay yung abang lingkod, walang magawa mga minamahal kundi lumapit sa ating pinakamamahal na po Jesus po mga minamahal, sapagkat nung mga panahon yan mga minamahal, talagang ako pa po ay isang backslider noon mga minamahal, yung natapuan ako ng karamdaman na yan mga minamahal. Talagang ako po ay nanumbalik sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Talagang humingi ng kahabagan sa ating pinakamamahal na Jesus. At andyan din po na talagang nag-alay ng mga pag-aayon ng mga minamahal. At andyan pa na talagang sinama na ang mga beloved titas na beloved tita ko, mga minamahal na unang na-save sa dako ng Baguio, mga minamahal. Talagang sila po ang unang nag-alay ng mga pag-aayuno po para sa akin, mga minamahal. Talagang alam niyo po yung aking karamdaman na sabi ng doktor na 2 years na lamang po ang itatagal ng aking buhay, mga minamahal. Talagang ito ay unti-unti pinagaling ng ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. Na magmula 2010 hanggang sa mga kasalukuyan na ito, mga minamahal, talagang taglay-taglay ko pa rin ang kalakasan at kaisa-isang buhay na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na po sa akin, mga minamahal. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat itong Martes lamang po mga minamahal, muli kami pinakitaan ng isang himala ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Umaga ng Martes po mga minamahal, yung aking beloved apo, anak ng aking panganay na anak, mga minamahal, pagkagising mga minamahal, talagang masama na po yung pakiramdam niya, mga minamahal. May lagnat po ito mga minamahal, at ito rin po ay pasintabi po sa mga nagbe-breaking po mga minamahal. Ito rin po ay nag-LBM din po siya, mga minamahal. At nung araw na yun mga minamahal, sapagkat ako po ay nagbabantay sa pwesto ng aking anak, at sila po ay naiwan, mga minamahal. At sabi niya sa akin, nag-chat po siya sa akin, mga minamahal. Sabi niya, napakataas ng lagnat ni Sib, sabi niya sa akin, mga minamahal. Nasa 40 degrees po yung kanyang temperature, mga minamahal. At sabi niya, dadalhin ko siya sa doktor mamaya, ipapa-check up ko. Ngayon, tapos lahat daw ng kinakain niya, mga minamahal, talagang ito ay kanyang sinusuka, mga minamahal. Sa madalit sabi po, mga minamahal, talagang
nangihina po yung aking beloved apo sapagkat talagang lahat po ng laman ng tiyan niya ay talagang kanyang sinusuka mga minamahal at ito ay nade-dehydrate na mga minamahal. At pagdating sa nung kanya dinala sa doktor mga minamahal, ang sabi ng doktor niya mga minamahal, yung kailangan nang i-confine yung beloved, yung aking beloved apo mga minamahal sapagkat nade-dehydrate na po mga minamahal sapagkat yung kanyang mga mata dito ay lumubog na mga minamahal. Ngunit ang sabi ng aking beloved anak mga minamahal, iuwi niya muna sapagkat wala silang dalang mga gamit mga minamahal. At umuwi nga muna sila sa bahay mga minamahal. At hihintay pa po nila kami mga minamahal na makarating ng bahay. At nung gabi na mga minamahal, mga hapon mga minamahal, talagang hindi pa rin po tumitigil yung pagsusuka ng aking beloved apo. Talagang naaaburido na po yung aking anak mga minamahal. At ang sabi ko sa aking beloved anak mga minamahal, hintayin mo kami bago ka pumunta ng hospital, bago mo i-confine yan. At pagdating namin, ipalihans ko yan, sabi ko sa aking beloved anak, kay Brother Alvin mga minamahal, sapagkat galing po siya ng Bible study noon mga minamahal. At pagdating nga namin sa bahay mga minamahal, karga-karga ng anak ko yung kanyang beloved anak sapagkat ito ay talagang sobrang pinanghihinaan ng mga minamahal. Talagang hindi na may pinta yung mukha ng aking anak sapagkat naawa na po siya sa kanya anak sapagkat parang ito ay ilang tanggulin ng mga minamahal. Pagdating namin mga minamahal, sabi ko, pakilihan sa mga yung bata, sabi ko kay Brother Elvin mga minamahal, talagang nanalangin muna siya mga minamahal. At sa unang dalangin po ng ating beloved Pastor Wilder Almeida, pagkalayan sa mga minamahal, talagang ito instant na pinagaling na ating pinakamamahal na po Jesus. Amen. Praise the Lord. Alam niyo mga Hallelujah. minamahal, para lamang po nagdahilan yung bata mga minamahal, pagkalayan sa mga minamahal, talagang bigla ito baba mga minamahal at ito ay naglaro mga minamahal. Hallelujah. At yung napakataas na lagnat niya po mga minamahal na inaabot po na ng 40.8 mga minamahal. Talagang ito ay talagang bumaba na mga minamahal. Hanggang sa kinaumagahan, talagang malakas ang aking beloved apo. Nawala na yung kanyang lagnat, nawala na yung kanyang pagsusuka, at nawala na yung kanyang pagtatai, mga minamahal. Kaya, ako'y lubos na nagpapasalamat sa ating pinakamamalapay sapagkat bagamat andyan po na minsan kami po ay nagkukulang, ngunit andyan pa rin po ang kanyang dakilang kahabagan, mga minamahal, na patuloy niya pinagkakaloob. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahalang po Jesus, hallelujah, na talagang sa unang pagkakataon po mga minamahal, talagang doon ko po nakita na ang walang pinipili ang ating pinakamamahalang Panginoon na kung sino ang kanyang pagpapalain mga minamahal, sapagkat yung aking panganay na anak mga minamahal, talagang hindi pa po yan nababautismohan mga minamahal. Sabi ko, bakit hindi ka pa magbabautismo? Sabi ko sa kanya mga minamahal, ang inaalala niya po yung kanyang beloved husband mga minamahal, sapagkat ang dinadalhan ng kanyang beloved husband ay sa Baptist Church po mga minamahal. Pero pag wala siya dito, mga minamahal, dito siya dumadalo mga minamahal. Kaya lubos ko pong pinapasalamatan niya sa ating pinakamamalapay sapagkat talagang kapag humingi ka ng kahabagan sa ating pinakamamalapay, talagang instant niya agad itong ipagkakalob mga minamahal. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapis po lamang. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Miriam Reyes. Tunay na ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay talagang napakabait. Amen. Ang ating
napakinggan kung paano kumilos ang ating dakilang Diyos sa buhay ng kanyang apo na talagang yung kanyang karamdaman na ito nung siya ay mailihan sa mga minamahal. Ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At kung alam natin na lahat na talagang sa bawat isa sa atin, lalo na tayong lahat na naglilingkod sa ating dakilang Diyos ay nabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung tayo ay may ililihan at ipapanalangin, talagang andyan ang katugunan, ang kagalingan ng ating mga ipapanalangin. Amen. Dahil alam natin na sa panalangin ay may kapangyarihan. Laging i-push po natin ang panalangin. Ano po yung ibig sabihin ng push? P-U-S-H. Pray until something happen. Yun po yung ibig sabihin, mga minamahal, na sa pamamagitan ng panalangin, talagang yan ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating panalangin ay may katugunan ito. Yan ang ating dakilang Diyos na talagang napakabait sa bawat isa sa atin. Kaya sa ating buhay, sa ating paglilingkod ay talagang napakahalaga. Mga minamahal, ang talagang tayo ay manatili sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos para pag dumating yung time ng ganyan na may mga miyembro ng ating pamilya na ating ipanalangin, talagang nandyan kaagad ang instant kagalingan na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ang mapagpalang umaga sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa hindi natin makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatid, sa ating mga beloved visitors, bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nir, at maging sa kanilang daughter, at of course sa ating mga live webcast viewers na talagang nariyan sila, na talagang nakaantabay sa ating banal na gawain sa mga dako ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao. Manatili lamang po kayo dyan at tayo ay patuloy na makinig sa mga buhay at pinagpalang patutuo ng ating mga kapatid. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, at atin na pong ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Romel Morante, at sundan po siya ng ating beloved Sister Gretchen Bigaong. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord.
ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy E. Almeida. Ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers at sa ating beloved elders po na ating kapiling ngayon at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Unang-una po, ang pagtawag po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, ang aking buhay ko po noon ay ako po'y alipin po ng mga bisyo. Gaya na rin, isa na rin po ang pag-inom po ng alak. At ako rin din po ay alipin din po ng pagmumura at pagsisinungaling. At napakagulo din po ng aking buhay. Sa aming pagsasama po namin ng aking asawa ko po ay andyan po ang awayan namin. At pag sobra na po ay umaabot po sa punto na nasasaktan ko po siya. Ngunit nung ako po ay kinahabagan ng mahal na Panginoon na makakilala po dito sa ministeryo pong ito, yung aking mga di kaaya-ayang mga gawa ko po, yun po inalis po ng mahal na Panginoon po sa akin. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po ng aking buhay. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon. Anong ako po'y wala pong gagasusin po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa ay ako po'y nanampalataya, nagtiwala po sa mahal na Panginoon. At yung aking panalangin ko po ay yung po ay tinugon po ng mahal na Panginoon. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon na ako po ay pinagkalooban po ng gagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. At ipinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon yung aming ang pag-iingat po ng mahal na Panginoon sa amin sa araw-araw at ganoon din po sa aming mga kalakasan at sa aming mga pang-araw-araw na mga pang-araw-araw po namin, mga aming mga pagkain at hanggang dito na lang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang po. Amen. Amen po. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Romela Morante. At tunay na pinagpala ang ating kapatid, mga minamahal, dahil talagang ang kanyang nasumpungan ang tunay na gawain, ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang sa kanyang dating buhay na talagang nandyan, mga minamahal, ang buhay ng sanlibutan na talagang yung lahat ng mga bisyo ay nasa kanyang buhay. Ngunit purihin ang ating dakilang Diyos dahil nasumpungan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at kanyang isinuko ang kanyang buhay. Yun pala mga minamahal na talaga pag sa buhay ng tao na pag hindi sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, ang sabi po dito sa aklat ng Proverbs chapter 8 verse 36, ang sabi po dito, ngunit siyang nagkakasala laban sa akin ay nagliligaw ng kanyang sariling kaluluwa, silang lahat na nagtatanim sa akin ay nagsisiibig ng kamatayan. Amen. Yun pala mga minamahal na kung tayo o kung ang tao ay nagkakasala at talagang hindi sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Ang sabi pala mga minamahal dito
ay nagtatanim at nagsisiibig sa kamatayan. At tunay mga minamahal na mapalad ka, mapalad tayong lahat dahil talagang ating nasumpungan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na tayo ay talagang nakalaya doon mga minamahal, na talagang inibig natin ang salita ng ating dakilang Diyos, na tayo ay talagang nalaman natin ang buong katotohanan, na talagang tayo ay talagang nagsisiibig na sa kaligtasan ng ating kaluluwa, at kung nandiyan na ating iniibig ang ating kaluluwa, iniibig natin ang ating kaligtasan, nandiyan na ating ipinagtatrabaho ang ating kaligtasan. Amen. Na talagang nandito tayo, na talagang nagpupuyat mga minamahal dahil nagsisiibig tayo sa bawat kaligtasan natin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating muling palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At bago tayo dumako sa susunod na pasalamat sa ating dakilang Diyos, tayong lahat ay tumayo mga minamahal, at tayo ay umawit sa ating dakilang Diyos, at ating gisingin ang ating natutulog na diwa. Amen. Praise the Lord. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Masarap umawit, awiting makalangit, ang puso mo'y umindag sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasanglibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo'y umindag sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid, hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang tunay na talagang ay may galak at may saya sa mga papuring awit sa ating pinakamamahal na
Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Gretchen Bigaong at sundan po siya ng ating beloved Brother Edward Padua. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord po. Unat paglulahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord, Papabutin amen. po ako ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa kanila pong beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating po mga beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po at datihan, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil isa po yung abang lingkod na makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa umadaling araw na to. Nariyan po na papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa katagumpayan po na isinagawa nating 37th year church anniversary nung nakaraang Sunday po. Tunay nga po na pinagpala po tayong lahat ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, Panginoon Jesus. hallelujah. Nariyan po yung grabing presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon at yung pagpapala po na nadalaw po tayo ng isa po sa apo ng ating beloved Mala Pastor. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nariyan din po na sariwain ko po yung kabutihan na ginawa natin pinakamamahal na Panginoon Jesus sa yung abang lingkod. Tunay nga po nung ako po 8 years old pa lamang po, dinapuan po ako ng karamdaman pong skin allergy na yung buong katawan ko po, tunay nga po na pinahirapan po ng karamdaman pong yan na buong katawan ko nagkaroon po ng rashes po yan. Ngunit yung aking mga palad at yung aking mga paa, tunay nga po na grabe pong kalalaki po ng butil ng rashes po yan na kasing laki po ng butil ng mais. Nariyan po na bilang bata po nahihirapan po ako that time dahil yung kamay ko po sobrang dami pong sugat at kung nagsusulat po ako, ang ginagamit ko lang po na pangsulat po yung hinlalaki at hintuturo ko po. Nariyan po na dahil po sa pag-aalala po ng beloved mga loved ones ko po, dinala po ako sa iba't ibang doktor. Nariyan po na yung gamot po na ibinibigay sa akin, isang klase lang po ng gamot at ipinapahid ko po yan sa aking balat at yung tablet po na binibigay sa akin, iniinom ko rin po yan. Nariyan po na wala pong kagalingan yung abang lingkod. Tunay po, dahil wala po akong kagalingan sa mga doktor, lumapit po kami sa mga albularyo at yung mga sinasabi po nilang gagawin po namin, tunay nga po ginagawa po namin, ngunit wala pa rin pong kagalingan ng abang lingkod. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung yung abang lingkod po ay naabot po ng panalangin ng ating beloved parents in the Lord at nakadako po dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nung ako po ay nabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay nga po yung pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay pinagkalubos sa abang lingkod. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil katunayan po na lubusan na akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil Praise the noon Lord, po, amen. hindi po ako pwedeng kumain ng mga malalansang pagkain. Ngunit ngayon po sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, lahat po ng naisip ko pong kainin ay tunay nga po na pwede ko na pong kain. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako dahil po one time po, pinakita na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung pagliligtas po sa abang lingkod dahil po pauwi na po ako galing eskwelahan po. Yung jeep po na aking nasakyan, hindi ko po alam na sobrang bilis po pala ng jeep na yon na nariyan po na kada may papara po na sasakay, hindi na po niya nahihintuan dahil sa sobrang bilis po niya. Nariyan doon sa part na po na double highway po at pababa. Nariyan po na dapat po babagal po yung jeep na aming sinasakyan dahil nga po pababa. Ngunit imbis na bumagal po, lalo pong bumilis. Nariyan po tinignan ko po yung paanong driver kung bakit sobrang bilis po namin lalo. Nariyan po na nakita ko po, inaapakan po niya yung brake, ngunit hindi po kami bumabagal o hindi kami humihinto. Naisip po na wala pong brake yung aming jeep na sinasakyan, sobrang bilis po namin. That time po, wala pong ibang naisip yung abang lingkod, kundi yung
pangangaral po na ating beloved parents in the Lord na kung nasa kagipitan ka, isigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. That time po, patuloy po ang pagsambit ko po ng mga katagang yan habang ako po yung nakapikit. Naran po na nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na parents dahil habang nakapikit po yung abang lingkod, naramdaman ko po yung jeep na aming sinasakyan na unti-unti pong bumagal hanggang sa tuluyan na po itong huminto at kami po iniligtas na po ng ating pinakamamahal na parents. Praise the Lord, Salamat amen. po sa ating pinakamamahal na parents dahil wala pong nasaktan kahit isa man po sa amin that time. Narin po nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa pagpapagaling po sa aking beloved mother dahil siya po ay nagkaroon po ng bukol sa magkabila po niyang breast. At nung siya po ipina-check up, in-schedule po siya agad na operahan upang matanggal po yung bukol sa kanyang magkabilang breast. Tunay nga po, that time po, wala po kaming ibang nilapitan. Kinapitan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagpatuloy sa pagtawag sa kanya, paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nariyan po na 1 week before po nung kanyang scheduled operation, nariyan po na in-undergo po siya ng test upang malaman kung nasaan po yung part ng bukol na tatanggalin sa kanyang breast. Nariyan po na nung lumabas po yung resulta ng check-up po niya, nariyan po na yung doktor po nagulat po dahil po wala na pong ooperahan. Tunay nga po siya po ipinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord, Nagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pang-araw-araw po na aming pangangailangan. Hindi po nagkukulang ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagkus po bago araw-araw at talaga pong siksik-liglig at umaapaw na riyan po na nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paggabay, patnubay niya po sa amin pong pagbiyahe sa pagpasok sa school, pagpasok ng trabaho. Nariyan po na hindi nagkukulang ang ating pinakamamahal na Panginoon, ngunit higit po yung patuloy na kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na patuloy kinakahabagan bilang magamit bilang isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kahit ang lahat po ng pagluluwalhati at pagdadakila pa sa salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Christina Bigaong sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo. Amen. Praise the Lord. Tunay ng ating dakilang Diyos ay talagang napakabait at napakabuti sa ating buhay. Amen. Nung Sunday na talagang ating ipinagdiwang ang ika-37 na God's awesome power, goodness, and faithfulness. Amen. Na sa loob ng 37 years, bawat isa sa atin, iba't iba yung ating kalagayan, iba't iba yung mga sakit, karamdaman na ang ating dakilang Diyos, yan ay kanyang pinagaling. Pinagaling ang bawat isa sa atin. Kung ating titignan mga minamahal, ang katapatan ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay, sa aking buhay, sa buhay nating lahat mga minamahal, ay talagang nananatili yan mga minamahal. Amen. At sa ating buhay, napakahalaga ang ating ating pananampalataya na tayo ay maging tapat sa ating dakilang Diyos, maging tapat tayo sa paglilingkod sa buhay ng ating beloved kapatid, mga minamahal, na talagang yung kanyang karamdaman, yung kanyang skin allergy, rashes, mga minamahal, na talagang pinuntahan ang mga doktor, mga espesyalista. Hindi lang yan, kundi mga albularyo na nais lamang na siya ay gumaling. Ngunit talagang yung kagalingan na yan ay pansamantala lamang. Ngunit nung kanilang natagpuan ang
banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebangelista Pastor Willie Serrada Almeida, yung karamdaman ng ating beloved kapatid, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tunay na talagang ang ating Diyos, mga minamahal, ang kanyang katapatan sa kanyang buhay at maging sa ating buhay. Amen. Ganyan po ang ating dakilang Diyos na sa bawat henerasyon ay talagang nananatili ang katapatan ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay. Na kahit sa iyong buhay, sa ating buhay na nararanasan natin, nagagawa natin na talagang lumilihis, lumalayo, ngunit ang ating dakilang Diyos ay hindi lumalayo sa atin, hindi tayo iniiwan, hindi tayo pinapabayaan. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay magpatuloy pong muli sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay po ang buong pagkakataon sa ating beloved Brother Edward Padua. At sundan po siya ng ating beloved Sister Alma Melo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpurit, paglulahatid padakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Hesus. Praise the Lord. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willie Serrada Almeida. Ganoon din po sa di malilimutang aral, turo ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeida, sa buong Almeida family, sa inyong mga kapatiran, baguhan man at udatihan, sa lahat ng pastoral workers, sa ating mga minamahal na nasugid ng taga, mga viewers, mga minamahal sa FB Live through webcast, mga minamahal, ako po'y nagpapaabot na po ng magandang madaling araw na po mga minamahal. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Hesus. Yan po mga minamahal nang wala po kami sa gawain ito mga minamahal. Tunay po mga minamahal na yung bang lingkod ay may karamdamang asma mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal mula pagkabata mga minamahal. Taglay ko na po yung karamdamang yan mga minamahal. Nandiyan po na tunay po mga minamahal na sa aking pagtulog mga minamahal. Yun po yung inahanap ko po yung tamang posisyon mga minamahal. Maging sa paghinga mga minamahal. Pag sinusumpong po yan mga minamahal, tunay nga po napakahirap. Ngunit gaano kabuti ng ating pinakamamahal pang Hesus. Diyan po mga minamahal na ginamit po yung aking beloved dito sa Laman. Siya po yung unang nasave sa gawain ito mga minamahal. Diyan po sa dako ng Manila mga minamahal. Diyan po mga minamahal, wala kaming ginawa mga minamahal, kundi kami dumalo mga minamahal. Diyan po mga minamahal na pinangaral po yung bautismo sa tubig mga minamahal. Diyan po mga minamahal, pagkatapos po ng gawain mga minamahal. Ako po yung nagpabautismo mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, yung karamdamang asma mga minamahal. Yan po yung binangaling ng ating pinakamamahal pang Hesus. Praise the Lord. Amen. Yan po mga minamahal. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Hesus. Dahil yung mga minamahal sa patuloy na pagdalo, pagtatapat mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pinakamamahal pang Hesus. Yung trabaho mga minamahal, hindi ko po yan hinanap mga minamahal, kundi yung trabaho po yung naghanap sa akin. Nandiyan po mga minamahal na ako po yung nag-umpisa sa maliit na sahod mga minamahal. Ulit nandiyan po mga minamahal na sa patuloy na pagtatapat mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal yung aking sahod mga minamahal. Yan po'y tinaas ng ating pinakamamahal pang Hesus. At tunay nga po mga minamahal na ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Hesus. Nandiyan po mga minamahal sa pag-iingat mga minamahal. Sa aking pagpasok, sa pag-uwi mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nandiyan po yung sa aking, nandiyan po sa aking pagdadrive mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na marami akong nakikita na sasalubong mga minamahal na nadidisgrasya mga minamahal. Ngunit nandiyan po yung abang lingkod mga minamahal na patuloy na pinag-iingatan ng ating pinakamamahal pang Hesus. Nandiyan po din mga minamahal na tunay nga po mga minamahal na ako rin po yung nagkaroon ng matinding trangkaso mga minamahal. Tunay nga po na umabot po yan ng ilang weeks mga minamahal, ngunit gaano kabuti ng ating pinakamamahal pang Hesus dahil yung mga minamahal na wala po akong ginawa mga minamahal.
Yan po yung pinangaral sa gawain ito, yung pag-aayuno mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na ako po'y nag-ayuno mga minamahal. Tunay nga, nakailang days po ako mga minamahal. Yan po mga minamahal na, tunay nga po mga minamahal. Pagkatapos po ng papapasting mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, yung trangkaso mga minamahal. Yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Andyan sa pagpapalang pisikal, pinansyal, agit po sa pagpapalang espiritual, hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang lahat ng pupupurit, paglulahati at pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal, Panginoon. Atin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless sa ating beloved brother Edward Padua. At purihin ang ating dakilang Diyos at ang ating beloved kapatid ay tunay mga minamahal na siya ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Paano siya pinagaling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Ang ating beloved kapatid, siya ay nabahaginan ng salita ng ating dakilang Diyos na talagang siya ay inimbitahan na dumalo sa ating banal na gawain during that time na yung kanyang karamdaman ay talagang asma mga minamahal na pinaunlakan niya yung imbitasyon sa kanya, nakinig siya doon sa kanyang beloved uncle na nag-share sa kanya at siya ay nakinig. At kung ating tignan mga minamahal, tama po yung sinabi po dito sa aklat ng Proverbs chapter 9 verse 9. Ang sabi po dito, give instruction to a wise man, and he will be it wiser. Teach a just man, and he will increase in learning. Turuan mo ang pantas, at siya ay magiging lalong pantas pa. Iyong turuan ang matuwid, at siya ay lalago sa pagkatuto. Amen. Yun pala mga minamahal na nung siya ay inimbitahan, nung siya ay siniran, ibinahagi ang salita ng ating dakilang Diyos na doon nagumpisa na siya ay natuto mga minamahal. Nung napakinggan niya yung ebanghelyo ng kaligtasan, siya ay dumalo at nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at siya ay talagang patuloy at tuloy-tuloy na dumalo sa ating banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung kanyang karamdaman mga minamahal, ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. At talagang siya ay natuto at talagang lumago sa kanyang pananampalataya. Amen. Dahil ang sabi po dito mga minamahal ay turuan ang matuwid at siya'y lalago sa pagkatuto. Maging sa bawat isa sa atin mga minamahal. Yun pala mga minamahal na every time na tayo ay nababahaginan, every time na tayo ay nakakarinig ng salita ng ating dakilang Diyos, narinig natin dito sa ating kanang tainga at ito ay papasok dito sa ating puso at diyan tayo natututo at diyan tayo lumalago, diyan tayo lalago. Yun ang nangyari sa ating buhay. Kaya kahit na sa buong maghapon na tayo ay pagod sa iba't ibang ating mga gawain, ay nandito tayong talagang
nagsasacrifice dahil alam natin na sa ating pag-overnight, sa ating pagdalo sa banal na gawain, dito tayo lumalago at dito tayo natututo. Amen. Andyan pa po ba kayo mga minamahal? Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo ay magpatuloy pong muli sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Alma Melo at sundan po siya ng ating beloved Brother Norman Entrada. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati ng isang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpupulit na po pasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa oras na ito muli ako po'y kanyang kinahabagan upang may pahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Nung kami po'y hindi pa po nakakilala sa gawain ito, andyan po na napakagulo po ng aming pamumuhay, wala po itong kapayapaan mga minamahal. Dahil po sa aming amay, dyan po na punong-puno po siya ng bisyo mga minamahal. Talagang hindi niya po yan maalis-alis mga minamahal. Andyan po na palagi po silang nag-aaway ng aming mahal na ina. Hanggang sa nabalitaan po ito ng aming uncle dyan na sinyeran po sila mga minamahal. At ito naman po pinaunlakan po ng aming mga magulang. Sila po dumalo at tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit dyan po na kahit na kami po dumadalo, dyan pa rin po yung ginagawa po ng aming mahal na ama. Paulit-ulit po ang ginagawa niya mga bisyo niya mga minamahal. Pag-uwi niya sa bahay, dyan pa rin po mga minamahal. Hanggang sa hindi po kami nagsawa, dyan na patuloy na nagsumamo at nanampalataya na isang araw ay babaguhin po ang aming mahal na ama. Diyan po na, isang araw diyan po na bigla na lamang pong sumakit po ang kanilang dibdib na nahihirapan po silang huminga. Diyan din po na talagang sobrang sakit po mga minamahal. Talagang namimilipit po sila sa sobrang sakit. Diyan po na pina-check up po namin sila mga minamahal. At ang findings po ng doktor ay mayroon po silang sakit sa puso. Diyan po na ang gusto ng doktor ay i-confine sila, subalit ayaw po ng aming mahal na ama. Kaya ang ginawa po nila mga minamahal ay pumunta po dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno, magpuri. Alam niyo po mga minamahal, sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pagkatapos po niyang 3 days fasting na ginawa nila, andyan po na sila po instant po na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ito po hindi na po bumalik mga minamahal hanggang sa bisyo po nila mga minamahal ay ito po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at binigyan niya po ng kapayapaan ang aming pamumuhay. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil may share ko lamang po yung sa aming mahal na ina nung last year po mga minamahal, kung hindi po ako nagkakamali, October po yun, dyan po na linggo po noon mga minamahal. Pag-uwi po nila galing dito po sa pagdalo po sa gawain natin pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil naiwan po kami ng aking mahal na ate dahil may practice po kami. Andyan po na nauna po silang umuwi. Pag-uwi po nila sa aming bahay, dyan po na wala pong kuryente ng buong maghapon po mga minamahal. Hanggang sa mag-alas 7 na po hanggang dyan na wala pa rin pong ilaw po mga minamahal. Talagang sinumpong po ang aming mahal na ina na inuubo po mga minamahal. Talagang pag sinusumpong po silang inuubo, dyan po na nahihirapan po silang huminga mga minamahal dahil noon po mga minamahal, ang suspect po ng doktor sa kanila ay meron po silang asthma mga minamahal. Dyan po na pag talagang kumakati po yan, talagang nahihirapan po silang huminga. Nanghihina po sila talagang sa Pangasinan po mga minamahal, yung parang
yung kanilang hiningay dyan po na nababarahan po mga minamahal dyan po na nung mga oras na yon, hindi po namin alam na ganun na po yung nangyayari sa aming mahal na ina. Dyan na pag-uwi po namin, kininto po sa amin ng pamangkin ko na ang nanay daw na, si nanay sabi niya nahihirapan huminga, nanghihina siya, sabi niya. Dyan po na kami po nanalangin, andyan po na nanalangin kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bigyan niya po ng sapat na lakas ang aming mahal na ina at patigilin po ang kanyang pag-ubo mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pag-uwi namin dyan po na tumigil na po yung kanilang pag-uubo. Subalit, yung panghihina ng katawan nila dyan po na dala-dala pa rin po nila mga minamahal. Akala namin, yun lang gabi po mga minamahal, makaka-recover na po sila. Subalit, hindi po mga minamahal dahil inabot po ito ng ilang araw hanggang sa talagang nanghihina po talaga sila, hindi po sila makapagsalita, ultimo maglakad, andyan na magbihis, talagang nahihirapan po silang huminga. Andyan na nag-decide po kami na i-confine sila mga minamahal. Nung mga oras na yon, sabi ng pinsan ko na nagjo-duty po dyan sa Bulingin, sabi niya, kapag kinonfine niyo po ang inyong ina, andyan na isa-swab test sila. Kapag swab test sila, talagang maghihintay po yan sa quarantine room. Andyan na ilang araw sila doon, hihintayin yung result. Sabi niya, talagang mahihirapan sila kasi doon sa quarantine, andyan po na tent lamang po yun mga minamahal, hindi po yun sa loob ng ospital. Kaya talagang mahihirapan sila, baka mas lalong lumala kasi napakainit doon sa tent, sabi niya. Andyan na problema na naman po kami mga minamahal kung paano yung gagawin namin sa aming mahal na ina. Andyan na may naisip po yung kapatid ko na napaghiraman po namin ng oxygen upang lagyan na lamang po sila ng oxygen dahil talagang nahihirapan po talaga silang huminga mga minamahal. Andyan na, noong mga oras na yun, hindi po namin nagamit dahil kulang po yung gamit na para doon sa oxygen. Andyan na, ang ginawa po namin ay nagpa-back up prayer po mga minamahal. At saka nung nagpa-check up po sila ulit, andyan na, ang sabi ng doktor ay, ang suspect niya po mga minamahal ay mayroon po silang TB mga minamahal. Ipa-check up daw po namin ang kanilang pasintabi po sa mga kumakain ng kanilang plema po mga minamahal. Diyan po na, ng mga oras na yun talagang nananalangin kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na wala pong imposible dahil ang akala po namin talagang komplikasyon po yung sakit nila mga minamahal na dahil ang alam po namin na sakit nila dati ay asthma, andyan na anemic din po mga minamahal at ang suspect na findings ng doktor ay may TB po sila mga minamahal. Subalit nung lumabas po yung result ng kanilang laboratory, andyan po na negative po sila sa TB mga minamahal. Andyan din po na wala po silang sakit na anemic at wala din po silang sakit na asthma. Kaya lubos-lubos namin pinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na ilang buwan na hindi po sila namin nakasama sa pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit sa ito pong mga nakarang buwan po na kapiling na po namin sila upang dumalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Unti-unti po silang pinapalakas na dati-rati po ay ultimong maglakad, magbihis, andyan na hindi nila magawa. Subalit ngayon mga minamahal, andyan na nagagawa na po nilang mag-isang maglakad. Kaya lubos-lubos namin ipinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung Huwebes lamang po dyan na muli pong dinagdagan po ng 1 taon ang aking mahal na anak. Andyan po na nagdaos po siya ng ika-11 taong gulang. Dyan po yung kalakasan na patuloy na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking anak. Andyan din po na sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat hindi po karapat-dapat na ginagamit din po siya bilang isang children's choir sa kanya pong banal na ubasan. Pinagpasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil bagamat hindi rin po ako karapat-dapat, dyan po napatuloy niya po akong kinakahabagan upang bilang isang maawit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, beloved sister Alma Milo. Pananampalataya mga minamahal. Hanggang saan po ang ating pananampalataya, mga minamahal? Kailangan po natin tumatag po tayo na pagtiwalaan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo.
Ayon sa patutuo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, napakagulo po ng kanilang sambayanan. Dahil nga po sa magulang nila sa ama sa laman, mga minamahal, yung siya po ang nagdadala ng kaguluhan sa kanilang tahanan, mga minamahal. At narito po ang ating mahal na kapatid, siya po nagtiwala sumampalataya sa mahal na payon na isang araw, mga minamahal, ay gagawa ng kapamaran ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa pananampalataya, dahil sa pag-ibig mo na pinapakita, gagawa ng kapamaran, mahal na Panginoon. Kaya, ang ginawa po ng mahal na Panginoon, mga minamahal, upang makanta ng panalangin ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, ay nagkaroon po ng karamdaman yung kanyang ama, mga minamahal. Dahil yung kanyang ama, mga minamahal, siya po yung nagiging hadlang, mga minamahal. Nakikita niya po ang kanyang mga mahal sa buhay, mga minamahal, na sila po nagsusumikap dumalo, mga minamahal. At yung po, mga minamahal, nung nagkaroon po ng karamdaman, mga minamahal, bilang mula sa ating pinakamamahal, bilang upang magkaroon ng kapayapaan sa kanilang tahanan, mga minamahal, nagkaroon po ng karamdaman, mga minamahal. At nandahil dito po, mga minamahal, nagpakumbaba po, mga minamahal, yung kanyang mahal na ama, mga minamahal, na siya po, mga minamahal, na nag-decide, mga minamahal, na siya ay pumarito, mga minamahal. Sapagkat napapakinggan din po ng kanyang ama yung mga patutuo, mga himala, mga minamahal. At yung po, mga minamahal, siya po ay pumarito upang mag-alay ng pag-aayuno, mga minamahal. At yung po, mga minamahal, yung karamdaman ng kanyang ama, mga minamahal, ito po ay instant na pinagaling ng mahal na Panginoon. Yan na po yung mga minamahal, yung araw, mga minamahal, umpisa ng araw na nagbago ang kanyang ama, nagkaroon ng kapayapaan sa kanilang tahanan, sapagkat nga po ang Diyos natin ay Diyos ng kapayapaan, mga minamahal. Pananampalataya, mga minamahal, huwag tayong bibitaw, mga minamahal, hanggat sa huling sandali, mga minamahal, sapagkat ang ating pinakamamahal na Panginoon, kung sinusubok ang iyong pananampalataya, mga minamahal, ito po ay ipagkakalob ng mahal na Panginoon, yung wala ka ng pag-asa, mga minamahal, yung parang walang Diyos, mga minamahal, na matatawagan, mga minamahal. At doon po hindi naman tayo binigyan ng mahal na Panginoon na hindi po natin makakayanan yung mga pagsubok na yan, mga minamahal. At doon po pinangawakan nila ang kanilang pananampalataya, mga minamahal. At doon po naroon na yung habag ng mahal na Panginoon. Sa huling sandali, binigay po unti-unting kagalingan hanggang sa makarecover na po ang kanyang mahal na ina. Ganyan po ang ating pananampalataya. Marami po akong naranasan, mga minamahal, na hanggat sa huling hininga ko, mga minamahal, talaga pong parang wala na pong Diyos, mga minamahal, na magpapagaling sa akin, mga minamahal. Mahabang araw, mahabang panahon, mga minamahal, hanggat sa parang bibigay na ako, mga minamahal, bibigay ng aking buhay at pinangawakan ko po ang pananampalataya, mga minamahal. At doon po sa pananampalatayang yan sa huling hininga ko, mga minamahal, doon po makakamtan po natin ang instant na kagalingan po natin. Ilang bis po nangyari sa akin yan, mga minamahal. Pananampalataya, huwag mag-alinlangan, mga minamahal. Ang pag-aalinlangan, mismo sinabi ng banal na kasulatan, ay matutulad lamang po sa alon, mga minamahal, na ipapadpad sa kabilaan. At ito po ay nawawasak, mga minamahal. At yung taong nag-aalinlangan, sabi po ng banal na kasulatan, wala siyang tatanggapin na biyaya, katugunan ng kanyang panalangin. Kayo ang pag-aalinlangan, alisin po natin yan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, ang ating mahal na kapatid, mapalad po, mga minamahal, maging kanyang kapatid, at sila pinagpapagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po yung dakilang regalo natin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-ibig niya sa atin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang dakilang kahabagan, mga minamahal, sapagkat sa ganang atin wala po tayong magagawa. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. At malaya na rin po akong bumabati una sa lahat sa dakilang Diyos na ating tagapagligtas, sa ating pinakamamahal na Panginoon, pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba pa sa salamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Robel Estrada Almeida. Ganun din po sa magandang alaala ng ating minamahal, ginagalang
ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida sa kanyang pagpapagal, pagmamahal sa ating mga kaligtasan, sa kanyang pinapangaral na kinabubuhay po natin sa pananampalataya, mga minamahal na naanahan po sa atin magpakailan-kailan pa man. Sa kanilang mga anak, manugang apo, pinapabot ko din po ng magandang umaga sa lahat ng ating mga beloved pastoral workers, mga minamahal, sa ating mga beloved elders na kasama po natin. Sa inyo po mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, ganun din po sa webcam viewers po natin through Facebook live streaming, sa YouTube channel. Bali, magandang umaga po sa ating lahat. Bali, sa mga baguhan po, kung mayroon po sa ating mga webcast viewers, bali, sumampalataya lamang kayo mga minamahal at makakamtan nyo po ang inyong nais, mga minamahal, kung ano man yan, hiniling nyo sa mahal na Panginoon, sapagkat ang Diyos dito, mga minamahal, ay buhay at hindi siya nagtatangi ng tao. Lahat nilikha ng Diyos, lahat mahal niya. Kung sinong papakumba lumapit sa Kanya, mga minamahal, hindi po siya bibiguin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ang palakpak isang uri ng pagpupuri po yan, mga minamahal. Kaya wag po tayong mga minamahal na manghihinawa o manghihina sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Norman Entrada po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binluan. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ako rin po ay nagpapaabot ng dubling panggalang sa ating pong ginagalang minamahal na Pastor Evangelist Will Estrada Almeida, at sa hindi malilimot ang aral tool ng ating pong minamahal at ginagalang na Assistant Pastor Lina Almeida. Bumabati rin po ako sa beloved Almeida family. Ganun din po ang aking pagbati sa ating pong beloved ordained preacher, maging sa kanya pong mahal na anak. Bumabati rin po ako sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan, datihan. Isa pong mapagpalang umaga na po sa ating pong lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli na naman po akong nabigyan ng pagkakataon na siya po'y aking mapasalamatan sa oras na ito. Nais ko pong pasalamatan at pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung taglay-taglay na kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinasalamatan ko po yung aking pong nakamtan na mga pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nung araw mga inamahal, ako rin po'y naghahanap po ng kagalingan, hanap ng kapayapaan. Talagang nais ko pong makaalis doon po sa aking mga nararanasan, mga inamahal, na talagang problema, mga inamahal. Tunay po na talagang ako po'y kumapit, mga inamahal, sa kinagis ng relihiyon, mga inamahal, dahil ang buong akala ko po, mga inamahal, ay talagang doon ko po makakamtan, mga inamahal, yung kagalingan, kalutasan ng problema. Subalit talagang napakaraming simbahan din po ang aking napuntahan, mga inamahal. Subalit talagang hindi ko po na tagpuan, mga inamahal, yung kapayapaan, mga inamahal. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa praise the Lord. Gawaing ito sa unang dalangin po ng ating ginagalang minamahal na pastor, dahil ako rin po'y kinahabagan at pinakamamahal na Panginoong Hesus na siya po'y aking masumpungan sa gawaing ito, mga inamahal, sa pamagitan po ng TV. Tunay po na talagang hinanap ko po ang ating pong banal na gawain, mga inamahal. Kumbaga,
Hindi pa ako nakontento mga inamahal sa panonood lamang po sa TV. Bagamat talagang napakalayo pa po yung aking pinanggalingan. Subalit talagang ako pala'y talagang binagyan na po ng kalakasan ng ating pinakamamahal na po Jesus. Doon na po yung pag-iingat. Kung kaya talagang nakayanan ko po yung mag-travel pa po ng napakalayo mga inamahal. Tunay po mga inamahal na talagang ako po'y nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na pong Jesus. Ako po'y binigyan po ng kalakasan ng ating pinakamamahal na pong Jesus sa bawat pagdalo ko po sa ating pong banal na gawain. Yung mga patutuo ng aking pong napapakinggan talagang ito po'y nagsilbing kalakasan mga inamahal sa mga pangaral. Ganun din po sa mga kapatiran na talagang nakakasalamuha ko po mga inamahal ng mga panahon na yun. Talagang bibigyan kanila ng payo na may kasamang pag-ibig mga inamahal. Talagang hindi tutuhanan mga inamahal. Tunay po na talagang sa aking patuloy na pagdalo mga inamahal, nakamtan ko po yung kagalingan ng mga panahon na yun mga inamahal. Talagang bigyan po ko ng kapayapaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya yan po pinasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po sa yung mga bisyo, yan po inalis na din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya yan po pinasalamatan ko yung talagang hanggang sa mga oras na ito mga inamahal ay patuloy pa rin po. Bagamat hindi man po karapat dapat mga inamahal, patuloy pa rin po na nakapaglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy pa rin pong binibigay yung kalakasan, maging yung pang-araw-araw namin mga inamahal na talagang pangangailangan tayo patuloy na pinoprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya po pinasalamatan ko po sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung mga talagang bagamat simpleng pagkakita lamang po mga inamahal, talagang diyan po namin talagang kung paano po namin nairaraos yung pang-araw-araw. Ito ay nanggagaling po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya po pinasalamatan ko yung mga pagpapalang material, pagpapalang pisikal, higit sa lahat ay yung mga pagpapalang spiritual. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Muli, palapakan natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless. Mahal na kapatid, beloved Norman Entrada. Tama po yun mga minamahal. Kailangan hanapin po natin mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kung hindi natin masumpungan sa isa, dalawa, tatlo, huwag tayo manghinawa mga minamahal sapagkat alam ng mahal na Panginoon kung sino po tayo mga minamahal. Kung tayo po mga minamahal ay maglilingkod sa Kanya ng tuloy-tuloy mga minamahal. Alam niya po yan mga minamahal. Kaya sabi po ng banal na kasulatan, hanapin natin ang ating pinakamamahal na Panginoon habang siya ay malapit mga minamahal. Habang pumatok ka at pagbubuksan kita, ganyan po ang pag-ibig ng Diyos sa lahat ng tao mga minamahal. Ating mahal na kapatid, dinanap niya mga minamahal ang ating mahal na Panginoon na napakabuti, napakabait, mga minamahal. At yun po, nagkaroon po ng katugunan, mga minamahal yung kanyang hinaing, mga minamahal yung kanyang karamdaman na nakuha niya sa bisyo, mga minamahal. Dahil inanap niya ang mahal na Panginoon, mga minamahal, siya po ito manggap at habag, biyaya, kagalingan ng kanyang karamdaman, mga minamahal. Nagkaroon siya ng kapayapaan, mga minamahal. Ang kanyang mga bisyo, mga minamahal, inalis ng mahal na Panginoon. Ang Diyos po natin talaga, mga minamahal, ay Diyos na mahabagin mga minamahal sapagkat tayo po mga minamahal sa ganang ating kung hindi po natin masusumpungan ang katotohanan, ang kaligayahan natin mga minamahal at paggawa ng kasamaan ng kalayawan mga minamahal. Hindi natin alam na yung ginagawa natin mga minamahal, noon tayo hindi nakakilala sa katotohanan sa ating ikapapahamak mga minamahal, hindi natin alam na tayo po mga minamahal ay nakaatang mga minamahal sa walang hanggang kaparusahan mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon nung nakilala natin
ang ating pinakamamahal na Panginoon sa katotohanan, nabuksan ang ating pagkaunawa, mga minamahal sa pangangaral ng ating minamahal na mga gulang po natin sa mahal na Panginoon. Mga minamahal at nakasiyan po tayo ng mahal na Panginoon, ang nabuksan po mismo ang mahal na Panginoon, ang gumawa ng kapamaran sa pangangaral na yan, mga minamahal. At tayo po, binago ng mahal na Panginoon, pinagpala ng mahal na Panginoon. Yan po, mga minamahal, ang kapayapaan, mga minang kagalingan ng karamdaman, patuloy tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon. Dakilang biyaya po yan, mga minamahal. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat anuman ang tinatanggap po natin, mga minamahal, mula sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga biyaya, malaki man yan, maliit, mga minamahal. Ang patutuo ng mahal na Panginoon, ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, nagkaroon po siya ng kuntintuhan, mga minamahal, sa biyaya na natatanggap niya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ayun po mahalaga dyan, mga minamahal, yung tayo po kahit ano yung pagpapala, malaki o maliit man yan o anumang katayuan mo, ang dakilang pagpapala po, nananatili po tayo sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, nananatili tayong tapat na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Nananatili tayong sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, sapagkat kung marami kang pag-aari, mga minamahal, at napupunta na yung puso, isisipan mo sa maraming pag-aari sa maraming negosyo, yun po yung nakakatakot na bagay kung hinaayaan mo na po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya makuntinto po tayo, mga minamahal, kung anong mayroon sa atin, mga minamahal, na kaloob ng mahal na Panginoon. Basta't ang kapayapaan, kagalakan sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, kaligtasan at buhay na walang hanggan naghihintay po sa atin, mga minamahal. Kaya palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord po, mga minamahal. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved Sister Norman Binluan, nasundan po siya natin beloved Brother Jan Aquino. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Almeida, at ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa iyong mga kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na maipahag ko na naman po ang kabutihan na ginawa po na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikiparkada. Uminom po ng gin. Palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking bilabad ate ko po noon, naway ko po yan. Sinasagot ko po ang aking mga magulang. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus, ang aking pag-uugali po, talagang binago po ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang aking pagbibisyo, inalis po yan na ating pinakamamahal na Jesus. Ang pagmumura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil year 1998 talagang nagkaroon po, talagang mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako pinag-bleeding po, nakala ko po sa oras na yun, ako na po ay mamamatay dahil wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking mga nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat dyan po na ako po'y itinakbo po sa hospital, bagamat hindi ko po sinabi po sa aking mga kapatid, takot po sila. Alam niyo po,
Nung pagdating ko po doon, ang sabi po ng doktor ay ang aking sakit ay tumor daw po ito sa matris. Talagang kinawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na inobserbahan po ako, in-examine, chine-check up. Alam niyo po, ang sabi po ng doktor na nakita naman po sa examine po, ang aking sakit daw po, ito po'y cancer sa matris. Kaya andun po, ang takot ko po noon dahil ang aking mga anak, maliliit pa po, 5 po ang aking anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Alam niyo po, ang sabi ko po sa aking beloved ate, sinabi ko po, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po sa kanya, sabi niya po, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat, ang sabi po ng doktor ay, lumabas ka muna dahil marami pong kamot nang ibinigay po sa akin. Lumabas ka muna at kay magpahinga at ikay bumalik. Magpahinga ka ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operan. Alam niyo po, nung nandun na po ako sa bahay, talagang nandun po ako, nagmumukmuk, nakahiga. Iniisip ko po yung sakit ko po na cancer sa matris. Pinasyalan po ako na aking beloved ate na sabi niya po, dahil hindi po ako bumagap bangon po dahil takot na takot po ako. Ang sabi po na aking beloved ate, sumama ka, sabi niya, sa gawain. Sabi niya sa akin, sabi ko po, ate, sabi ko po, dahil nakahiga po ako, andun lang po ako, umiiyak po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ate, hindi ko po kaya. Sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi ko po, yun nga po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa barangay pa, Lukban pa po ang gawain natin. Nadatnan ko po ang mga kapatiran nagpupuri po. Alam niyo po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Talagang pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. So much Kaya praise Jesus. nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Sunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa unat panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang aking sakit ng cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Napagamat andyan po, noon po talagang napakahirap po ang aking buhay dahil ako lamang po nag-iisa, naghanap buhay, nagpapakain sa aking anak na 5 po. Alam niyo po, inuusig po ako. Tuwing dumadalo po ako, inuusig po ako kung saan daw po ako kumukuha ng aking pamasahe. Yung aming bahay po, makikita mo dahil alam niyo po, ang bubong niya po talagang kawayan. Talagang nandyan, butas po. Butas-butas, pati dingding po. Hindi ko po yung tinignan po. Talagang nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Talagang dyan po, hindi po ako pinabayaan ng aking pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ngayon po, ang aming bahay na butas-butas po, talagang naayos na po na talagang andyan, di na po kami nababasa. Maraming salamat. Praise the Lord. Hindi Thank you rin so po much. yung mga pinagkaluban din po kami ng motor po na brand new, Honda po, talagang nandyan. Yun po ang aming sinasakyan, talagang pinagpala po, hindi lang po isa. Binigyan na naman po kami ng isang motor po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hindi ko po yun tinitignan yung mga kahirapan dahil ang Diyos natin na natagpuan talagang buhay, totoo po.
talagang buhay po siya sa gawain Amen. ito ng Praise the Jesus Miracle Crusades International Ministry. Dahil po talagang nandyan, nakita ko po kung gaano kabait, kabuti po ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Kaya ang aking balai po yan, dahil kapitbahay ko po yan, nagkaroon po ng problema po yan, dahil po yung bahay po nila, ay yung lupa po nila na pinagtataniman po ng palay po, talagang inaagaw po sa kanila. Hindi nila mahanap po yung titulo po. Alam niyo po, nung sabi ko po sa kanila, dahil inaagaw na po, ililipat na daw po yung kumukuha po, inaagaw po sa kanila. Sabi ko po, sumama kayo, magpabautismo kayo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, yung problema yun, lulutasin na ating pinakamamahal na Jesus dahil matagal na po yan na sumasama po sa krusada sa Maynila, hindi pa po yan napapabautismo. Yun na po ang kalooban nung nagkaroon po siya ng problema. Alam niyo po, nung siya po yung nagpabautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus, yung lupa po nila na kinukuha po nila, talagang hindi po nila nakuha na talagang sa kanila po yun. Talagang yung lupa po nila, mas pinaluwag pa po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po yung anak po nila, dahil yung anak po nila, yun po ang manugang ko po. Nagkaroon din po yan ng sakit na talagang mayroon po siyang abdo sa bato po. May bato po siya sa abdo. Alam niyo po, dahil nasa Maynila po yan, talagang nandun po siya, umiyak po yan, talagang payat po, dilaw po ang kanyang kulay. Dahil pag kumakain po yan, dalawang kutsara po, isinusuka po yan, talagang nandyan na, masakit po ang kanyang, yung sikmura po, tsaka masakit po ang dibdib niya, parang hindi po siya makahinga. Nung nagbakasyon po siya, 6 months po yan na nandito po, talagang nagpabautismo rin po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Ang sakit niyang bato sa abdo, talagang andyan, dahil nagpa-ultrasound na naman po, dahil in-ultrasound po yan nung nasa Maynila, nung nandito na po, talagang nagpatuloy po yan, nagpabautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po ang sakit niya po na talagang wala na po, pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Talagang andyan po nung ultrasound na naman po, nakita po, wala na po, clear na po, pati ECG niya po dahil hindi po yan makahinga, wala na rin po. Talagang pinagaling na po lahat ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po ang aking anak din po, talagang nagkaroon din po siya ng sakit. Talagang siya po'y natrangkaso po, talagang pinag-back up prayer ko po dito. Alam niyo po, dahil nasa ibang bansa po yan, alam niyo po, talagang tunay po ang aking anak. Pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Napagamat andun po talagang trabaho niya po lahat dahil doon po sa amo niya po talagang Muslim po yan. Talagang wala pong kain po. 2 meals po yan na hindi po yan kumakain dahil bawal po sa kanilang amo. Talagang nakakayanan din po yan na nagtatrabaho. Binibigyan po siya ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat, sa kagalingan, sa pag-provide ng aming pang-araw-araw naming pangkailangan. Maraming salamat sa lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat
ay sa ating pinakamamahal na Praise the Jesus Lord. po lamang. Palapakan natin muli ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, kapatid. Sister Norma Binluan. Kita niyo po mga minamahal ang pagpapala na nakamtan po ng ating mahal na kapatid ay talaga pong sumasagana mga minamahal. Kaya po sa mga viewers po natin sa mga baguhan mga minamahal, wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Jesucristo sapagkat yung karamdaman niya mga minamahal, ang sabi nga po ng doktor, mayroon po siyang tumor sa kanyang matris mga minamahal. At yun po mga minamahal, yung kalagayan po ng ating mahal na kapatid talaga pong continuous po yung pagbi-bleeding niya mga minamahal. Ibig sabihin medyo malala na po yung kanyang karamdaman mga minamahal. Salamat, mayroon pong nagpatutuo na kanyang mahal sa buhay mga minamahal na dito po sa gawain na ito walang imposible, lahat ng karamdaman pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. At siya po ay tumalima mga minamahal at yung pong patutuo niya mga minamahal, nung siya ay tumalima mga minamahal nagpabautismo, tumanggap nagpabautismo sa banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, ang ating mahal na kapatid, totally kumpletong pinagaling ng ating pinakamamahal sa kanyang tumor sa matris mga minamahal. Ang sabi niya mga minamahal, ang hirap ng kanilang buhay mga minamahal, pag umuulan din sa loob ng kanilang bahay mga minamahal. Ibig sabihin mga minamahal, yung kanyang bahay mga minamahal ay sira-sira mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon sa kanyang pangako, kung tayo magtatapat mga minamahal, lahat bibigay ng mahal na Panginoon. Ayon sa kanyang patutuo mga minamahal, yung kanyang bahay ngayon mga minamahal, kahit umulan, bumagyo mga minamahal, hindi na po mga minamahal na nagkakaroon ng problema sa loob ng bahay nila sapagkat nakita po namin mga minamahal yung kanyang bahay talaga pong tunay na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Binigyan na rin po ng sasakyan mga minamahal ang ating mahal na kapatid. Kapayapaan, pagbabago ng buhay na kanta ng ating mahal na kapatid. Yan po lahat ay pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon kung tayo po ay magiging tapat at tapat din ang ating pinakamamahal sa kanyang mga pangako, mga minamahal. Kaya maligayang maligaya, tagapagmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan ang ating mahal na kapatid. Salamat sa mahal na Panginoon. Praise the Lord po. Palakpakan po natin, mga mahal ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tumayo po tayo mga minamahal, awitan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo upang tayo po mga minamahal, magising po ang ating diwa, mga minamahal, sapagkat ito yung patutoy, gawa po ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hindi saganang atin. Kaya upang tayo magsutumibay, magising ang ating diwa hanggang sa pangangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Tumayo po tayo, umawit po tayo mga minamahal. Tumayo po tayo. I have a jubilee that in my heart. I have a jubilee that in my heart. Jesus set me free. I have a jubilee. I have a jubilee that in my heart. I have a jubilee that in my heart. I'm jubilee that in my heart. Jesus set me free. I have a jubilee. I have a jubilee that in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Mula nang tanggapin ko si Jesu Kristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Mula nang tanggapin ko si Jesu Kristo. May kagalakan sa aking puso. Aking puso ay nagagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagagalakan.
Praise the Lord po mga minamahal. Tuloy-tuloy po tayo mga minamahal. Itatawag muna po ako ng isa bago ating bilabi. Amen. Praise the Lord. Tumayo po tayo mga minamahal. Samahan po natin ang ating mga beloved adults pa sa papuring awit alay po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tumayo po tayo mga minamahal. Praise the Lord po. Tumayo po tayo at mawit po tayo sa mahal na Panginoon. Salamat Panginoon ko sa biyayang binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung lahat ito ay nakadakila mo, ibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Mamatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ang gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved adult choir. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless po ating mga beloved adults ko sa papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hindi tayo iwanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Saan man dako mga minanaro ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yung ating mga nais mahalap, mga minamaalam po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yan po mga minamalang katapatan ng Diyos sa ating mga minamahal. Purihin po, palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Janjan Aquino po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Hannah Villaros. Praise the Lord. Praise the Lord, abang ko lahat ang pinakamatas ng papuri, paglating pagdadakila, ay sa ating pinakamalapay Jesus, ang the wall honor, dubagalang po sa Pastor Willie Estrada Almeida, sa mga pag-alala ng itong ginagalang sa Pastor Lina Almeida Presget and whole family of Almeida children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers in Presget, at sa lahat po maminamahal ng ating mga kapatid ng datihan Bagbukan in Presget, at sa lahat po maminamahal na nakantabay po sa ating webcast sa maminamahal sa Facebook page, maging sa YouTube maminamahal. Magandang oras po dyan at magandang umaga na po sa mga oras ng maminamahal. Puri ng ating pinakamamalapay Jesus na narin maminamahal at pinabigyan ng pagkakataon na mapahayag na mabuhay na patutuan Presget. Pasalamatan ko lang po ang ating pinakamamalapay Jesus Presget. Noong ito mga nakaraang Presget nung tayo nag-sounding talagang grabing init maminamahal. Pero yung kalakasan ay pinagkakalob ng ating pinakamamalapay Jesus Presget na nandun maminamahal na pag-iingat niya, Presget, sa bawat pag-sounding na talagang grabing paghawak ng ating pinakamula sa ating Presget, yung pag-iingat na lang maminamahal. Dahil mayroon po kaming napuntahan na talagang isang lugar na ang lalaki ng aso, Presget, na talagang yung husky nila maminamahal ay nakawala. Tapos yung tatlong labrador maminamahal. Talagang sabi ko kay Josein, talagang huwag siyang gagalaw ng hindi maganda dahil kakagatin talaga kami. Talagang nangangalit, galit na galit maminamahal yung mga aso maminamahal. Pero nung nagpapasalamat kami sa ating pinakamamalapay Jesus, nandun maminamahal nung lumabas po yung may-ari, talagang nung una galit na galit siya maminamahal. Ano ba yung pakay ninyo? Bakit kayo pumasok? Trespassing kayo, sabi niya maminamahal. Ito to naman talagang trespassing tayo dahil bigla tayo pumasok sa kanilang bakuran, maminamahal. Pero pinaliwanag ko po, sabi ko, kasi nag-invite kami bibigay po kami ng pulitos, maminamahal, sabi ko, kuya, ate, nagbibigay po kami ng yung leaflets para sa pag-anniversary, maminamahal.
nating banal gawain upang sa mga may mga kapitbahay tayo, may mga karamdaman, o yung mga matatanda na, sabi ko. Tapos, yung, lalo-lalo ang target namin, yung mga kabataan, Mami Noel, na lulung sa mga bisyo-bisyo, sabi ko sa kanya. Alam mo, maganda pala yan, sabi niya, pasok kayo, sabi niya, dahil nandun kami sa bakuran, di kami gumalaw. Tapos nung pumasok kami, kasi marami pang kabahayan doon, tapos may mga tao, Mami Noel, di pinapasok kami. Di na kami bumalik doon dahil ang lalaking aso talaga. Doon na kami lumabas sa palikuran nila, doon sa likod na. Sabi ko, bahala na ang mahal pa yung Sus kung saan tayo lalabas. Hindi pag doon, iskinita pala yung Mami Noel. Yung paglabas namin, Mami Noel, puro maisan. Tapos sa banda doon, iskinita na, papalabas na rin, Mami Noel. Salamat sa ating pinakamamala pa yung Presbyterian. Bagamat ang tatapang ng aso, Mami Noel, ay sila pinapayapa ng ating pinakamamala pa yung Presbyterian. Na nandun, Mami Noel, nagpupuri rin, nagpapasalamat, Mami Noel, dahil talagang nakaka-bless, Mami Noel, dahil yung alam niyo po, Mami Noel, pag naghahayo ka, Mami Noel, talagang sakripisyo, Mami Noel, bagamat mainit, talagang nandun, talagang yung ramdam mo yung init, Presbyterian, tapos yung pagod, Mami Noel, dahil naglalakad ka, Mami Noel, ng malalayong lugar, Mami Noel. Pero kita mo, Mami Noel, pag meron kang nasisiran, Mami Noel, nawawala yung pagod, Presbyterian, napapawi siya, Mami Noel, dahil meron po kaming napuntahan ng ating beloved Ate Junaline Milan. Talagang doon sa may Apunit, Mami Noel, Barangay Apunit, Presbyterian. Talagang namamaga yung kanyang leg. Meron po siyang, sabi nga niya, tumor yun. Tumutubo yung mga bukol. Bawat gilid may mga bukol, sabi niya. May kaya sila, Mami Noel, kasi may pwesto sila sa panindahan no, Mami Noel. Tapos may sasakyan sila, Mami Noel, Presbyterian. Nandun, Mami Noel, pero kahit gaano ka pala kayaman, Mami Noel, kung dumating yung karamdaman, grabe, aburiduhin ka rin pala, Mami Noel. Talagang grabe, Mami Noel, Presbyterian. Pero nung nashiran po namin siya, mayak-iyak siya, Mami Noel, Presbyterian. Talagang, sabi nga, inayaya ko na nga, Mami Noel, na magpabutis mo sa tubig sa pangalan natin pinakamahal pa si Presbyterian. Medyo gusto niya, pero yung kanyang loved ones, kumukontra, Mami Noel, dahil siguro, kasi sabi nung iba doon, mga karamihan pala doon, Mami Noel, Jehovah ni Witnesses, Presbyterian, mga Jehovah pala. Pero alam niyo po, Mami Noel, pag nasa karamdaman ka talaga, hanapin mo talaga yung buong katotohanan ni Presbyterian. Talaga nga nandun, Mami Noel, habang sinishare namin siya, Mami Noel, napapaiyak po yung may sakit, Mami Noel. Talagang sabi ko, iniwanan na lang siya ng panalangin sa ating pinakamamalapit si Presbyterian. Na sabi ko, Mami Noel, sana nung linggo, Mami Noel, ay nasundo, Mami Noel. Pero mangilan-ilan lang kasi, Mami Noel, Presbyterian, yung ating sasakyan, Mami Noel, maging ating mga driver, talagang wala tayong masabi sa mga driver natin, Presbyterian, talagang nagsakripisyo sila, Mami Noel. Bagamat malalayong lugar, malalayong talagang sinusuong nila yung iskinita, kahit hindi na mailiko yung sasakyan, Mami Noel. Masave lang yung Mami Noel, Presbyterian, yung ating mga kababayan, ay tawagin lang ating pinakamamalapay si Presbyterian. Sinusuong nila, Mami Noel, kaya salamat sa ating pinakamamalapay si Presbyterian. Mayroon po mga ginagamit, Mami Noel, mga driver, Mami Noel, na talagang matiisin. Salamat sa ating pinakamamalapay si Presbyterian. Nandun, Mami Noel, na talagang sabi ko nga, marami pa, Mami Noel, ang kailangan na masave pa ng ating pinakamamalapay si Presbyterian. Doon pa lang sa dako ng Kubol, Mami Noel, 2 po yun, Presbyterian. Napapanood na nila live, Mami Noel, yung ating banal na gawain. Ang ating ginagalang malapasor, ang napapanood talaga nila yung Presbyterian. Na talagang sabi ko nga, sayang ang pagkakataon. Sabi, napapanood nyo na pala. Bakit hindi kayo dumalo? May mga kapatiran po kami dyan, malalapit lang. Sabi ko, kung gusto nyo, makisabay sila. Kung 2 beses bumalik yung tricycle, basta ma-save sila doon. Presbyterian, alam nyo po, Mami Noel, talagang nakaka-bless, Mami Noel. Nakikita na nila yung banal gawain, pero kulang na lang, Mami Noel, ng follow-up. Presbyterian, kaya kinakailangan, Mami Noel, magkaroon tayo ng concern, Mami Noel. At yung abang linggo talagang nabibless din po ako, Mami Noel, na mayroon din po kami napuntahan. Malapit kila Brother Marlon, talagang sabi ko, yung pinunta namin ni Kuya Ramil kasi talagang looban yun, Mami Noel. Pero hindi na makatayo si nanay. May diabetic yata kasi yung kanyang paa medyo lumubo na. Tapos talagang medyo ang tawag dito yung pinuntahan namin yun, Mami Noel, kasama ko ang ating mahal kapatid, ating beloved brother, yung kasama po ni Pijing, Presbyterian, na talagang
pinasok namin yung lugar na yun, mga minamahal. Nakita po namin yung ating mahal na nanay, talagang may diabetic siya, mga minamahal, praise God. Pero gusto niyang sumama sa ating banal gawain, mga minamahal. Nung linggo, mga minamahal, nung church anniversary natin, mga minamahal. Pero ang problema, mga minamahal, ang kanyang mahal na anak ay nasa Maynila at di siya makapagpaalam, mga minamahal. Baka mamaya sabi nila, kinidnap natin yung kanyang mahal na ina. Kaya tama naman po, praise God. Kailangan ipaalam niya ng personal, mga minamahal. Marami pa, mga minamahal. Pati yung pinuntahan po namin ating beloved, yung kapatid natin Marisa, praise God, yung pinunta namin dyan sa malapit sa Bulingit, mga minamahal. Meron pong mag-asawa doon, mga minamahal, na talagang may kaya sila kasi pinasok namin yung bahay nila. Pero yung kanyang mga mahal na anak ay Iglesia ni Cristo, mga minamahal. Karamihan pala dyan, mga Iglesia ni Cristo, mga minamahal, praise God. Pero alam niyo mga minamahal, gusto talaga nilang dumalo sa banal gawain natin, praise God. Kailangan na lang talaga, mga minamahal, ng mag-concern, mga kapatiran, mga minamahal, na malalapit yan o kung sino yung mga minamahal na nakakaalam yung mga lugar nila, mga minamahal, puntahan na lang, praise God. Kahit hindi natin anniversary, siguro dadalo sila kasi kailangan talaga nila, mga minamahal, ng sabi nga yung buhay na Diyos na sila'y pakikinggan ng ating pinakamalapit, praise God. Kung sa mga minamahal, kung sa tutusin, maminahal, marami talagang aanin. Ilan-ilan lang talaga ang aanin, praise God. Kaya kinakailan, maminahal, minsan magkaroon tayo ng concern, maminahal. At napupuri rin ang nagpapasalamat, maminahal, bagamat nandun, praise God. Nandun ang kapaguran, maminahal, pero yung kalakasan ng pinagkakalob ng ating pinakamamalapit Jesus ay hindi natin mababayaran. Salamat sa ating pinakamamalapit, praise God, sa pagpapaalam, maminahal, na pinansyal, sa physical, maminahal, lalo't git ang pagpapaalam spiritual, praise God. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Jan Aquino. Amen. Sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Bakit, mga minamahal? Sa patutong na ating pong beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Na sila po ay naghahayo, mga minamahal. Amen? Doon sa kanilang hinahayuan, mga minamahal, meron ng karamdaman, mga minamahal. Amen? At talagang nagpapatutuo sila, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, amen, hindi pa rin makadalo, hindi pa rin dumadalo sa gawain ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen? Kaya tayo po'y pinagpala. Bakit, mga minamahal? Amen? Tayo po ay pinahintulutan ng ating dakilang Diyos. Amen? Tayo po mismo, mga minamahal, amen, ay pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Yung ating pong mga hinahayuan, mga minamahal, amen? Kung hindi yan pahintulutan ng ating dakilang Diyos na makalapit, amen, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, kahit makakita po sila ng mga himala, makakita po sila ng mga patay, binuhay, amen, sa pangalan ng ating dakilang Diyos, mga bulag, makakita, pipi, makapagsalita, mga bingi, makarinig, mga pilay, makalakad, kitugin, malinis sa pangalan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, kung hindi sila pahihintulutan ng ating dakilang Diyos na makalapit. Amen? Hindi po sila makakalapit. Amen? Kaya tayo po'y pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ngayon po, mga minamahal, tayo po ay pinalapit na ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kahit sabi po, huwag po nating sayangin ang pribileyo na ibinigay sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kaya sa gabing ito, mga minamahal, sa araw na ito, mga minamahal, amen, ating aalalahanin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa araw-araw ng ating buhay, mga minamahal, amen? Ngayon po, mga minamahal, tayo po talaga ay magsakripisyo, mga minamahal. May extreme sacrifice, mga minamahal, amen? Bagamat tayo po, mga minamahal, ay talagang pagod na pagod sa maghapon, natural tayo po, mga minamahal, ay makaidlip-idlip. Subalit, mga minamahal, ay wag po nating ituloy sa pagtulog, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Kapag tayo po ay natulog, mga minamahal, wala tayong pagpapala, mga minamahal, na maiuuwi sa ating pong bahay, mga minamahal. Amen?
Pagdating natin sa gawain ng dakilang Diyos, tayo po ay natulog, mga minamahal, dumating na tayo, late na po tayo, hindi na tayo nakapagpuri, mga minamahal, at pagdating po natin, natulog na lang po tayo, mga minamahal, hanggang sa preaching, mga minamahal, closing prayer, tulog po tayo, pag uwi natin ng bahay, yung problema natin, mga minamahal, nandoon pa rin. Wala pong kalutasan. Amen? Kubalit, mga minamahal, kapag tayo po ay nagsikap, mga minamahal, amen, talagang sinikap natin, hindi matulog. Ang sabi po, mga minamahal, lagi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen, ang katumbas na kapangyarihan, amen, ng Friday overnight worship, mga minamahal, ay 3 days fasting po, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Everybody shout, praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. At hindi pong ipinapaabot ang dobleng paggalang at pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamalang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord po, sa ating pong mga beloved pastor worker, amen, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, amen, at katuwang po ang kanila pong beloved daughter, praise the Lord, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming at YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa mga nais pong mag-alay, mga minamahal, amen, at bihira na po tayo nag-aalay, mga minamahal, amen. Kailangan po, mga minamahal, ay talagang mag-alay po tayo na mag-alay ng papuring awitin, mga minamahal, amen, upang yung ating pong mga pagkaantok, mga minamahal, amen, ay talagang tumalsik, mga minamahal, amen. Kung tayo po, mga minamahal, ay natutulog, tapos hindi po tayo nagpipraise the Lord, mga minamahal, ang kaaway, mga minamahal, amen, yung pagpikit ng ating mata, hindi natin mapipigilan yan, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At mga minamahal, nais ko pong magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sapagkat mga minamahal, dinagdagan muli ng 1 taon, mga minamahal. Amen. Ang aking buhay, mga minamahal. Talagang nariyan ang pagpapala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung pag-iingat lagi, mga minamahal, na sa aking pong pagparuot parito, mga minamahal, sa ating pagbiyabiyahe, mga minamahal, kahit sa malalayong lugar, nariyan po ang pag-iingat ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, na bagamat talagang nagkukulang, mga minamahal, talagang nariyan pa rin ang pangunawa ng ating napakabait na Diyos na buhay sa ating, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. At alalahanin ko po, mga minamahal, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nung ako po ay hindi pa po nakakikilala sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos, mga minamahal, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Yung aking buhay, mga minamahal, ay talagang masyadong magulo, mga minamahal, sapagkat mga minamahal noon, naging patapo na po yung aking buhay, mga minamahal. Membro ng fraternity, talagang alipin ng bisyo, mga minamahal. Pag-inom ng alak, kapag kami po'y umiinom ng alak, mga minamahal, magdamagan po yan, mga minamahal. Ang alas 6 ng hapon mag-uumpisa, hanggang sa magdamag na po yan, hanggang sa madaling araw na po, mga minamahal. Subalit, sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa panaginip, mga minamahal, talagang hindi ko lubos maisip, mga minamahal, na magiging ganito po yung aking buhay, na ako po ay kahahabagan ng ating napakabait na Diyos na buhay, mga minamahal. Kaya ako'y lubos at na nagpapasalamat, nagpupuri, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At akin pong ipatutuo muli, mga minamahal, yung amin pong apo, mga minamahal, nung Martes lamang po ito, mga minamahal, itong Martes lamang po,
yung aming apo, mga minamahal, talagang suka ng suka po, mga minamahal. Lahat ng pag pinapakain po namin, hindi po talaga nilulunok, lahat talaga inilalabas, mga minamahal, isinusuka, gamot, lahat, mga minamahal. Nung dinala sa doktor, mga minamahal, sabi po ng doktor, mga minamahal, kailangan nang i-confine yung anak, sabi po doon sa kanyang nanay, mga minamahal, sapagkat madidehydrate na yung bata, sabi ng doktor, mga minamahal. So balit yung mother niya, mga minamahal, sabi po, obserbahan po muna namin, mga minamahal. Nasabi po yan sapagkat, mga minamahal, talagang kapag na-confine yung bata, mga minamahal, ay nangangailangan po ng talagang malaking halaga, mga minamahal. So balit sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hapon po, mga minamahal, sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, paggagaling po namin ng Bible study, pag-uwi sa bahay, mga minamahal, sinabi po sa inyong abang lingkod na yung aming apo, mga minamahal, talagang hinang-hina na po, talagang lupaypay na po siya, mga minamahal. Yung kanyang itsura talaga, mga minamahal, talagang maaawa kapag nakita mo, mga minamahal. At mga minamahal, sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, amin po siyang ipinag-pray, mga minamahal. Amin po siyang pinag-pray sa ating pong pinakamamalapayang Jesus. Muli, sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, pagkatapos po siyang maipag-pray, mga minamahal, alam niyo po, yung aming apo, mga minamahal, pinagaling agad, mga minamahal, instant na pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nung siya po ay karga-karga, mga minamahal, sabi niya, pagkatapos siyang maipag-pray, mga minamahal, naglaro ka agad, mga minamahal, at maya humigi ng pagkain, mga minamahal, kumain na po siya. Pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga himala na ipinakita, ipinararanas po sa amin ng ating napakabait na Diyos na buhay. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen? At mga minamahal, sa ating pong mga minamahal mga kapatid na nais pong magpasalamat sapagkat mangilan-ngilan na lamang po ang nakalista po dito po, mga minamahal. Lilima na lang po, mga minamahal. Amen? At mahaba-haba pa pong oras, mga minamahal. Amen? Mahigit 1 oras, mga minamahal pa. Mga minamahal, kulang-kulang 2 oras pa po yung ating pong gugugulin, mga minamahal. Amen? Kailangan po, mga minamahal, amen? Magpasalamat po tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Huwag po tayong mahiya na alalahanin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Huwag po tayong mahiya na ihayag ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong praise the Lord. At bago po natin ipagkaloob sa ating beloved kapatid, atin po munang ipag-pray, mga minamahal, yung ating pong coffee break. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, o malapang Jesus, marami pong salamat, hallelujah, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkalo mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Patawarin mo po kami, umalapay sa lahat po ng pagkukulang. Hugasan kami, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Amin pong idinalangin sa mga oras na ito, umalapay Jesus, aming idinudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Nabasbasan mo po, malapay ang aming pagsasalo-saluang coffee break sa araw na ito. Basbasan mo po magsilbing panggising sa aming pong inaantok na diwa. Ibalik mo po ng billion-trillion times ang pagpapala, umalapay Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed, and supplies our every need. Oh, this sweet stuff with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feel
feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble thee. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless one, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Jesus has a table spread, where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heavens will assemble be. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po. Amen. At narito po, mga minamahal, ang mga karagdagan, mga minamahal. Amen. Mga minamahal na mga kapatid. Amen. Na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin po muna pong banggitin isa-isa mga minamahal ang kanila pong mga pangalan. Amen.
ating pong pinaghahanda at ang mga sumusunod. Praise the Lord. Beloved Sister Elisa Munda Cruz, Beloved Brother June Sabangan, Beloved Sister Christine Cualquera, Beloved Brother Roland Dumalanta, Beloved Sister Rosita Soriano, Beloved Sister Corazon Juan, Beloved Sister Trixie Bigaong, Beloved Sister Heidi Aquino, Beloved Sister Presi Benitis, Beloved Brother Ramil Norba. Sila po mga minamahal, amen, ang mga pinagpahal mga kapatid na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Diyos. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord, purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, tayo na po magpatuloy sa ating pong pakikinig, mga minamahal, amen, ang mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved kapatid, atin na pong pinagkakaloob, amen, ang pong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Hannah Villaruz, amen, at sundan po ng ating pong beloved brother Joshua Villaruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang din po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. At atin din pong inaalala ang mga banal na turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanila rin pong beloved family, sa atin pong beloved pastoral workers, sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang magandang madaling araw na rin po. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus sa lagi niya pong pagbibigay ng blessing sa amin sa pang-araw-araw at sa patuloy niya pong pagbibigay ng kalakasan sa aming pamilya. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus sa lagi niya pong pagbibigay ng daily needs sa amin po, pati rin po sa aming pang-araw-araw na pag-aaral. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus sa lagi niya pong patnubay sa aming beloved mother na nasa ibang bansa. Ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po Jesus sapagkat maalala ko lamang po nung ako rin po ay bata, isa rin po akong hindi sumusunod sa mga patakaran dito na kahit kapag ako po ay nasa aming bahay, ako po ay hindi nagsusot ng nasa kabanalan, ngunit andyan po na noong ako po ay mabautismuhan sa banal na tubig sa ating pinakamamahal Diyos, dyan po na ako po ay nalinawan at ako na rin po ay nagsusot ng dyan po na nagsimula na rin po ako nagsuot ng nasa kabanalan at Amen. Praise the nalinawan Lord. na rin po. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Diyos sa pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin pong pag-aaral. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat hindi man po karapat-dapat ay andyan po na ako po at ang aming beloved sister and brother po ay dyan po na kanyang ginagamit bilang isang mga awit. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri at dadakila ay tanging sa ating pinakamamahal po Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Hannah Villaruz at ang pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Kung hindi po tayo papalakpak mga minamahal, amen, hindi po lalayas, hindi po tatalsik mga minamahal, amen, ang demonyo po ng antok mga minamahal, amen. Masasayang po mga minamahal yung ating pong pagparito mga minamahal, amen. Kailangan mga minamahal, sabi nga po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, kailangan kapag tayo po malakpak mga minamahal, talagang malakas po mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Ang pagpalakpak mga minamahal, amen, ay papuri po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kapag tayo po mapalakpak mga minamahal, amen, nanginginig po ang kaaway mga minamahal. Amen. Paano tatalsik yung ating mga problema? Paano tatalsik mga minamahal ang lahat ng ating karamdaman? Paano malulutas mga minamahal? Amen. Mabibigyan ng kalunasan ang ating mga
suliranin, mga minamahal. Paano tayo magkakaroon ng kapayapaan kung hindi tayo pumapalakpak sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen? Yung mga karamdaman, hindi tatalsik yan, mga minamahal. Amen? Kailangan kapag pumalakpak tayo malakas, mga minamahal. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Pag malakas, talsik ang kaaway, mga minamahal. Amen? Talsik ang karamdaman. Talsik ang mga problema, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo na po'y magpatuloy sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakahanda na po ating pong beloved brother Joshua Villaruz, praise the Lord. At kung hindi pa po nakahanda, maminaman natin pong beloved kapatid, atin po munang ibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Jonelyn Milan, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Mga minamahal, sa nais pong mag-alay po ng mga papuring awitin, mga minamahal, tayo po lamang ay lumapit po, mga minamahal, sa ating pong mga beloved instrumentalists. Anda po nila tayong paglingkuran, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa mga inaantok po, mga minamahal, tayo po ay pumunta sa may likuran. Amen. Tayo po ay tumalon-talon. Amen. At narito po, mga minamahal, ating pong beloved Sister Jonelyn Milan, ating pong pakinggan ang kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at sundan po ng ating pong beloved brother Joshua Villaruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagal na Pastor Will Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon. At sa inyo rin po mga minamahal mga kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po'y napupurit na papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at narito pong muli ako upang aking may pahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at isa po ako sa kinahabagan niya na madako po sa gawain ito dahil nung araw maminamahal ako po ay naghahanap po ng katotohanan maminamahal. Kasi nung dalaga pa lamang po ako po ay dumadalo po sa ibang gawain. At nagtanong po ako sa ating mahal na Panginoon, sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa Kanya kasi sa aking dinadaluhang gawain maminamahal, hindi naman po sa pagbababa. Talagang hindi po talaga gumaling ang aking mga karamdaman, hindi nagbago ang aking buhay. Kaya talagang mayroon akong hinahanap na hindi ko talaga maunawaan maminamahal. At laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nung kami po ay nanirahan po ng aking mahal na asawa dito po sa lugar po ng Pangasinan, mayroon pong isang kapatiran po na aming kapitbahay na ako po ay lagi po niyang sinisharean maminamahal at iniimbitahan po na dumalo sa gawain ito. Sabi niya po sa akin, sa gawain ito ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, mahal na kapatid, alam mo kapag naglingkod ka sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po maminamahal, marami po siyang ay pinatutuo sa akin at ako po ay na-bless maminamahal sa kanya mga patutuo sa mga himala na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gawain ito. Kaya nung inibitahan po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa ministering ito maminamahal, hindi po ako dalawang isip maminamahal. Alam niyo po minamahal, nung araw po ako po ay bat-bat po ng karamdaman, katulad po ng sakit po sa baga. Matagal ko po itong tinaglay, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot maminamahal. Nandyan din po na, nagkaroon din po ako ng sakit na almoranas, may tonsillitis din po ako noon. Ito po ay acute na maminamahal at palaging sumasakit ang aking ulo, ang aking dibdib at ang pinakamatindi ko pong karamdaman mga minamahal ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ito ay palagi ako pong nakahiga at ako'y nanghihina. Subalit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay dumalo sa gawain ito at nagbabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga karamdaman na yan ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Ngayon, din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil nung araw maminamahal ay ako po ay nandyan din po sa mga kalayawan po ng laman. Natuto rin po ako noon na uminom,
magsugal, tumaya sa waiting. Subalit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, ang aking mga bisyo na yan, mga minamahal, ay inalis po ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Isus. Lord. Binago niya po ang Hallelujah. aking buhay. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ang inyong abang lingkod, mga minamahal, ay isa na rin po sa kinahabagan ng mahal na Panginoong Isus na makapaghayo din po, makapamigay po ng lepress, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, talagang tunay po na napakasarap talaga, maminamahal, ang ating ipahayag ang kabutihan ng ating Amen. pinakamamahal na Panginoong Praise the Isus. Kasi Lord. po, bagamat nandyan po na mainit talaga, maminamahal, ang ating sakripisyo, subalit kapag naibigay natin ang mga paanyaya at mga na-share natin ang kabutihan ng mahal na Panginoong Isus, yung ang mahalaga, maminamahal, ay yung kaligtasan at buhay na walang hanggan, nandyan, maminamahal, yung pagod ay nawawala po talaga. At sa kahabagan ng mahal na Panginoong Isus, na nandyan na binibigyan tayo ng mahal na Panginoong Isus ng iba yung kalakasan, maminamahal, at Amen. kagalakan Praise sa the Lord. puso, maminamahal, na hindi po talaga mabibili ng salapi, maminamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil nung kami po ay naatasan ng ating mahal na kuya, maminamahal, ang ating beloved ordained preacher na humayong, maminamahal, mamigay ng lipis, maminamahal. Meron po kaming napuntahan, maminamahal, na ipollow up din po namin, maminamahal, na mag-asawa na mayroon pong sakit po yung brother, maminamahal, na siya po ay nakahiga na. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil yung pong napollow up po namin na 3, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus ay dumalo po sila sa ating church anniversary, maminamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at nandyan po, maminamahal, ang kahabagan ng mahal na Panginoong Isus na tayo pinagpala, maminamahal, nung ating 37 church anniversary po natin, Praise maminamahal, the Lord. Hallelujah. na talagang grabe po, na napakarami po ng ating mga bisita. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at nandyan po talaga ang kagalakan sa puso, maminamahal, na talagang hindi po mapapantayan, maminamahal. Gayun din po, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa lahat po ng mga biyaya at papapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin. At bagamat, maminamahal, ako po ay talagang wala na pong katuwang sa buhay, maminamahal, kinuha na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus ang aking mahal na asawa. Ngunit nandyan, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at patuloy niya po kaming ginagabay at pinapatubayan na hindi po niya kami pinapabayaan, maminamahal, sa lahat po ng aming mga pangangailangan, maminamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Johnny Lynn Milan sa pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. Ating pong beloved kapatid, napakarami pong karamdaman, mga minamahal. Amen. Meron po siyang sakit sa puso. Amen. Yan pong acute almoranas, tonsillitis, mga minamahal. Amen. At lamig sa katawan, mga minamahal. Amen. Subalit yan po lahat ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa unang dalangin ng ating pong dear and beloved parents in the Lord po, mga minamahal. Amen. Siya po ay pinagaling ng ating pong pinakamama na Panginoong Jesus. Amen. Kahit mga minamahal, amen, nais natin ng kapayapaan, amen, tanging kay Jesus lamang matatagpuan. Amen. Sabi ng ating pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, come to me and I will give you rest. Mga minamahal, amen. Magsilapit, magsiparito kayong lahat na nangapapagal, sabi ng ating napakabait na Diyos na buhay. Amen. Ano bang nagpapahirap sa atin, mga minamahal? Napapagod na tayo sa ating mga problema. Amen. Sa ating pong mga beloved viewers, pagod na tayo sa ating mga problema, mga minamahal, sa ating mga karamdaman, wala tayong kapayapaan. Amen. Lumapit tayo, mga minamahal, amen, sa ating pong napakabait na Diyos na buhay. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong. Tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating pong beloved brother Joshua Villaruz, praise the Lord, atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon. Ating pong beloved kapatid, praise the Lord. At kung hindi pa po nakahanda, mga minamahal, atin po munang ipagkaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Paddy Castillo, praise the Lord. Purin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus.
Pumalakpak po tayo muli ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kailangan lagi po tayong handa, lagi mga minamahal. Amen. Kailangan mga minamahal bago po tayo talagang umidlip-idlip, kailangan nakapag-pray na po tayo ng maayos, mga minamahal. Amen. Hindi yung kapag tinawag yung ating pangalan, mga minamahal, ay saka pa lamang po tayo mananalangin. Hindi po, mga minamahal. Amen. Maaabala po, mga minamahal. Amen. Ang gawain po ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. At narito po, mga minamahal, ating pong beloved kapatid, beloved brother Pedir Rosuelio sa kanyang buhay na patutuo. At sundan po ng ating pong beloved Brother Sander de los Santos. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Ako'y nagpapaabot at dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating assistant, Pastor Belina C. Almeida. At ganoon din po sa ating buong Almeida family, sa ating beloved pastor workers at sa inyo po, minamahal na kapatiran. Mapagpala pong madaling araw na po, minamahal. Ako, nakilala ko po ang Jesus Miracle Crusade po, mga minamahal, nung ako pa ay napadako sa Facebook, Facebook channels at sa mga pakikinig ng mga Hillsong po. Dati po na hindi pa ako nasib sa gawain po ito ng Jesus Miracle Crusade. Way back 2018 po nang hindi pa ako nasib. Umiinom po ako ng alak, tapos kumakanta ng makasanlibutan, nanonood ng makasanlibutan, tapos konting differential lang na nagagalit, madaling akong magalitin, mainitin ng ulo, tapos madaling mapagod. Nung dati po, nung pinapagalitan ako ng aking magulang, tumatakbo ako sa malapit na tindahan para uminom po ng Red Horse. Parang ganun po, malimutan ko yung problema ko. Pero nasib na po ako. Unti-unti po inalis na tuluyan ng mahal na Panginoon ng bisyo ko po yun. Praise the Lord. Hallelujah. Tapos, nung di pa ako nasib dito po, ay madali po akong sakitin, dapuan ng sakit, trangkaso, palalabing na ang buong katawan, at saka mga pilay sa likod. Na ako nasib na po akong sa minamahal ay tuloy na po ako na pinagaling na mahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Papasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoong Isus dahil nakilala ko po itong congregation na tunay na congregation na ito na living of Jesus, living of God, Church of the Living of God. At papasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang lahat po ng ang dito lamang po, lahat po ng pagpapuri, pagpasalamat, pagdakila sa ating pinakamamahaling Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Pedro Castillo sa pinagpalang buhay na patotong yan. Amen. Praise the Lord. Tunay manamahal na talagang napakapalad po natin sa ating pagkakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ayon sa kanyang patotong minamahal talagang nandun minamahal ang pagbabago ng buhay. Nandun ang mga kagalingan, minamahal, ng mga karamdaman, tutunin na kaginhawa ng pinagkaloob ng pinakamamahal na Panginoong Jesus, na kung saan minamahal talagang dati-dati, napakagulo ng ating mga buhay, nandun minamahal na talagang punong-puno ng mga bisyo,
At nandun mga karamdaman na talagang nagpapahirap sa atin. Tunay nga po sabi ng pinakamamahal, Panginoon, come to me, those who are heavily laden, and I will give you rest. Tunay na kapahingaan ang binigay sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon at kaginhawaan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ang pinakabatas na pagpuri, paglulhati, pagdadakila, pagsamba, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Weldis Almeida. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din sa kanilang beloved children, sa buong angka ng ating beloved Honorable Pastor. Amen, praise the Lord. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa panguna po natin beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, sa kanilang pumahalan na Sister Vines Neer, at sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. Amen, praise the Lord. At sa inyong mga minamahal na kapatiran. Amen, praise the Lord. At maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At maging sa ating mga minamahal na bisita, kung mayroon man po tayo, maging sa ating mga nanonood, minamahal, welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ito po ay ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan ng ating beloved Honorable Pastor Weldis Almeida, kabalikat ng mga manggagawa. Amen, praise the Lord. At talagang grabing pagpapala. Patuloy po tayo makinig, manmahal, sa mga patutuon na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa buhay ng mga anak ng Diyos. Hallelujah. Andun ang grabing pagpapala, lalo na po sa ating mga viewers, manmahal. Talagang makikita nyo ang grabing himala ng Diyos na kung saan dati-dati talagang grabing gulo ng kanilang buhay ng bawat Kristiyano, manmahal, grabing mga karamdaman, manmahal. Talagang nagpahirap sa kanila, ngunit nung kanilang masumpungan ang tunay na Diyos sa gawain ito, sila ay binigyan ng kaginawaan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Maging sa ating mga minamahal na kapatiran, manatili po tayong gising, manmahal. Ito isang dakilang pagpapala. Ito po ay hindi patotoo lang ng bawat Kristiyano, ngunit ito ay patotoo ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Atin lang din po tawagin mga natawag kanina na bigyan ng pagkakataon. Amen, praise the Lord. Atin pong tinatawagan ng ating beloved Brother Joshua Villaros. Kung nandiyan po siya. Amen, praise the Lord. Kung wala po ang ating beloved Brother Sander de los Santos. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating beloved Sister Elisa Monda Cruz. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Silamang. Hallelujah, praise the Lord po. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Weldis Almeida at atin din pong inaalala ang turot aral po na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At aking din pong binabati ang kanilang mga anak. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa ating pong beloved elder, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, gayon din po sa ating beloved sister, Vines po mga minamahal. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Ako'y nabigyan ng gintong pagkakataon, mga minamahal, upang mapasalamatan muli ang kadakilaan na ginawa ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Mga minamahal, ako po'y nakakilala sa mahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, sa pamamagitan lamang po ng TV program, mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, talagang hinanap ko po ang banal na gawain, mga minamahal. Hanggang sa una kong dalo, mga minamahal, talagang ako'y nagpabautismo agad, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain, mga minamahal. Gawa siguro ng kabataan, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, aking maalala, ako'y magka-college noon, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nandyan, ako'y pumasok, mga minamahal. Hanggang sa natutong magbisyo, mga minamahal. Hanggang sa nandyan ang pag-inom, mga minamahal, talagang grabing pag-inom. Maalala ko, mga minamahal, sa aking pagpasok, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord po. Hanggang third year college lang po, mga minamahal, sapagkat
nung talagang nung ako'y third year college mga minamahal, talagang pumapasok lang ako mga minamahal upang mag-inom mga minamahal sa eskwelahan na yun mga minamahal hanggang sa nandyan naghahanap ng gulo mga minamahal pag ako'y lasing na mga minamahal talagang minsan mga minamahal hallelujah, praise the Lord, mga minamahal talagang grabe ang kalukuhan mga minamahal gawa ng pag-inom mga minamahal hanggang sa mga minamahal talagang ako'y nagsawa mga minamahal, talagang ako'y tumigil na mga minamahal hanggang sa ako'y naghanap na ng trabaho mga minamahal, ako'y napadako ng Cavite mga minamahal hanggang sa mga minamahal sa lugar na yan mga minamahal, lalong nadagdagan na aking bisyo mga minamahal, hindi lang pag-inom mga minamahal hanggang sa natutunan ko na rin gumamit ng pinagbabawal na gamot mga minamahal, ang tinatawag na drugs mga minamahal. Talagang grabe kaguluhan mga minamahal. Halos gabi-gabi pagtik ng drugs, gabi-gabi pag-inom ng alak mga minamahal, hanggang sa papasok sa trabaho wala nang tulog-tulog mga minamahal. Talagang grabe ang abuso ng aking katawan nun mga minamahal, talagang mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nag-decide akong umuwi dito sa Pangasinan mga minamahal. Akala ko ang vision na yan mga minamahal talagang maiwasan ko mga minamahal, ngunit hindi pala mga minamahal, lalong grabe mga minamahal. Year 2012 mga minamahal nung ako umuwi dito mga minamahal, talagang grabe mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang tuloy-tuloy ang pagbisyo na yan mga minamahal hanggang sa mga minamahal. Year 2016 mga minamahal talagang mga minamahal talagang ako'y kinabagan ng mahal na Panginoon na makapanumbalik sa banal na gawain mga minamahal. Talagang aking maalala lang mga minamahal, nung time na yun, gabi na yun mga minamahal, ako'y sabog sa drugs mga minamahal. Talagang hindi ako walang tulog-tulog mga minamahal. Naalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Talagang nanood ako sa YouTube mga minamahal. Talagang grabe, tumulo po ang luha ko mga minamahal. Simula nun mga minamahal, talagang mga minamahal, talagang nag-desire ako na magbalik loob mga minamahal sa banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, itong September 2016 mga minamahal, talagang pinagkaluban ako ng mahal na Panginoon na makapanumbalik mga minamahal. Talagang mga minamahal, talagang ako'y unti-unti pong binago ng mahal na Panginoon mga minamahal. Narito sa inyong harapan mga minamahal, talagang ako'y binago na ng mahal na Panginoon ang drugs na yan mga minamahal, pag-inom na yan mga minamahal, tinanggal na sa akin mga minamahal. Kaya pinagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyan din mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon mga minamahal. Dati mga minamahal, nung ako'y napaiwalay, talagang sa pag-inom mga minamahal, talagang maghanap pa ako ng pag-iinuman mga minamahal, kami lalakad pa mga minamahal. Minsan kami lumabas mga minamahal, talagang ako pong nag-drive ng motor mga minamahal. Yan ay sumimplang sa gitna ng kalsada mga minamahal, ngunit ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Bagamat nung time na yun, ako'y wala na sa banal na gawain, nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat mga minamahal. Gayun din, 2 beses na nangyari yan mga minamahal, na kami sumimplang sa gitna ng kalsada. Talagang mga minamahal, ako'y pinag-ingatan ng mahal na Panginoon. Walang nangyari, gasgas lang mga minamahal. Yung mga kasama ko, gasgas. Ako din, mga minamahal, talagang gasgas lang. Kahit na napakabilis ng aming motor mga minamahal na aming sinasakyan mga minamahal. Kaya ako'y nagpuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na sa kanyang pag-iingat mga minamahal. Gayun din, naranasan ko rin mga minamahal nung time na ako'y napaiwalay. Gayun din, ang mga minamahal, talagang kami maghanap ng pagbibilihan ng drugs mga minamahal sa dako ng dagupan mga minamahal. Talagang pagpasok namin sa isang iskinita mga minamahal, talagang tinutukan kami ng sumpak mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Bagamat nung time na yan mga minamahal, wala na ako sa banal na gawin, nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat mga minamahal. Ako'y kanyang iningatan mga minamahal, bagamat kinalimutan ko na siya, talagang nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat mga minamahal sa kanyang pag-iingat. Gayun din mga minamahal, hallelujah, naranasan ko rin mga minamahal nung ako'y napaiwalay, talagang nandyan,
pag nalalasing mga minamahal, malalabas ng mga minamahal sa kalsada. Talagang ako'y may binato kong sasakyan mga minamahal, talagang hindi ko inakala. Talagang yan ay bumaba mga minamahal, talagang ako'y tinutukan ng baril mga minamahal. Ngunit napakabait ng Diyos mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat nung time na yan, ako'y napaiwalay, talagang nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon mga minamahal sa kanyang pag-iingat. Talagang grabing pag-iingat niya mga minamahal. Nung time na ako'y napaiwalay, may purpose pala mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y bigyan ng pagkakataon upang ako'y makapanumbalik mga minamahal. Kaya mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal ng Diyos. Kaya dito na lang po, pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tang sa pinakamamahal na mga Diyos lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palapakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Sander De Los Santos sa pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay po na napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon. Nandun minamahal na bagamat sa manaranasan niya minamahal na grabing pagpapala na ito ang ating kung gat maaari ating iwasan minamahal na wag nating isipin yung pagbabakasyon parang makagawian na lamang minamahal dahil isang napakahirap talaga ang mawalay sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit salamat na lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang Panginoon mismo ang gumawa ng pagkakataon minamahal upang tayo makapanumbalik minamahal dahil napakahirap po talaga dahil sabi nga ng banal na kasulatan nung tayo makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, isang masamang espiritu ang umalis sa atin. Ngunit kapag tayo malalayo muli sa ating pinakamamahal na Panginoon at ating pahintulutan talagang tayo muli mapahiwalay, sabi nga magdaragdag pa yun minamahal ng 7 pang mas higit pang talagang masasamang espiritu minamahal. Kaya kung ating mapapansin, ayon sa patutunan natin mahal na kapatid na talagang naging mas lumala kaysa nung una minamahal ang kanya naging sitwasyon. Ngunit napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon dahil talagang nandun ang pinakamamahal na Panginoon talagang tinawag muli ng ating pinakamamahal na Panginoon upang mawala ang mga bagay na yun. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit ating isipin manamahal, talagang huwag isipin na kapag tayo naglilingkod manamahal, ay bakasyon muna ako. Mahirap yung ganun manamahal. Mahirap ang mawalay sa kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi natin alam kung ano mangyayari sa ating paglayo manamahal. Baka mamaya tayo abutan ng mga bagay na hindi inaasahan. Napakahirap na mahal. Ang pagsisisi ay laging nasa huli. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Isang dakilang bagay na mahal na tayo nakakilala. Nandun ang pribilehyo, nandun ang kapangyarihan na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Imagine na mahal, nandiyan man kapag tayo sa oras ng disgrasya, tayo sisigaw ng hallelujah, praise the Lord. Andong karakaraka mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon na nag-iingat manamahal. Kaya huwag natin pababayaan ang pribilehiyong ito na binigyan ng ating dakilang Diyos upang sa araw-araw ng ating mga buhay manamahal at nandun ang grabing pag-iingat. Ika nga ay talagang tayo secure na secure sa kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili tayong gising manamahal. Marami na sa ating manamahal na kadayok-yok na. Alam, talagang sa sobrang pagod ng trabaho manamahal. Ngunit ating pagtiisan manamahal. Sayang yung mga magaganda pong patotoo manamahal na hinahayag natin mga minamahal na kapatid. Ito'y grabing pagpapala po sa atin. Minsan na po tayo manamahal tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daan.
po tayong gising na mahal upang lubos po tayong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At akin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, beloved Sister Elisa Monda Cruz, at atin din pong pinaghahanda ng ating beloved brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang madaling araw na po sa lahat po ng ating mga beloved brethren, sa lahat po ng ating mga beloved elders, sa lahat po ng ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nira, at sa kanila pong beloved daughter, at dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, sa kanila pong beloved family, and we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamalapan ni Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapan Jesus, dahil tunay po na ako'y kanyang kinahabagan po na magpasalamat po sa ating pinakamamalapan Jesus. Tunay po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamalapan Jesus, dahil tunay po na kaibuti po na ating pinakamamalapan Jesus, dahil kami po ng aking buong sambayan ay kinahabagan po niya upang amin siyang makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po na pinapasalamatan ko po ng labis ang ating pinakamamalapan Jesus, dahil sa dinami-dami po ng mga tao sa mundo, mga minamal, isa kami sa kinahabagan na ating pinakamamalapan Jesus, at nagpapasalamat din po ako ng lubos sa ating pinakamamalapan Jesus, dahil nung ako po ay may karamdaman na chronic depression, demon possessed, na babaliw po ako, mga minamal, hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamalapan Jesus, bagamat pinabayaan ko po ang aking sarili, mga minamal, subalit hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamalapan Jesus. Tunay po na hindi po ako noon napagaling ng doktor at ng gamot, mga minamal, 3 sekta ang aking pinanggalingan, subalit hindi po tumutugon ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na iba't ibang simbahan ang aking pinupuntan, mga minamal, dyan po sa may dako po ng Kalasyaw, dyan po sa may dako po ng Manawag, dyan po sa may dako po ng San Carlos, sa Bunlag, mga minamal, subalit tunay po na pumunta rin po ako sa may dako po ng Dagupan, mga minamal, subalit walang Diyos na tumugon, mga minamal, hanggang sa ako'y dumalo po, mga minamal, sa 2 sekta, mga minamal, para makamtan ko po ang kagalingan sa Marriage Encounter Group at sa ibang iglesia ng Diyos, subalit hindi rin po tumugon ang ating pinakamamalapan Jesus. Tunay po na pumunta po ako sa mga iba't ibang albularyo, mga minamal, na sumasangguni sa Diyos-Diyosan. Hindi rin po ako napagaling ng mga albularyo, mga minamal, hanggang sa nagpatuloy po yung aking karamdaman, mga minamal, na balisang-balisa po ako, mga minamal. Tunay po na patuloy po akong nakinig ng banal na salita ng Diyos sa radyo at sa TV, mga minamal, at sumasabay po ako sa panalangin po at sa pagsisisi at sa pagpupuri, mga minamal. Tunay po na ako din po ay umiiyak, mga minamal, dahil hindi ko po nakakamtan ang kagalingan, mga minamal. Subalit napakabuti po nating pinakamamal na Panginoon Jesus, dahil ako din po ay kanyang kinabagan na mapakinggan ko po ang kanyang banal na gawain sa radyo, sa Jesus Miracle Hour, mga minamal. Tunay po na napakinggan ko po ang mga kapatiran na nagpapatotoo po, mga minamal, sa tulong po ng banal na Espiritu Santo na ating pinakamamal na Peso, sila po ay pinagaling, mga minamal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tunay po, mga minamal, sa radyo po ay tinanggap ko po ang ating pinakamamalapan Jesus bilang Diyos, Hari at tagapagligtas ng aking buhay, mga minamal, at ako po ay nagsisi, mga minamal, at ako po ay pumunta po dito sa may dako ng San Carlos City, Pangasinan outreach ng December 17, 2008, at nagpabotismo ako sa tubig sa kanya pong banal na pangalan sa aking unang pagdalo. Tunay po na totoo po ang ating pinakamamalapan Jesus, dahil po sa kabagan nating pinakamamalapan Jesus, wala po akong ininom na gamot, mga minamal. Tunay po na sabag na ating pinakamamalapan Jesus, instant po niyang pinagaling ang aking karamdaman na chronic depression, Praise the Lord. demon Hallelujah, possessed na hallelujah. babaliw, mga minamal. Tunay po na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamalapan Jesus, dahil mula po nung kami kinabagan na ating pinakamamalapan Jesus, kapag nagkakasakit kami, mga minamal, hindi kami pumupunta sa doktor o sa albularyo, mga minamal, hindi rin na po kami umiinom ng gamot, dahil po sa panalangin po ng ating beloved pastor, panalangin din po
ng mga beloved pastoral workers. Tunay po, mga minamahal, sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang sakit po namin, mga minamahal, ito po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Tunay po na totoo po ang ating pinakamamahal na Jesus na ating pong natagpuan dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil tunay po na nagpapagaling po, mga minamahal, at pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang mga trabaho na ipinagkakalupos ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buong sambayan. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakalob po niya ng karunungan sa akin pong beloved husband at anak sa kanilang pagtatrabaho. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakalob po niya ng karunungan sa akin pong beloved daughter sa kanya din pong pag-aaral. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po na kinabagan din po kami na ating pinakamamahal na Jesus na makadalo po ng 37-year church anniversary po dito sa may dako po ng San Carlos. At labis ko din pong pinapasalamatan ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po na nakapiling po natin ang beloved family po ng ating beloved pastor Wildy Estrada Almeida, mga minamahal. At tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil kinahabagan din po niya ang aming kababayan na makadalo po sa banal na gawain nating pinakamamahal na Jesus. Tunay po nang sabi po niya, mga minamahal, maganda po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa kanya pong dakilang pag-iingat sa atin pong beloved Evangelist Pastor Will Estrada Meda at sa kanila pong beloved family. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang dakilang pag-iingat sa buong Iglesia ng Diyos. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat din po niya sa akin po, mga beloved loved ones. Hanggang dito na lamang po, mga minamahal. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Elisa Monda Cruz sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos sa kanilang buhay, manamahal. Imagine chronic depression, manamahal. O sa madaling sabi, manamahal, ang ating mahal na kapatid ay talagang nababaliw na, manamahal. Nandun, manamahal, na talagang napakahirap na sitwasyon, manamahal, lalo na sa kanyang loved ones na nag-aalaga, manamahal. Dahil nakakita na rin po ko ng mga ganyan, manamahal, minsan nananakit na rin, manamahal. Ngunit siya pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, manamahal. Dahil talagang ang kalimitan sa mga ganyan, manamahal, ay talagang halos hindi makasumpong ng kagalingan. Sabi nga dadali na lamang sa Mandaluyong, manamahal. Ngunit manamahal, talagang mas lumalala pa nga. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sila nakakilala sa ating buhay na Diyos. Hallelujah, nandun ang grabing pagpapala, manamahal. Talagang sila'y pinalaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At talagang grabing pag-iingat din, manamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ganyan kabuti ang ating Diyos na nakilala sa ministeryong ito sa pangunang dalangin ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, na tunay, manamahal, na talagang tayo tinawag ng Diyos, manamahal, hindi lamang sa mga bagay na ganyan, manamahal, na talagang para lamang dumalo o mga bagay na mga simpleng bagay, manamahal. Dahil ang ating pinakamamahal na Panginoon, tayo pinagkalooban ng kapangyarihan ng ating pinakamamahal Panginoon, gaya nga ng sinasabi ng ating beloved Honorable Pastor lagi, na huwag tayong matakot, manamahal. Talagang tayo manampalataya at magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil buhay ang ating Diyos. Tayo pinagkalooban ng kapangyarihan upang yurakan ng mga alakdan, manamahal. Yan ang alakdan ng problema, alakdan ng karamdaman, manamahal, upang daw ating mapagtatagumpayan dahil tayo daw ay mga mananagumpay na Kristiyano. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya gayon na lamang ang matapang na pangaral ng ating beloved Honorable Pastor na talagang kahit nga mga terorista, manamahal, talagang hinahamon, manamahal. Talagang kahit mga komunista, manamahal, talagang hinahamon, manamahal. Talagang kahit mga karamdaman, makita natin, manamahal, sari-sari mga karamdaman, mga ketong cancer, lalo na pag nagkukursada, lalo na manamahal ang ating beloved Honorable Pastor, talagang makikita, talagang napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang patuloy na nagpapakita ang ating dakilang Diyos sa mga himala na talagang dapat natin pagtiwalaan ang mga salita ng ating pinakamamahal na Panginoon at talagang
kapag ating isinapuso ang mga bagay na ganyan, hallelujah, laging mananariwa ang pagkapangyarihan ng Diyos sa ating buhay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo naman sa pagbabahagi ng buhay na patutuwa. Kina po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother June Sabangan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Christine Cualquera. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po sa hindi malimutang aral at turo ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral worker sa pangasiwa po ng ating ordained preacher. Sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan, manududihan, ako'y bumbabati ng mga magandang madaling araw po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil nakilala ko ang gawain na to sa pamamagitan po ng Sang Cruzada, sa dako ng Cruzada, sa dako ng Luneta po, na kung saan ako'y nasa dawalang reliyon na aking nakagisnan. Kaya may nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil itong kongregasyon na to na dati kong tinatawanan ay ito pala yung magbabago sa aking buhay at magpapagaling sa aking mga karamdaman. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon po kasi ako ng paalala sa ating pinakamamahal na Panginoon upang ako'y magkaroon ng karamdaman na talagang mataas po ang aking BP. Nung ako'y napalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y na mild stroke pa noon, talagang nandyan na ang aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang grabe yung pagkukulang ko dahil sa aking pagdalo po ay talagang nandyan na isang beses na lang po ako dumalo sa isang linggo. Nag-Sunday Christian na lang po ako, magamat kabilin-bilinan ng ating mga beloved pastor na tayo dumalo ng 3 linggo sa isang ngunit ang ginawa ko'y nagkulang ako, kaya ako'y napalalahanan ng pinakamamahal na Panginoon. At mula nung ako'y napalalahanan, parang sabi ko, talagang nalumo ako sa aking pananampalataya. Nandiyan na muntik na talaga akong maintenance ng gamot hanggang sa kasalukuyan. Sabi ko siguro ito na yung habang buhay ko na gagawin dahil sinabihan din ako ng doktor na yan yung gamot na ibibigay ko sa iyo, yan ay habang buhay mo na yung gagamitin habang ikay nabubuhay. Sabi sa akin dahil magamat ikay na stroke, isang linggo kang nandito sa loob ng ospital. Bakit nagtataka ako dahil kahit anong inom mo ng gamot, sabi niya, hindi talaga nag-i-stable yung BP mo, sabi niya. Kaya yun na lang po ako'y nagsabi na ako'y umuwi na lang at sa bahay na lang po ako nagpapagamot. Habang ako'y nasa bahay, talagang yun ay binigyan niya na ako ng pang-isang buwanan na nagamutan hanggang sa sabi niya, pag naubos mo yan uli, bumili ka uli ng panibago. Basta tuloy-tuloy mo lang yan, sabi niya sa akin. Dahil kung yan ay titigil mo, baka, sabi niya sa akin, baka yan ay ikakitil lang yung buhay. At maaga kang mawala sa mundo, sabi niya sa akin. At ang dami niyang pinagbawal sa akin, lalong-lalo na yung pagpupuyat. Sabi niya, huwag kang magpupuyat. Sabi niya sa akin, dahil yan ay isa sa hindi mo maganda. Sabi niya sa akin na
ay kayo magpuyat dahil imbis na tumas yung bumaba yung dugo mo, sabi yan ay lalong tataas, sabi niya sa akin. Kaya yung pagpuyat iniwasan ko din, ngunit nandyan ang pagsamo ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, pagalingin mo lang po ako sa physical kong pangangatawan. Muli akong magbabalik sa iyo, ibabalik ko muli ang una kong pag-ibig sa iyo. Nandiyan na maglilingkod muli ako, dadalo ako muli ng 3 beses sa isang linggo. Yun ang pinangako ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pangako ko hindi ako nabigo sa sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil binigay niya ng katugunan ng aking mga panalangin sa patuloy kong ng pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Sa hindi na ako gumagamit ng maintenance. Yung pagpuwit ko nandiyan na talagang yan ay pinalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na gabayan niya ako sa pagpupuyat ko. Kaya ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan ng aking physical na katawan sa tuwing ako'y nagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po ay laging ipinaalala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon na yung pagdaloy talagang hindi natin kaligdan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapala niya sa amin. Talagang nandiyan ang pinakamamahal na Panginoon na kahit kailan hindi siya nagkukulang. Talagang nandiyan ang kumbutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa dakila rin niyang pag-iingat, nandiyan din ang pinakamamahal na Panginoon na patuloy siyang nag-iingat sa aking sambayanan. Nandiyan din ang ating pinakamamahal na Panginoon. Magabat malayo kami sa isa't isa, ngunit nandiyan ang kami ng ating pinakamahal na Panginoon. Kaya kung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpatuloy na ginagawa niya ako sa aking pagdalo. Nandiyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niya na paggamit sa akin bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, beloved brother June Sabangan, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Talagang tuloy napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandun naman na mahal talagang umaalalay lagi sa atin sa araw-araw ng ating mga buhay. Nandun naman na mahal na talagang patuloy na pagsumamo, lalo na sa mga karamdaman na talagang nandun na talagang patuloy ang ating pinakamamahal Panginoon, patuloy na nagpapaalala dahil napakabuti ng ating Diyos. Tunay man na mahal na maging sa ating mga pagkukulang. Ngunit sabi nga ng mahal na Panginoon na pinapalo ko ang aking mga mahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun na pumapatnubay laging pinakamamahal Panginoon. Patuloy nagpapaalala, minamahal. At maging lalo na po ngayon, minamahal, talagang sa napakahirap na bagay, talagang medyo mainit po ang panahon. Minsan talagang lalo na po sa may mga naramdamang umiidad-idad na talagang tumataas-taas ang BPM na mahal. Kagaya nga lang din po kanina, medyo na-late po ang inyong panlingkod man mahal. Dahil kanina po talagang makapagpasalamat din po sa ba't pinakamamahal pa dahil talagang tumaas po ng grabe rin po ang aking BPM mahal. Talagang ako po hindi makapagmaneho rin mahal, talagang nahilo. Ngunit patuloy akong nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang patuloy bigyan ng kalakasan, mahal. Hallelujah. Talagang napakabuti ng Diyos. So, nang dalangin natin, beloved Pastor Valdez Estrada Almeida, kabalikat ng mga manggagawa, mahal. Kaya ganyan na lamang tayo kapalad, mahal, na talagang kapag may nararamdaman may mga bagay na ganyan, magsumama sa pinakamamahal Panginoon. Dahil ang ating mga minamahal na manggagawa, unang dalangin na ating beloved Pastor, madaling araw pa lamang pinapanalangin na tayong lahat, mahal. Kaya ganyan na lamang grabing pag-iingat ng ating Diyos sa ating mga ginagawa, sa ating mga trabaho, mahal. Minsan may mga delikadong bagay, mahal,
Nandiyan minamahal talagang minsan nalimutan pa nating manalangin, manalimutan pa magpuri, pero magtaka tayo minamahal, minsan nahuhulog tayo, nadidisgrasya tayo, minamahal ngunit andun ang mapagpalang kamay lagi ng pinakamamahal na Panginoon na lagi tayong pinag-iingatan dahil sa mga lingkod ng Diyos na patuloy na nananalangin sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. And praise the Lord. Kaya tayo patuloy minamahal sa patuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil wala na tayong masumpong gawain ganito manamahal na nandun manamahal na talagang nandun na talagang grabing pagmamalasakit manamahal talagang nandun na talagang grabing pagsumikap manamahal na maprotektahan ang kanilang mga minamahal na kapatid, grabing pag-ibig sa ating mga minamahal na kapatid mula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo at akin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, beloved sister Christine Cualquera, at sundan po siya ng ating beloved brother Roland Dumalanta. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagbati at paglulahati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. At Praise the Lord. ako rin po ibabati po ng magandang madaling araw na po sa ating pong beloved and honorable pastor, Wildy Estrada Almeida, and we always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, at akin din pong binabati po ang kanila pong beloved children, sa atin pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan sa ating mga live webcast viewers. Ako po ibabati po ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan na pinagkakaloob niya dahil way back po ng elementary days ko po, alam niyo po mga minamahalang yung abang likod ay napakasakiti na konting lagnat lamang po ako po'y dadali na po kaagad sa ospital para po ipa-check up kasi po dyan na nagsasabay-sabay po yung karamdaman ko po katulad po ng UTI at saka yung pagiging anemic ko po. Alam niyo po mga minamahal, andiyan na gano'n na lamang po ang palaging routine na bibigyan ng gamot, andiyan na wala pong kagalingan. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus magmula nung ako'y kinahabagan niya po na maglingkod po sa kanyang banal na gawain, magpuri lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ako'y pinagaling nating pinakamamahal na Panginoon. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa Kanya. At nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya po muli. Nais ko pong ma-share sa inyo po mga minamahal ang pag-iingat ng mahal na Panginoong Yesus. Nung magkaroon po kami ng convention sa Baguio, andyan na po na nagulat na lamang po kami, hininto po ng driver, yung aming pong sinasakyan na van, ang aming pong sinasakyan, at pagtingin po namin sa harapan po, andyan na tuloy-tuloy na po yung pagragasa po ng lupa sa mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, kung sa akin lamang po na kung tayo tao lamang po at hindi po natin alam ang tatawagin po sa mga oras na yun, talagang dyan na magpapanik po tayo. Hindi po natin alam ang gagawin dahil po pagtitingin ka po sa bandang kanan mo, andyan po na yung bangin na po. Pagtitingin ka po sa bandang harapan at bandang kaliwa mo po, tuloy-tuloy pa rin po yung pagragasa ng lupa. Hindi rin po kami maka-atras sa mga oras na yon dahil andyan na sunod-sunod po yung sasakyan na nasa bandang likuran po namin. At kapag aatras pa po kami, yung sa sobrang lakas po ng impact ng landslide sa mga oras na yon, andyan na panigurado matutumbahan po kami ng poste ng kuryente po. At that time po, andyan na nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po andyan na ginamit po ang ating pong beloved parents in the Lord na tayo tinuruan na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, tayo lamang tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at sumigaw ng Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po sa mga oras na yan, andyan na pinaalala po yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa inyong abang lingkod. Andyan na ako po lamang ay rebuke, tumawag sa mahal na Panginoong Yesus ng Hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po mga minamahal, pati po yung mga kaklase ko po na pagaya na rin po sa akin, dahil hindi na rin po nila alam yung gagawin na naparibuk na lamang din po sila. Alam niyo po mga minamahal, sa himala ng mahal na Panginoon, after a minute lamang po, andyan na pinahinto po ng mahal na Panginoong Yesus yung landslide na yun. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya po
sa amin. Andyan po na sabay-sabay po kami nakauwi ng malhatit maayos sa amin pong kanya-kanyang tahanan. At nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus sa kagalingan po ng karamdaman ko din po nung college ko po, college days ko naman din po. Andyan na hindi po inaasahan na yung aking kanan na tainga, andyan po na unusual po siyang nagre-release ng mga dumi ng nana, ganyan po. Sobrang sakit din po andyan na hindi po ako makapag-concentrate sa pag-aaral po sa mga oras na yon. Alam niyo po mga minamahal, na pinili ko na lamang pong umabsent sa mga oras na yon at pinaisip na lamang po ng mahal na Panginoon na mag-ayuno na lamang po at magsumamo sa mahal na Panginoong Yesus, humingi ng kapatawaran sa lahat ng nagawang kasalanan. Andyan na, alam niyo po mga minamahal, bago po ako mag-start na pag-aayuno, andyan po na sobrang sakit po ng aking nararamdaman na yan na hanggang sa ulo ko po, andyan po na dala-dala ko po sobrang lakas po ng impact. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus na after ko pong mag-ayuno sa kahabagan lamang po at sa unang dalangin po ng ating pong beloved pastor at beloved children at ating pong mga beloved pastoral workers, sa unang dalangin po nila, andyan ako po'y pinagaling nating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya pinapasalamatan ko rin po, yan sa ating mahal na Panginoon, maging po sa karamdaman na pagpapagaling ng mahal na Panginoong Jesus nung November 2021 lamang po, andyan na ako po'y na-diagnose na nagkaroon ng sakit sa baga, na andyan na bawat lakad ko lamang po, bawat pagsasalita ko lamang po, andyan na ako po'y nangihina at maya-maya uubuhin po ako. Andyan po na sobrang sakit din po ng likod ko sa mga oras na yon. Pero nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Yesus itong December last year lamang po, ang iyong abang lingkod ay nagpa-check up. Andyan po na nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoon dahil po andyan na nag-negative po ako sa x-ray at bilang talagang pinagaling na ako ng mahal na Panginoong Yesus na makita talaga na ako po'y magaling na. Andyan na ako in-advisean po ng doktor na magpa-test po ng aking saliva po na nanggagaling sa baga at titingnan po yung result at nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoong Yesus dahil po andyan na ako po'y nag-negative din po sa test na yan. Kaya nagpapasalamat po ako sa kagalingan ng mahal na Panginoong Yesus at nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa matagumpay po na anniversary po natin itong nakaraang Sunday at pinagpala po tayo dahil andyan na tayo, nadalaw natin ng isa sa beloved grandsons ng ating pong beloved pastor. Kaya nagpapasalamat po ko sa lahat-lahat ng pagpapala na yan, higit sa lahat ng pagpapalang spiritual na patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, beloved sister Christine Colquera, sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay po napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga kapatid. Grabing pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon. Imagine, grabing pag-iingat ng Diyos sa ganyang sitwasyon na mahal. Imagine, gumuguho ang lupa sa harapan. Maging sa kanilang kanan man mahal, ay bangin man mahal. Maging sa likuran man mahal, poste na talagang tumutumba man mahal. Talagang kumbaga, wala nang mapuntahan man mahal. Ngunit laging turo sa atin ng beloved honorable pastor man mahal, sa oras man ng kagipitan, talagang tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoon, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Tunay po nandiyan karakarakang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang nandun man mahal ang turo ng ating beloved honorable pastor na sa oras man ng kagipitan, tayo sumigaw lang ng hallelujah, praise the Lord. Talagang napakarami sa ating mga minamahal na kapatiran na talagang nakaranas ng mga bagay na ganyan. Meron pangalang din yung mga tinuklaw ng ahas man mahal. Talagang tinuklaw man mahal, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Imagine yung ahas na nigas, maging sa mga aso, maging sa mga masasamang tao man mahal. Kagaya na lamang din po man mahal yung isang mahal na kapatid man mahal sa dako po ng diyan po na nagtatrabaho po sa Dagupan man mahal, na magkapatid na teacher man mahal. Dahil noon nag-brown out man mahal at napaaga po ang labas ng overnight prayer, alas 4 po man mahal. Talagang meron sa kanilang humablot na kalalakihan man mahal, dalawa po sila man mahal. Talagang nandun na talagang pinaghihila sila at paggabalak silang gahasain man mahal. Ngunit ang habang talagang kanyang pinipilit yung kanyang ate man mahal, talagang yung kapatid man mahal, talagang nag-rebuke at sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Talagang nakita man mahal sa kanyang dulo ng daliri man mahal,
lumabas ang kidlat, minamahal. Talagang grabing karipas ang takot nung minamahal, yun ang gagahasa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ganyan na lamang minamahal, grabing pag-iingat natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya sabi na lagi ng beloved honorable pastor, huwag tayong matakot minamahal sa mga anumang gawa ng kaaway minamahal. Dahil tayo hindi lamang anak na tinawag na ganyan na lamang, kundi tayo binigyan din ng kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At hindi pa doon tapos minamahal. Nandun minamahal na talagang habang sila papunta na po doon sa school minamahal. Habang kumakatok sila minamahal dahil hindi pa sila binubuksan. Dinaanan pa sila ng ibang lalaki minamahal. At talagang nandun minamahal na pinag-iisipan pa sila ng kung ano pa masama minamahal. Bigla na lamang nung makita sila minamahal na nandun nakatindig lang minamahal, biglang nanlaki yung kanilang mata. Akala nila white lady daw minamahal, sila ay nagulat at kumaripas ang takbo. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Talagang grabe mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Gaya lang sa ating mahal na kapatid minamahal, sa patuloy na pagpapala sa kanilang mga sambahayan minamahal. Nandun ang pagprotekta, paggabay lagi ng pinakamamahal na Panginoon. Tunay minamahal na sa ating paglilingkod ay talagang walang kalugihan. Lahat ito'y benepisyo, pribilehiyo na binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandun ang ating tinatamasa sa araw-araw ng ating mga buhay. Minsan hindi man natin nakikita minamahal na talagang nandun minamahal. Wala tayong milyones minamahal na nakikita. Minsan na talagang sapat-sapat na pamasahe, pangkain minamahal. Ngunit napakayaman ang bigay sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil minamahal, tignan natin mga ibang tao, napakayaman nila, pero grabe ang kanilang mga karamdaman minamahal. Talagang ang mga karamdaman nila, minsan gumagastos pa sila ng milyones minamahal. Ngunit sila ay sinasawing palad pa rin minamahal. Ngunit tayo minamahal, wala nga tayong milyon minamahal, pero lahat ng uri ng karamdaman natin, pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya higit pa tayo minamahal sa mga milyonaryo minamahal. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo sa pagbabahagi ng buhay na patutuwa minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, beloved Brother Rolando Malanta. And praise the Lord. Amen, praise the Lord. Wala po, amen, praise the Lord. Akin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved sister Rosita Soriano. Amen, praise the Lord. Ating beloved sister Rosita Soriano. At sundan po siya ng ating beloved sister Corazon Juan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Manatili po tayong gising minamahal. Malapit na rin po tayo magtapos minamahal. Maya lang din po minamahal tayo makakapakinig na po ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. At manatili po tayong gising minamahal. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa mga buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo po, mga minamahal na kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, dahil nakilala ko po ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pamamagitan po ng aking beloved bayaw na siya po ang unang nakakilala sa gawain na ito. Nung pinakilala po niya sa amin ito, sinabi niya na siya po'y nakatagpo ng isang kayamanan na mas higit pa sa ginto. Nagtataka po kami maminamahal kung bakit sinabi niya ng ganito dahil mas higit pa daw sa ginto. Kaya sabi ko,
ano kaya ito, sabi ko, maminamahal. At sinabi niya sa amin na pag tatagpuan ko yung mga pinagdadausan nila, isasama ko kayo, sabi niya, maminamahal. At natagpuan po niya sa dako ng linggayan, maminamahal, dahil nakatira pa po kami sa Bimali noon, maminamahal, hallelujah. At nung nakita po niya ito, maminamahal, dinala po niya kami sa gawain sa dako ng linggayan. At talagang kami po natutuwa dahil nung una namin nakita maminamahal, talagang napakarami pong nakasuot ng puting damit at mahabang mga buhok maminamahal. At nung na po kami sa pinagdadausan maminamahal, talagang nakakaramdam po ako ng kakaiba maminamahal, hallelujah. Talagang kinilabutan po ako. Ano kaya ito? Bakit ako kinakilabutan? Sabi ko, maminamahal. Yun pala yung mahal na Panginoon na yung banal na presensya maminamahal, hallelujah. Kaya nung kami patuloy na dumalo maminamahal, hallelujah, hanggang sa tinanggap ko po yung bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako may karamdaman noon maminamahal na paninikip ng dibdib, sakit sa likod, at yung aking nervyos. At sa patuloy na pagdalo sa gawain na ito maminamahal, at sa unang panalangin ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida, ang aking karamdaman na ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ako rin po maraming mga bisyo maminamahal, mahilig sa sugal, tungit. Nagpapataya po ako sa waiting noon, maminamahal, bingo. Subalit sa patuloy na pagdalo sa banal na gawain na ito, ako'y lubusang binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ang aking beloved anak din na panganay at bunso maminamahal, talaga nandyan na may karamdaman din po silang asma, maminamahal, hallelujah. Sa aking pagdala sa banal na gawain dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sila po'y nakatanggap na rin po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Andyan yung karamdaman nilang asma ay pinagaling na rin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil siya rin po'y lagi nag-iingat maminamahal dahil minsan po ako'y nadisgrasya sa aking inalagaang baka maminamahal. Ako'y nahila ng inaalagaang baka na talagang pauwi na po kami sa aming bahay. Nandyan na ako po'y natumba sa matigas na lupa maminamahal, hallelujah. Andyan na talagang patihaya po akong natumba maminamahal. Nung natimba po ako maminamahal, yung lubid po niya nasilo sa aking paa maminamahal, hallelujah, sa aking pagkatumba. Napilay po yung aking kamay at nasuot yung aking paa maminamahal. Nandyan na talagang nakaramdam na po ako ng kakaiba maminamahal na mamanhid na po yung aking buong katawan. Akala ko po yun na yung aking katapusan maminamahal dahil grabe yung pagbagsak ko sa lupa maminamahal. At nung ako pinatumba maminamahal, hallelujah, nabanggit ko po yung katagang hallelujah in Jesus name. 3 beses po yan maminamahal na talagang binanggit ko dahil yung baka talagang nabigla po sa pagtakbo, nahihila-hila po ako maminamahal. Kaya nung nabanggit ko po yung katagang ganun maminamahal, talagang andyan na yung baka huminto po maminamahal at doon naman na sinamantala ko po na inalis yung lubid dahil ang inaalala ko baka bigla na namang tatakbo, mahihila naman ako dahil nakasilo sa pa ako yung lubid maminamahal, hallelujah. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pagbanggit ko nga po ng katagang Jesus name, sabi ko maminamahal, hallelujah, praise the Lord. Talagang nandyan na talagang huminto yung baka, doon inalis ko na po yung lubid maminamahal, hallelujah. Talagang tumintiin po ako sa paligid ko maminamahal, wala po akong matutulungang tao. Kaya ang naisip ko, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang siya lang ang tutulong sa akin maminamahal, hallelujah. Ako'y humingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan. Nasambit ko po yung hindi ko pagdalo maminamahal sa midweek service maminamahal dahil sa araw na yun, Merkulis po maminamahal, hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi po niya ako pinabayaan sa oras na yun. Talagang binigyan niya po ako ng kalakasan upang makauwi po ako sa aming bahay maminamahal, hallelujah. At sa pag-uwi ko sa aming bahay maminamahal, talagang nandyan na po yung aking beloved anak na si Elena dahil galing po sa school noon maminamahal sa high school, hallelujah. Nakita po niya yung aking kalagayan at nagtanong siya sa akin, bakit anong nangyari sa inyo mama? Sabi niya sa akin at sinabi ko ngayon maminamahal, hallelujah. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan na talagang hindi ako pinabayaan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pagdalo at pagsisi, paghingi ng kapatawaran sa ating
aking nagawang kasalanan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa unang panalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat po ng ating lahat ng mga manggagawa, ang aking kamay na napilay, minamahal, hallelujah, at nasugat na pa, tilubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal Panginoong Jesus dahil yung aking anak na minamahal talagang nakuryente din po siya, minamahal, hallelujah, at alurang transformer po yung dako ng kanyang pinagkakuryentihan, minamahal, hallelujah. So, balit ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nung nakuryente nga po siya, may namahal, sabi po niya sa akin, nung nagpinto niya po sa akin na talagang sa isip-isip po niya, minamahal talagang in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, yun lang po ang kanyang binabanggit, may minamahal dahil nararamdaman daw po niya, minamahal na yung daloy ng kuryente sa kanyang katawan, ay puputok sa kanyang liig, minamahal dahil nakita po na talagang lumubo po yung liig niya, minamahal, hallelujah. So, balit napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ang pinutukan po ng kuryente, minamahal ay sa kanyang kamay, sa kanyang paa, sa kapitan, minamahal, hallelujah. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, dahil nung tinakbo po siya sa ospital, minamahal, hallelujah, wala po siyang malay, minamahal, ngunit nung pagdating sa ospital, nagkamalay siya, minamahal, hallelujah. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nung pinuntahan ko po siya sa ospital, minamahal, talagang malakas din po siya, minamahal, hallelujah. At nandyan na isang araw lang po, minamahal, talagang pinagaling na ng mahal na Panginoon at siya nakalabas sa hospital, minamahal, hallelujah. At sa aming bahay siya nagpatuloy, nagpagaling, minamahal, hallelujah. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat po ng mga biyaya. Pagpapala po niya mula physical, financial, material at lalong-lalong higit sa pagpapalang spiritual kahit ang lahat ng kapuriang pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, beloved Sister Rosita Soriano. Amen, praise the Lord. Sa pinagpalang buhay na patotoo yan, minamahal. At dyan na po nagtatapos, minamahal, ang ating pagbabahagi ng buhay na patotoo at maging sa mga hindi po natawag, minamahal. At kayo po ay maaaring sa susunod po na pagkakataon, minamahal. At minamahal, minsan pa po tayong tumayo habang naghahanda po ang beloved choir. Minamahal, tayo po ito magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Pag wala nang tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Pag wala nang tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo, minamahal, at makasabay sa makalangit na awitin na dadalhin sa ating ng beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved
Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon.
Mga minamahal, oras at panahon na upang sumampa sa mahal na Panginoon. Andito na po tayo sa fourth watch na sinasabi ng banal na kasulatan. Gumising po tayo, pinapapurihin natin ang mahal na Panginoon. Nandito lamang siya sa ating tabi. Andiyan siya upang magpatawad sa ating mga kasalanan, gaano man ito kalaki, gaano man ito kaitim, gaano man ito kapula. All we need to do is to repent, magsisi, humingi ng tawad. Ang Diyos ay mahabagin, sagana sa kanyang pagmamahal sa inyong mga anak. Ano mga ating nagagawang mga pagkukulang, mga pagkakamali, mga pagkakasala, kaya tayong patawarin ng ating Diyos. Lumalangin ang lahat. Tayo po'y magbukas ng ating mga bibig, ating mga puso, ating mga isipan. Ipabot natin ang ating marubdub at sa pusong pagsisisi. Walang dahilan din natin manama ang kanyang napakatamis na presensya. Dahilan mapagpala naming Diyos sa manapit sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta na iyong nilangisan sa aming bansa. Narito kami, mga makasalanan, yung mga anak na nagsusumamo, nagsisikap, amin po ba isagawa ng tao sa puso ang aming mga tungkulin bilang iyong mga anak? Sa anumang paraan nakikita mo, huwag nilalaman ang aming mga puso, aming mga isipan. Kami nagkukulang, nagkakamali, nagkakasala dahil kami mahina. Nagsusumamo kami, dumudulog sa trono ng iyong biyaya sa kalangitan upang humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala.
Linisin mo kami, hugasan ng iyong banal na dugo, mago sa krus sa Kalbaryo. Kailangan ka namin, mahal na pain, maramdaman ni napakatamis na presensya, sapat na sa amin. Habang kami sinasaway, ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng antok, cast out in the mighty name of Jesus. Praise Jesus, fill us up with the sweet Holy Spirit. In Jesus' name, amen, amen, hallelujah, praise the Lord. Yes, Jesus.
Issue Choir. Pagising sa umaga, naaalala ka. Nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo. Naghihintay na pangusap mo. Pagising sa umaga, naaalala ka. Nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, pupuri sa'yo. Naghihintay na pangungusap mo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Ayaw kong magkulang sa kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, dakila ka, sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Pagising sa umaga, naaalala ka. Nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo. Naghihintay na pangungusap mo. Hallelujah! Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Pagising sa umaga, kay ganda, kay ganda, kay ganda ng Lord, ginawa niya. Ganda ng buhay na nasa Kanya. Ang Diyos, purihin siya. Lahat ay aking ibibigay pati aking buhay upang purihin siya. Umapaw ang aking saya, pagmamahal niya ay nadarama. Kay ganda ng buhay na nasa Kanya, purihin ang Diyos, purihin siya. Lahat ay aking ibibigay pati aking buhay upang purihin siya. Lahat ay aking ibibigay pati aking buhay upang purihin
Naglalaro sa hangin ang buhay ko. Di malaman kung saan ang tungo. Nasaan ng mundo ito, ako'y gulo. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapaguran ang lagi nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan. Naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pagsamantala. Kasagutan sa aking hanap. Oh, nasaan kaya ko, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maari nasa hangin pa ako. Di alam kung saan ang tungo. Oh, nasaan kaya ko, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako. Hindi alam kung saan ang tungo. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart. You make me lie down in green pastures. You make me wanting for nothing. You fill my hunger with honey from your sweet word. You let me worship before you. So I will love and adore you. You are my shepherd. You are my Jesus. You are my Lord. I love you, Lord. Glory, praise the Lord. I love you, Jesus. I love you, Lord. From the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Jesus. I love you, Lord. From the bottom of my heart. I love you, Lord. From the bottom of my heart. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Purihin natin napakabait at pinakamamahal na pa Jesus, maminamahal. Ang sabi po ng lahat ng salmo, sing a new song. Amen. Mga solemn po yan, pwede nating gawing joyful. So yung pong mga joyful, pwede rin po nating gawing solemn. Dahil yan ang utos ng mahal na Panginoon. Basta ang mga bibig na ito, nilikha ng Diyos upang pumuri sa ating mahal na Panginoon. Dahil yan ang kahinaan ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. I give double honor and respect to our dearly beloved and honorable evangelist pastor, the end-time prophet of our times, our dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, and to the whole siblings, the Almeida family. Amen. Amen. At sa ating mga beloved co-workers, elders, preachers, ordained preacher, beloved brethren throughout the world, at ganun din maminamahal aming kasama ngayon dito sa San Carlos City, Pangasinan Outreach. Time check po, nasa 4:25 po kami dito ng umaga. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, paglulhati ay walang iba kundi sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen. Amen.
Gising na po ba kayo, maminamahal? Ako po dito sa harapan, pawis na pawis. Dahil tapos na po ang malamig na panahon at auno na po ngayon ng Abril. Amen. Praise the Lord. At tayo pa rin ay nasa kalinga, pagmamahal, pag-iingat, patnubay ng ating nag-iisang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoon. At ito po ay sa mga bunga ng pagpapagal, pagpupuri, pananalangin, pag-aayuno ng kanyang nilangisan, ang huling propeta na narito sa Pilipinas, no other than our dearly beloved, an honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen. Amen. Kaya napakapalad natin, maminamahal. Nag-umpisa sa isa, daging dalawa, mag-asawa, kanilang buong pamilya. At ngayon, maminamahal, tayo na ngayon ang mga anak ng mga anak ng mga anak at inaanak at talagang nagpapatuloy, generation to generation. Amen. Amen. Kaya napakapalad natin dahil may propeta ang Pilipinas. Amen. Amen. Hindi basta-basta ang propeta. Hindi lamang propeta ng Pilipinas, kundi propeta ng buong mundo. Amen? Amen. Kaya ako'y nagtataka sa ating minamahal na mga kababayan dito sa bansang Pilipinas. Magmula sa ating minamahal na Pangulo hanggang sa pinakamaliit na mga nanunungkulan sa ating mga barangay. Dapat panahon na ngayon para kilalanin natin ang ating mahal na Panginoong Jesucristo na pako sa krus ng Kalbaryo alang-alang sa hallelujah, sangkatauhan at sa mga Pilipino. Dahil espesyal pong nilikha ang mga Pilipino. Amen. Amen. Espesyal, maminamahal. Bakit? Dahil sa lahat ng lahi, sa buong lahi ng buong mundo, tayo po ang pinakamalapit na lahi sa puso at isip ng mahal na Panginoon. Tingnan mo, hindi kayo sang-ayon diyan. Lahat ng sumang-ayon, pumalakpak ng malakas, magsabi ng praise the Lord. Saan ka nakakita? Mga himala nating narinig, maminamahal, ating pong nasubaybayan, tayo mismo naging saksi sa mga himala, hindi tayo makapalakpak. Dito lamang po yan, sa ministeryo po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ngayon, maminamahal, narito na po tayo sa portion ng pagbibigay. At ako pala ay nagkamali. 10 minutes to 5 na po pala. At kanina, akala ko ay nagdoble po yung aking mata. Nasa kanan po yung aming orasan. At ngayon, maminamahal, tayo na po ay panandaliang mag-aral patungkol sa kahalagahan ng pagbibigay. Dahil ito po ang utak, puso, at maaring ito, maminamahal, ay napakahalagang portion ng ating pananambahan. Dahil dito po ang pagpapatunay ng ating pagmamahal sa ating Diyos. Amen. Nobody can see God because the Bible says God is a spirit and he that worship Him must worship Him in spirit and in truth. So wala po nakita sa Diyos dahil ang Diyos ay espiritu, walang laman, walang buto. Ngunit maminamahal, mapatunayan mo ang Diyos na nariyan dahil kung paano mo nararamdaman ang hangin na umihip sa atin, yung hininga natin, amen, na ibinigay ng mahal na Panginoon, nagpapatunay na may Diyos. At may Diyos na nagpala sa atin. Amen. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. At ito ngayon ang ating pag-uusapan, ang kahalagahan ng pagbibigay ng ating ikasampung bahagi tandog. Dito po sa aklat ng Deuteronomy chapter 11 verses 26 and 27. Sinabi rito, behold, I set before you this day a blessing and a curse. A blessing if you will obey the commandments of the Lord your God, which I command you this day, and a curse if you will not obey the commandments of the Lord your God, but turn aside out of the way which I commanded you this day, to go after other gods which ye have not known. Ito, maminamahal, ay pagre-remind sa mga anak ng Diyos. Ang sabi rito, a blessing and a curse. We have now to choose. Tayo daw ngayon ay pipili. Gusto ba natin ng pagpapala o ng sumpa? Lahat ng gusto ng pagpapala, sumigaw ng praise the Lord. Hallelujah. Kunti lang ang gusto ng pagpapala.
Lahat ng gusto ng cars, magsabing amen. Oh, may gusto pa lang ng curse. Alam niyo ba yung curse na ini-amen ninyo? Yan ang mga sumpa. Yan ang kahirapan. Yan ang problema. Yun ang karamdaman. Yun yung pagpapahirap ng tao. Gawa ng demonyo, gawa ng kalaban. Dahil pagtulugan po ninyo itong pagpapaliwanag na ito, hindi mabuksan ang iyong pangunawa at kaisipan sa kahalagahan ng pagbibigay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ulitin po natin. Lahat ng gusto ng pagpapala, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Lahat ng gusto ng sumpa, magsabing amen. Oh, may amen pa rin eh. Ibig sabihin, tulog talaga kayo. Terrible, maminamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, we have now to choose. Tayo daw po'y pipili ngayon kung alin ang pipiliin natin. Sa lahat ng hindi natutong magbigay ng kasampung bahagi tandog, kasama po kayo doon sa curse na sinasabi. Sa sinusumpa. Sabi ng Malakay chapter 3 verse 9, ye are cursed with a curse for ye have robbed me. Kayo daw po'y magnanakaw ng ikasampung bahagi tandog na pag-aari ng mahal na Panginoon. I'm sorry, maminamahal, to tell you the truth because the truth shall set us free. Ang sabi ng Biblia, preach the gospel. Ituro ang ibanghilyo. Ituro ang katotohanan dahil ang katotohanan na magpapalaya sa tao. Magpapalaya sa sumpa. Amen? Amen? At tayo'y pagpapalain dahil marami na pong pinagpala sa ministeryong ito. Isang kapatiran natin diyan sa London, makinig po tayo. Isang kapatiran natin diyan sa dako ng London, nagtanggalan ng mga trabahante. Dahil sa ngayon, maminamahal, may world recession na tinatawag. Mayroon pong pagtanggalan ng mga trabahante. At isa yung ating kapatiran sa kandidato na tatanggalin. Pero ang sabi niya, kanyang pinanghahawakan, kapag ako'y magtatapat, magbibigay ng aking ikasampung bahagi tandog, hindi ako matatanggal, bagkus itataas pa ako ng mahal na Panginoon. Pananampalataya niya yun. Amen. Lahat magsabi ng praise the Lord. Dahil alam niya na kapag piliin niya ang pagbibigay ng may katapatan, pasaganain siya. Pero kung pipiliin niya ang hindi magbigay ng ikaputandog, lahat na nag-amen kanina, ye are cursed with the curse. Amen. Kayo'y isusumpa at susumpain pang muli. Kaya huwag ninyong tulugan ang pagpapaliwanag na ito. Dahil ang Biblia maminamahal nagsasabi, kung anong namumutawi sa iyong bibig, yan din daw ang dinidikta ng iyong puso. Naniwala po ba kayo diyan, maminamahal? Lahat ng naniniwala, magtaas ng kamay. Lahat ng naniniwala, tingnan mo, nagtaas ng kamay, yun lang ang gising. Yung hindi nagtaas ng kamay, yun ang tulog. Narito po kami sa Pilipinas, maminamahal, overnight prayer po namin. At amin itong pinapaliwanag sa lahat ng mga sumusubaybay. At salamat sa buong mundo, Luzon, Visayas, Mindanao. Andito nakatutok sa amin. Live kami ngayon dito sa Outreach sa San Carlos City, Pangasinan, sa webcast ng Facebook at YouTube. Praise the Lord. Ngayon naman, patuloy po tayo. Ang sabi ng Deuteronomy, dito po tayo. Patuloy. Dito sa 28, talatang 12 hanggang 13, at mamaya atin pong italon ang basa sa 15 hanggang onward. Ang sabi rito, the Lord shall open unto thee the good treasure, the heaven to give the rain unto thy land in his season, and to bless all the work of thine hand, and thou shalt lend unto many nations, and thou shalt not borrow, and the Lord shall make thee the head and not the tail. Hindi daw po tayo gawing buntot, kundi gawin tayong ulo. And thou shalt be above only, and thou shalt not be beneath, if thou hearken unto the commandments of the Lord thy God, which I commanded thee this day, to observe and to do them. To observe. Atin lang obserbahan at gawin. Hindi lang obserbahan, gawin. Ibig sabihin, ang pag-oobserba, wala pang proof. Pero yung ginagawa, may proof na. Tulad ng aking sinabing patotoo. Proven po. Yung ating mahal na kapatid, maminamahal, nung magsabi na ang administration, HR nila,
Magtatanggalan tayo, kaya kayong lahat ng mga empleyado, maghanda-handa na, maghanap-hanap na ng malilipatang trabaho dahil kayo'y matatanggal. Ang ating minamahal na kapatid, nagpipray, nagpupuri, nag-aayuno, nagbibigay ng may katapatan. Pag sinabing nagbibigay ng may katapatan, higit pa po sa standard. Ang standard po ng ministeryong ito, 10% na ikapo, 10% na handog. Total of 20%. Ang sabi ng ating mga kapatid, hindi lang 20% ang kanyang binibigay, hinihigitan pa niya. Ito na. Namili na ang kanilang HR. Nagtanggala na. Nung siya'y pinatawag, sabi na, sigurado ako tanggal. Nung siya'y tinawag, pumunta sa HR. Pagdating niya doon, kinukongratulate siya. Congratulations, Brad. Nanatili ka sa trabaho mo, itataas ka pa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Iangat pa ang kanyang posisyon. Praise the Lord. Ang sabi niya, akala ko, ako'y tatanggalin na. Dahil tinawag ako pala'y ma-retain at itataas pa. Anong sikrito? Nagbigay ng may katapatan. Sa tuwing tayo po'y may mga gawain sa London, may gawain tayo sa States, may gawain tayo sa Luneta, may mga gawain tayo dito sa mga local churches natin, hindi sila nakakalimot maminamahal. Mag-abot ng kanilang mga kamay, hallelujah, ng kanilang mga pinagpagalan, hindi sila nang hinayang dahil alam nila. Ang sabi ng Galatia 6:9, huwag kang manghinayang, huwag kang magdadalawang isip. Dahil sa iyong ginagawa na pagbibigay ng iyong ikasampung bahagi tandog, sa iyong pag-aasik na yun, hindi ka lang hihimagod, aani ka sa dulo ng iyong huwag panghihimaguran na pagbibigay ng iyong ikasampung bahagi tandog. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng gising pumalakpak ng malakas sa mahal na Panginoon. Lahat ng gising pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Magsabi ng praise the Lord. Tingnan niyo, mga minamahal. Ito. Sa 15 ng 28 ng Deuteronomy, but it shall come to pass if thou will not hearken unto the voice of the Lord thy God, to observe, to do all His commandments and His statutes, which I commanded you this day, that all these curses, grabe, hindi lang curses, hindi po singular na curse, curses na. Ibig sabihin lahat ng mga sumpa, lahat ng mga sinumpa ng mga tao sa mundo, maminamahal. Tulad ni Judas Iscariote, tulad ni Cain. Wala naman sigurong Cain dito, wala naman siguro ditong Judas. Amen. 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 Ang sabi rito, maminamahal, that all these curses shall come upon you and overtake you. Kung paano sinabi ng Deuteronomy 28 talatang 2 na ang mga matatapat overtaken ng masaganang pagpapala. Lucas 6:38, sisiksikin, liligligin, apawan ka ng masaganang pagpapala. Ganon din, in contrast. Anong ibig sabihin ng in contrast? Kabaliktaran. Ganon din, kabaliktaran sa mga Kristiyanong tinutulugan ng overnight dahil ayaw magbigay, dahil nanghihinayang sila, nanghihinayang tayo. Bakit natin panghihinayangan yan? Hindi naman atin. Pag-aari naman ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Yan po ang dapat nating unawain, dapat nating intindihin. Na sa bawat natatanggap natin, huwag tayong manghinayang dahil ang Diyos nga hindi nang hinayang sa atin magbigay ng buhay, magbigay ng hangin, magbigay ng araw, magbigay ng gabi para makapagpahinga. Kapag hindi overnight. Overnight prayer, talagang pinagigising tayo ng mahal na Panginoon. Dahil sa fourth watch na, at ito na yung 1 hour na hinihingi ng mahal na Panginoon, magpuyat kayo kahit 1 oras lang, pakinggan ninyo yung Ebanghelyo ng Kaligtasan, dahil ito ang pagkain ninyo. Ito, katulad ngayon, pinakakain tayo para maunawaan natin in order to let us go out to all these curses. Amen. Para daw tayo maalis dito sa lahat ng mga sumpa na ito. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Grabe, ang dami dito. Ang daming nakasulat. Ang sabi rito sa 16,
Cursed shalt thou be the city, and cursed shalt thou be the field. Cursed, ibig sabihin sumpain ang mga basket, mga buslo ninyo, yung inyong mga paninda, store, ang sabi rito. Sumpain ang mga prutas o bunga ng iyong katawan. Sumpain ang bunga ng iyong mga tinitelt na mga lupain na hindi ito mag-i-increase, ang sabi rito. Cursed shalt thou be when thou come in, and cursed thou shalt be when thou goest out. The Lord shall send upon you cursing, vexation, and rebuke, and in that thou sittest thine hand for to do until thou destroyed, until thou be destroyed, and until thou perish quickly because of the wickedness of thy doings, whereby thou hast forsaken me. Sa lahat daw ng mga matatapat, pagpapala. Sa hindi daw nagtatapat, we are forsaking God. Iniiwanan natin ang mahal na Panginoon. Baliwala natin ang mahal na Panginoon. Dito ka, nag-overnight ka, nagpupuri ka, nag-hallelujah, praise the Lord ka, nag-aayuno ka, nagsasamba ka, marunong ka lahat, nag-aayuno ka lahat. Pero itong pagbibigay na ito, binabaliwala mo, tinalikuran mo daw ang mahal na Panginoon. Sabi ni Santiago 2:10, itong pagbibigay lang, ayawan mo. Ang sabi ng Biblia, you are guilty of all. Kaya nga yun ang sinabi ng ating mahal na pastor, naligo ka na rin, lubos-lubusin mo na. Nandito ka na rin sa buong katotohanan, lubos-lubusin mo na. Tungkulin ng Kristiyano ang magbigay ng ikaputhandog na sa bawat kanyang kinikita. Kumikita ka ng 100, ang 20 pesos diyan para sa gawain ng mahal na Panginoon. Pag-aari yan ng Diyos. Amen. Kumikita ka ng 500, ang 100 diyan para sa gawain ng mahal na Panginoon. Kumikita ka ng 1,000, ang 200 para sa gawain niya ng mahal na Panginoon. Yan ang pag-aari ng mahal na Panginoon. That is the 20% giving standard of the Jesus Miracle Crusade International Ministry. Huwag po tayong maglimita na hanggang 1,000 lang. Kung kumikita ka ng 20,000, 20,000 naman, times 0.2 po yan, 4,000 po ang inyong ikakaltas sa inyong 20,000 na sinasahod. Huwag muna ninyong kuhaan niya ng pambayad ng electric bill. Huwag muna ninyong kuhaan niya ng pambayad ng water bill. Huwag muna ninyong kuhaan niya ng pambili ng bigas, pambayad sa matrikula, ano paman. Buo, doon tayo sa gross income. Dahil yun ang sinabi ng Biblia, lahat ng dadaan sa tungkod, lahat ng dadaan sa iyong kamay, kuhaan mo yan ang ika-10 bahagi tandog. Pag hindi mo yan ginagawa, still, sabi ni Santiago 2:10, ikaw pa rin ay kasama sa sumpa. Lahat ng sumasang-ayon ay pumalakpak at magsabi ng praise the Lord. Kaya maminamahal, ako'y naniniwala 100% yung dumadalo ng Miyerkules at Biyernes, matatapat na Kristiyano yan. Bakit? Nagtsatsaga sila. Pero yung linggo lang, I doubt. Kung bigyan niyo ako ng rate o kung ako ang huhusga, swerte kung papasok sila sa 50%. Bakit? Ang sabi ng Malakay, chapter 3, verse 10 and 11, bring you out the tithes and offering into the storehouse. Dalhin daw natin yung ating ika-10 bahagi tandog sa kamalig ng Diyos upang magkaroon ng pagkain ng kanyang bahay. Pagkain in the sense of, may bayaran tayong electric bill, may bayaran tayong water bill, mayroon tayong minimintin ng mga sasakyan, mayroon tayong minimintin, maminamahal na pag-ayos ng ating pong chapel. At lalong-lalo na, negative po tayo nung last, natin. Sa totoo lang, andyan nating beloved elder, Brother Noel. Sabi ko sa kanya, pwede bang may sobra naman kayo, ibabayad ko lang pandagdag sa ating nirerentang sound system. Yan maminamahal na katotohanan. Kung matapat sana lahat ng Kristiyano, wala tayong negative. Talagang lahat ay puro positive. Amen. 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 Sa madaling salita, kapag dinadala mo ang iyong ikaputhandog dito sa storehouse, ang sabi ng Biblia, ang sabi ng Malapit, I will bless you.
I will open the windows of heaven and pour you out a blessing that there be not room enough to receive it. Wala daw pong silid na kalalagyan. Sasagana ka. Sisiksikin, liligligin, apawan, ubirtikan ka na masaganang pagpapala. Amen. And even the curses will be abolished, will be diminished. Amen. Ang sabi niya, maminamal, sasawayin ko ang mga mananakmal. Anong bayang mananakmal? Ang sarap matulog sa overnight. Kaya, dito lang ako sa kwarto, sa aking bahay, sa aking kondominyo, manonood lang ako ng live webcast. Kayo na lang sa Miyerkules, total naman ang aking ikaputandog na kakarating sa inyo. That is not the way God wants us to do. Ang gusto ng mahal na Panginoon, kapag nagbibigay ka ng may katapatan, lahat ng mga mananakmal na yan, aalisin yan ng mahal na Panginoon. Meaning, hindi totoong pagtatapat. Ang ginagawa ng karamihan na sinasabi, nagbibigay naman ako, nagtatapat naman ako. If we are talking about faithfulness, you are giving exceed ng 20% na hinihingi ng mahal na Panginoon. Kung nag-i-exceed ka sa 20% giving, bagamat ang 20% giving ay katanggap-tanggap na, lahat magsabing amen, kapag nag-exceed ka ng 20%, kaya ng Diyos alisin ang mga mananakmal. Ano yung mga mananakmal? Napakarami. Hindi natin mapigil ang ating mga sarili. Andiyan ang pangangaral ng mga ngaral. Magpakabanal kayo dahil Diyos ay banal. Kaya na kailangan magpakabanal tayo dahil walang hindi banal makapasok sa langit. Ayan pa rin, nagsushort, nagsasando, madat na namin kapag kami po'y dumadalo sa kanilang mga tahanan. I doubt na mga matatapat yan. Ang sabi ng Biblia ang Diyos ang magtatanggal ng mga salot Amen? Salot yan. Bakit hindi mo masusunod? Bibigyan ka ng tunay na takot ng mahal na Panginoon. Sermon na ito. Pero para po malalaman nating lahat, dahil lahat po ay pakinabang. Sabi ng propeta ng Diyos, we have everything to gain and nothing to lose. Lahat ng sumasang-ayon, magsabing amen. Tayo po lahat ay tumayo, at tayo muna yung magpuri dahil tinutulugan na ninyo ako bago natin ipag-pray. At ang ating mga instrumentalist, praise the Lord. Medyo hindi natin mapapakinggan yung Ebanghelyo kapag ganito, tutulugan natin. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Singing praises unto His name. For it is place and for it is place and to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. It's the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Oh, praise the Lord. Oh, praise His holy name. Praise to our good Lord. Praise His holy name. Praise to our good Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Oh, praise His holy name. Oh, praise to our good Lord. Praise His holy name. Oh, praise to our good Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. In the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. Oh, in the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. A victory. Yes, victory. Hallelujah, I praise. Give the victory of glory, glory. Hallelujah. He's all and all for me. A victory. Yes, victory. Hallelujah, I praise. Give the victory of glory, glory. Hallelujah. He's all and all for me. It's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus in me all. Some people understand me, for Jesus in my soul. It's bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus
behold, the people understand me. Oh, Jesus in my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. Oh, Jesus in behold, the people understand me. Oh, Jesus in my soul. Bubbling, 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 bubbling in my soul. Praise the Lord. Brother Rong, ipag-pray na kagad natin. Ipag-pray natin dahil matutulog na naman yan. Hindi makapagbibigay. Kindly, ating beloved elder, Brother Rong.